palakpakan po natin ating pinakamamalapit sa Presigad. Ngunit bawal at ang pinakatawas sa puri paglati pagdadakila ay sa ating pinakamamalapit Jesus and the whole honor. Dupli paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapit Jesus, sa ating kagalang-galang balings na Pastor Willie Salamid ng Presigad, baging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Alamid ng Presigad sa kanilang mga inuwang turo at aral manimahal na kailanman ay hindi natin malilimutan. Presigad sa kanilang pagtuturo at pag-aaral maminamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Maminamahal sa ministeryong ito, sa banal na gawain itong Presigad. Dito po maminamahal tumubo yung ating pananampalataya natin sa malapayang Jesus ng Presigad. Dito maminamahal tayo nagbago ang ating buhay, pinagaling tayo sa malubhang magaramdaman, nilutas sa ating mabigat ang problema. Sa mga oras ito maminamahal, tayo kinakahabagan at pinagpapala na ng ating pinakamamalapayang Jesus ng Presigad. At nagpapaabot din tayo maminamahal ng magandang gabi na po to the whole family of Almedo Children, sa kanilang buong pamilya, sa kanilang kapwa-apuhan ng Presigad. Baging sa lahat, maminamahal ating mga minamahal, iniibig ng ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher Kabubuyer, katuwang kanyang mahal na anak, beloved Sir Divine Year, Presigad. Baging sa lahat ng kanilang mga kasama kapiling, ating mga beloved na pastoral workers, sa lahat maminamahal na ginagamit sa dulang ng ating pinakamamalapayang Jesus ng Presigad, sa choir, sa ating beloved choir, sa ating beloved instrumentalist, help of the church, siyempre sigad, baging sa lahat maminamahal ng ating mga beloved kapatiran datihan, manbaguhan, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapayang Jesus. Siyempre sigad, baging sa lahat maminamahal na nagkantabay po sa ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, especially sa mga baguhan po na idinaragdag ng ating pinakamamalapayang Jesus. Siyempre sigad, nanonood po nating live webcast, magandang oras po sa inyo, maminamahal, at muli maminamahal, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapayang Jesus ng Presigad. At narito tayo muli sa ating pagsagawa ng ating pananambahan. Ngayon po ang Presigad, ating pag-overnight, yung magdamagang pagbubuyat ng minamahal, pagpapasalamat sa ating pinakamamalapayang Jesus ng Presigad, na muli nyo pong masasaksayan, maminamahal, tayo muling awit, maminamahal, mapapuring awit, Presigad, sa mga masayang awitin Presigad, sa mga manay na awitin Presigad. Sa bagay na yan ay ating pong inimbita ng pinakanumbalis ang presensya ng ating pinakamalapayang si Presigad, na dito tayo lumalakas maminamahal sa presensya ng ating pinakamamalapayang Jesus ng Presigad. At sa pagpatuloy magawain, masaksi nyo rin po maminamahal ang mga pinagpalang mapipili po na ating mga beloved kapatiran Presigad, maghahayag ng kanilang mga buhay. Ba ito, paano po kumilos ang ating malapit sa kanilang buhay, nagbago kanilang buhay, pinagaling sa malubhang magkaramdaman, nilutas sa bigat at problema. Sa mga oras ng maminamahal, sila'y pinagpapala ng maminamahal sa portion po ng pagpapatuto. Diyan nyo po maririnig yan. Presigad, sa papatuloy balgawain, Presigad, narinig po maminamahal ang mga pag-aawitan po simula sa ating beloved youth and singles choir, beloved adults choir, Presigad, vice versa, maminamahal. Kung sino pong mauna po sa kanila, maminamahal, muli nating pupurihin ang ating pinakamamalapayang sa kanilang iaalay ng puring awit, Presigad, at muli nating dadamahin ng pinakamabis sa presensya ng ating pinakamamalapayang Presigad. At sa pagpapatuloy gawain maminamahal, niya rin po maminamahal, mamayang umaga po, Presigad, yung maminamahal po, paliwanag po sa pagkakalob natin ng makasambahagi ng handog ng Presigad, na dito maminamahal at ang mga Kristyano, dito po sinusubok ng ating pinakamamalapayang Jesus kung hanggang saan tayo katapat sa ating pagbibigay ng ating mga kasampung-bahagi handog Presigad, na dito pinagpapala lahat ng mga anak ng Diyos ng Presigad ng triple blessing, lalo din kitang papalang spiritual. Ang Presigad, ang huli maminamahal ay yung pangangaral ng banal na salita ng ating pinakamamalapayang Jesus ng Presigad. Sabi nga ng bang lingkod, maminamahal, kung tayo literally maminamahal na kumakain ng mga pagkain, Presigad, bumubusog tayo, lumalakas ang ating physical pangangatawan, Presigad, kinakailangan din po maminamahal tayo rin po ay kumain ng salita ng Diyos. Presigad, yung pagkain salita ng Diyos maminamahal, ito yung pagsasagawa kanya ng banal na kalooban, Presigad. Hindi lamang po dito sa ating bahay sambahan maminamahal, baging sa ating mga kanya-kanyang tahanan maminamahal, Presigad, dala-dala po natin yan maminamahal ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapayang susi, pinamumuhay po natin, Presigad, at na rin maminamahal, yun po yung pagkain spiritual ng mga Kristiyano. Presigad, yung pinamumuhay ang banal na kalooban ng ating pinakamalapayang. Sabi pa natin malapayang si Presigad sa kanyang banal na salita, na wag daw natin pabayan natin pagkakatipot kagaya ng ugaling ba, kundi lagi itong mag-aral sa isa't isa na mamalas na malapit na araw. Ano yung araw niyo, Presigad? Yung pagbabalik ng ating pinakamamalapayang Jesus. Presigad, narito maminamahal na lagi nga maminamahal tuwing araw ng kanyang balanggawain, Presigad, na talagang sabi nga maminamahal ng ating kagalang-galang balista Pastor Will Salmedam, Presigad,
Kung sabi nga niya, maminumhal ay maminumhal kung gusto mong matiyak ang kaligtasan mo, maminumhal at magmana ka ng buhay na walang sa piling ng ating pinakamamalapay Hesus. Siyempre sigad, dariyan dumalo ka daw, maminumhal ng 3 beses, maminumhal sa tuwing linggo, maminumhal. Persigad, sa lingguhang maminumhal na araw natin, maminumhal, Wednesday, Friday hanggang linggo, persigad, 3 beses maminumhal tayo sasamba sa ating pinakamalapay. Kaya sa mga oras to ating overnight, maminumhal, kinakailan lahat ng mga Kristyano ay narito, maminumhal, pagsamba sa ating pinakamamalapay. So, persigad, mapalad tayo sa lahat, mapalad, maminumhal. Bakit, persigad? Nagkaroon tayo ng kagalang-galang balin staff, Pastor Willis Albeda, persigad, Assistant Pastor Lina Comon Albeda, persigad, na nagturo maminumhal, nang nariyan maminumhal, persigad, na sabi nga maminumhal, hindi naman natin na mabubuo yung 24 hours maminumhal sa ating pag-overnight, persigad. Maging sa ating Sunday, maminumhal, hindi naman po natin na maububuo yung 24 hours, persigad. Kaya nagkaroon tayo ng banal gawain, persigad, may Bible study tayo, maminumhal, meron tayong Wednesday, meron tayong Friday, at meron tayong linggo, persigad. Upang mapunuan, maminumhal, yung maminumhal 24 hours, persigad, yung 10 araw na para sa ating pinakamamalapay Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay sa persigad, na narin maminumhal tayo, pinagpala sa lahat ng pinagpala maminumhal, bagamat napakasungit ang ating panahon sa mga oras to, persigad, na talagang ito na naman na rin, persigad, yung pag-ulan-ulan, maminumhal, na maaring ang iba, persigad, talagang dumadanas na ng grabing pagbaha, maminumhal sa mga oras to, persigad. Ngunit hindi hadlang yan, maminumhal. Sabi nga, maminumhal, kung gusto natin maminumhal na tayo, sabi nga, pagpalain ng lubusan ng ating malapay sa persigad, na rin na maminumhal tayo, sabi nga, mag-sacrifice ng maminumhal, na talagang tayo tumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamalapay sa persigad, na talagang mapalad pa tayo sa lahat, mapalad, maminumhal sa lugar nating kinatatayuan, persigad, na rin na talagang payapang-payapa tayo maminumhal, kahit na ganyan na napakasungit ng panahon, maminumhal, yung gabay at patnubay at pagliligtas ng ating pinakamalapay Hesus ay laging sumasa atin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay sa persigad. Kaya sa moros na maminumhal, hindi ko na masyadong kapahabaan, maminumhal ang ating pag-MC, na rin maminumhal tayo mag-start na, mag-umpisa na ang persigad. Kaya bago tayo mag-umpisa maminumhal, na tayo muna ay mag-alay ng time team na pananalangin sa ating pinakamamalapay sa panggabay at patnubay ng ating malapay Hesus ay laging sumasa ating persigad. Kaya sa samat na narito maminumhal, ang iba'y tumayo, persigad, ang iba'y lumuhod, maminumhal. Magtaas tayo ng 2 kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamalapay at manalangin tayo ng time team sa ating pinakamamalapay. Persigad, manalangin tayo. Hallelujah. Dakila pagpara pong Ama, Diyos, sa ating mga karisela kami nagpupuri, nagpapasalamat sa oras to, sa malhating pagdating ng aming mga bilabid kapatiran na rin, pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay, pinarating po sila ng malhating sa malgawain. Maraming salamat po malapay Hesus, at narito kami sa ibang harapan. Kami po nagkasama-sama, nagkatipon-tipon na rin, nagpapakumbaba, hinagabag, sa lahat ng mga pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasampuan ng bawat isa na nagkulang nagkasala, patawarin mo kami malapay Sugas, sa mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus sa Kalbaryo, ng isang dinalain po namin sa pangkalatang panalangin, bungat panalangin namin galang-galang balin sa Pastor Willis Albeda, malapay Hesus na rin, hallelujah. Langisa mo po, malapay Hesus, ang buwan yung itong balang gawain sa simulan sa pag-MC, o pag-awit ng Madyo po sa solemn song, sama mo kami sa bawang pagpuri, ibuhos ang pinakamalamis sa papasin sa aming galitan, at kalakasam sa paglilingkod sa iyo, na rin din po, langisa mo rin po, mapipili po na rin, mapahayag ng mabuhay, patuto ang mga bilabod kapatiran, na rin kung paano ka kumilos ka ng buhay, nagbago ka ng buhay, na rin na nilutas sa bigat ng problema, sa moros sa pinagpapala na, lahat ng kanilang papatutuan, malpasi, anoint mo upang sa lahat ng pakinig, lalo sa mabaguhan po namin na idararagdag mo, nanonood ng aming live web ka sa mga oras, no? Nirin po, halis sila rin po mag-converte at kung pero mong mabalagawain, malapit po sa kanila, sila'y dumoroon upang sila'y makapinis sa paglilingkod sa gawa. Nirin po lang, isang po malapit sa pag-awitan po. Simula po sa ating beloved Youth and Single Square, ating beloved Lord Square, mga paboring awit, iaalay sa iyo. Ianoin mo po lang, muli po namin madama yung pinakamalapis at mga presensya. Narin po lang, isang rin po, malapis, hallelujah. Ang pinagpalang mga ngaral, narin, hallelujah, magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng mga kasumbahagi. Ikumibigayin mo po sa hallelujah ng kanilang mga talata na ipapaliwanag upang sa lahat ng mga Kristyano na rin na hindi pa po nakasunod sa bagay na ito, mahipong kanilang puso, narin, hallelujah, narin, pinangago po ang triple blessing, lalo dito
spiritual malapay sa halin. Narin po, lang isang po ang huling itong balgawain, pangangaral pa rin sila at hubigay ng bimisahe na yung pag-aaralan, halilia sa umaga na yan, sa bawat ikitatag ng bawat mananampalatay. Sama mo kami malapit sa iyong balgawain, sa simulan ka sa matapos taglayang kalakasan, kagalakan na nagbumula sa iyo at kung paano mo kami iningatan, pinarating mo hati sa balgawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa na rin nagsasagawa ng pag-overnight sa mga oras na lang sa mga kapatiran po namin na rin naglalakbay sa mga oras to. Ang iba'y lulusong pa ng baha malapay sa halilia, ang iba malapay sa rin naglalakad, ang iba'y may mga dalang sasakyan, ang iba'y na mosahero. Pakaingatan po sila para tingin naman hati sa balgawain na sama-sama po sinasaway lahat ng uri ko nakaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa ulat pangkalatan at bungat panalangin namin kagalang-galang mga pastor, ibang lista will salbida abanyo kasaw in Jesus name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa moros sa may mahal, tayo muna magpuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. As we got a main spirit, we're greeting us. As we got a may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we got a maying spirit, we're greeting us. As we got a may we glorify your name, and knowing well that my heart begin to worship slowly will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There you every morning, anew every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsamang-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain. Yes, Lord, hallelujah. Ang mga buhay namin, ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahil. Biyaya niya ay hindi nagwawagas. Narino'y laging bago sa bawat umakang hanggang tapang ng buong Diyos, dahil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahil.
biyaya niya ay hindi nagwawagas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Hanggang napatan buong Diyos, dakila sa lahat, dakila sa lahat. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos sumibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong sumibig. Ay ng pangmasdan ng kanyang tanahin, ang isang pinupurin na hinuko'y masaya pagsama ko kayong ang sa Diyos ay umibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong sumibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong sumibig. Pagkay ng pangmasdan ng kanyang tanahin, ang isang pinupunin na hinuko'y masaya pagsama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umibig. Hallelujah. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubulong. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y mandating, sa pamilya ng Diyos ay napalapis. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong sumibig. Puso ko'y masaya sama ko ngayong Diyos sumibig. Pagkay ng pangmasdan ng kanyang tanahin, ang Diyos sa pinupunin na hinuko'y masaya pagsama ko kayong ang sa Diyos ay umibig. Lord, hallelujah. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubulong. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y mandating, sa pamilya ng Diyos ay malapis. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos sumibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos sumibig. Pagkay ng pagmasdan ng kanyang tanahin, ang isang pinupunin na hinuko'y masaya pagsama ko ngayong ang sa Diyos ay umibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin nagbubulong. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y mandating, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos sumibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos sumibig. Okay ng pangmasdan ng kanyang
tanahin. Ang isang pinupuri natin o kwisay, magsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit, ang tayo ay datalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumanaw, upang di na muli pang magkahiwalaan. Ang puso ko'y masaya, pagsama ko kayong sumiibig. Puso ko'y masaya, pagsama ko kayong Diyos sumiibig. Hukay ng pangmasda ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri natin o ko'y masaya, pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ibigay lahat ay sa silangan, nabigong ang pangharap, pusong masahang. Ibigay lahat ay sa silangan, lungkot mo'y papalitan, yan ang halang. Ibigay lahat ay sa silangan, kung pangarap, pusong masahang. Ibigay lahat ay sa silangan, lungkot mo'y papalitan, yan ang halang. Di niya sinabing laging may araw, kaya'y hindi na uulan, kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa, pagsubok man at hirap ay magbanta ay sa silangan. Ibigay lahat ay sa silangan, bigog ng pangarap, pusong masahang. Ibigay lahat ay sa silangan, lungkot mo'y papalitan, yan ang halang. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa, pagsubok man at hirap ay magbanta ay sa silangan. Ibigay lahat ay sa silangan, bigong pangarap, pusong masahang. Ibigay lahat ay sa silangan, lungkot mo'y papalitan, yan ang halang. Isipin mong ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo pinahugasan, sa Diyos karapatang panlahan. Huwag pinanganak ng
at bumalik seseng sa aking tumumon. Huwag pinanganak ng hanggang bulhin. Ngayon'y atang narin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Naggugulo ang isip niya, kanyang guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Di gusto ay nanalig siya. Huwag pinanganak na at bumalik seseng sa aking tumumon. Huwag pinanganak hanggang bulhin. Ngayon'y atang narin ako ng Diyos. Ang bunting hilaw ko, munting hilaw, panghiliwanagin, Mr. Halil, panghiliwanagin, panghiliwanagin, ang munting hilaw ko, panghiliwanagin, sa gitna ng mundo madilim. Tatakpan ko ba o hindi? Panghiliwanagin, panghiliwanagin, panghiliwanagin. Tatakpan ko ba o hindi? Panghiliwanagin, sa gitna ng mundo madilim. Ang munting hilaw ko, munting hilaw ko, panghiliwanagin, Mr. Halil, panghiliwanagin, panghiliwanagin. Ang munting hilaw ko, panghiliwanagin, sa gitna ng mundo madilim. Tatakpan ko ba o hindi? Panghiliwanagin, panghiliwanagin, Sir Halil, panghiliwanagin. Tatakpan ko ba o hindi? Panghiliwanagin, sa gitna ng mundo madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ng pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaling sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binagon niya
ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inalim sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inalim sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano ka payapaan, matalo mo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ang ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, panatago. Dahil ikaw lamang ang Diyos, ngayon iyong tinanggap. Ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa iyo. Nakamtan mo ang biyaya sa aming Kristong dakila. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananago. Dahil ikaw lamang ang Diyos, meron pa bang higit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y magkamagbibigay. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananago. Dahil ikaw lamang ang Diyos, kung ikaw
ikaw ay nalilito. Di alam kung paano ka pa. Panata mo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ang ibibigay sa'yo. Ngayon, sabihin mo, ng Kapitan Jesus, nagkapagligtasan para nagong tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal kay Jesus mo magtatagpuan, kapagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pa hihingin sa kanya? Wala, kapagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, Jesus lang ang iyong malalapitan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pa hihingin sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pang hihingin sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. I'll live for those Jesus day after day. I'll live for those Jesus. Oh, come what may, that sweet old Spirit will I be. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, dance will have blessed thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up on Jude and day. I'll lift my hands up on Jude and day. My lips shall praise thee, dance will have blessed thee. I'll lift my hands up on Jude and day. I'll live for those Jesus day after day. I'll live for those Jesus who come what may. That sweet old Spirit will I be. I live for those Jesus
day after day. The loving guidance is better than life. The loving guidance is better than life. All it shall praise thee, dance will and bless thee. The loving guidance is better than life. I'll lift my hands up on Jude and pain. I'll lift my hands up on Jude and pain. All lips shall praise thee, dance will and bless thee. I'll lift my hands up on Jude and pain. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. How do sick commands me, head over sound. He is the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. Lord, hallelujah. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. How do sick commands me, and who will be sound. He is the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. Lord, hallelujah. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. How do sick commands me, and the world is how good. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Though storm louder in the sky, oh what a heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky, what a heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Don't storm louder in the sky, oh what a heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky, what a heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit iba man, humagdilim ang kalangitan,
Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Magtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagit man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya, is Lord, hallelujah, ng buong puso. Kahit bumanggi pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I have been sweetened, saved my weary soul. I know that but Jesus came to me. In by His grace I'm free. Whoa, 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 now He's different. Whoa, so different now. Once I was lost and sin, He have been sweet and saved my weary soul. I know that but Jesus came to me.
In by His grace I'm free. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. It's different now. Since He passed so, it's different now. By His blood I'm whole. Satan came to me, oh, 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 but Jesus rescued me. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher grimly brings the gospel through. Ooh, it said you once repent, who down and saw it. Whoa, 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 down it's different. Whoa, so different now. It's different now. Since He passed so, it's different. By His blood I'm whole. Satan tempted me, oh, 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 but Jesus rescued me. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. You lay your head and mighty Lord on her hand. Lead your one in the four hands on the prairie. Lord, you for the fountain, raise up the mountain. Mighty Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. Sea for the clouds to keep us alive and bound and free. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds, keep us alive and bound. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on her hand. Lead your one in the four hands on the prairie. Lord, you for the fountain, raise up the mountain. But Lord, keep your mighty hand on these. Lord, hallelujah. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds to keep us alive and bound. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You dance the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds to keep us alive and bound. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on.
Holy, holy is your name. Mighty God of doom. Your good nations from pagans past, and now it touches me. Oh Jesus, there's Jesus, the promise of God of His people. Oh Jesus, there's Jesus, the promise of God of me. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. To be endowed by one cherub, and I am worthy. Just a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Oh, I'm being endowed by one cherub, and I am worthy. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, forgive me that for past me by. Oh, there must be out this world, you and I. But if you can do, this is what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Empty out so long ago, I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grows. If reason asking to man's Lord, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Lord, hallelujah. Oh, praise the Lord, forgive me that on past me by. Oh, there must be out this world, you and I. But if you can go, this is what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. For God's love, the word that He gave, He sent those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. For God's love, the word that He gave, He sent those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Oh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom,
Learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will live on my soul. And to the old Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, hating swine over me. Yet in another way, I'm deep in shame. In another way, I'm deep in shame. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, hating strife over me. Show me thy ways so long. Teach me thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, hating strife over me. Sir, hallelujah. Remember now that since of my youth. Remember now that since of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, hating strife over me. And to the old Lord, who will live on my soul. And to the old Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, hating strife over me. Great is the Lord, and His goodness to be praised. And the city over God, in the mountain top, is so intense, beautiful and situation. The joy of God will earn. He's the Zion, the side of the Lord and see, oh the great King. He's the Zion, the side of the Lord and see, oh the great King. Who great is the Lord, and is greatly to be praised. And the city over God, in the mountain top, in soul intense, beautiful and situation. The joy of God will earn. He's on Zion, side the Lord and see, oh the great King. He's on Zion, side the Lord and see, oh the great King. Who great is the Lord, and is greatly to be praised. And the city over God, in the mountain top, in soul intense, beautiful and situation. The joy of God will earn. He's no side of the Lord and see, oh the great King. He's no side, the side of the Lord and see, oh the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel.
Only do it one to stay. Only do it one to stay. Let blessed be His close name forever. And let a whole world be filled with His glory. Amen. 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 Ah, amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it one to stay. Only do it one to stay. Let blessed be His close name forever. And let a whole world be filled with His glory. Amen. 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 Ah, amen. Give up to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For to Thee will I pray. My voice shall be in harmony. Lord, in the morning will I read my word, and to Thee and will I create and be happy in all heart. And bring Your right spirit, read and be. Create and be happy in our heart. And bring Your right spirit, read and be. Oh, cast it away from Thy presence so long. Take not the Holy Spirit from me. Restore and be the joy of thy salvation, and bring Your right spirit, read and be. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and do my Lord, and see if there be some way and grace and be. Let's be the way, oh Lord. Let's be the way, oh Lord. Let's be the way, everlasting. Yes, Lord, hallelujah. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and do my Lord, and see if there be some way and grace and be. Let's be in the way, oh Lord. Let's be in the way, oh Lord. Let's be in the way, everlasting. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marindan, dahil mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Pamalakbang ang itaw, Panginoon, sa iyong kabutihan.
Itataas ang iyong manilahan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Haawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manilahan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manilahan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Panglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manilahan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay, Lord, hallelujah, sa Espiritu. May bagong buhay, purihin ang Diyos sa isang bahid. May pagpapala, lutugan, hallelujah, sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu. May pagpapala, purihin ang Diyos sa isang bahid. May kagalingan, lutugan, hallelujah, sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu. May kagalingan, purihin ang Diyos sa isang bahid. May kagalakan sa Panginoon. May kagalakan, Lord, hallelujah, at kapayapaan. May kagalakan sa Espiritu. May kagalakan, purihin ang Diyos sa isang bahid. May kaligtasan, Lord, hallelujah, sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu. May kaligtasan, purihin ang Diyos sa isang bahid. He left it behind from the pavilion. He planted my feet on the side, and that's the reason why I see action. Oh, Jesus came down, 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 left it behind. He left it behind from the mighty day. He planted my feet out of that salvation, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 left it behind. He left it behind. Yes, Lord, hallelujah,
from the miry clay. He planted my feet on a nagsabi, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, up, happy, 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 Lord, hallelujah. I'm being alone. Praise God, I'm a Christian. Believe in His word, I believe and I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy. I'm being the Lord. Happy, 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 Lord, hallelujah. I'm being the Lord. Praise God, I'm a Christian, Lord, hallelujah. Believe in His word, I believe it. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy. Happy the Lord. Happy, happy, happy. Hallelujah. Happy the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His word, I believe it. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy. Happy the Lord. Lord, I will take, yes, I will take what you want me to take. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what they want to say, what you do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. Amen, hallelujah. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what they want to say, what you do, where have to go. Glory to God, hallelujah. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what they want to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what they want to say, what you do, where have to go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep in your life. I'm blessed, 'cause He walks with me and leads me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, 'cause He walks with me and leads me wherever I go.
And if you happen to ask how will you see so, you're blessed, I'm blessed. And I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He wants me to be, and see wherever we go. And if you happen to ask how are you, my friend, I'm blessed, you're blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He wants me to be, and let's be wherever I go. And if you happen to ask how are you, brethren, you're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause He promised me to give on your life. I'm blessed, cause He wants me to be, and see wherever I go. And if you happen to ask how are you, Christian, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Where to get okay, praising the Lord. Where to get okay, in one go. Something good is going to happen, something good is here, so better get again. Amen, hallelujah, and praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, amen, glory to God, hallelujah. Magkaisang awitan siya, may mabuting pangyayari, mayroon ding pagpapal. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya, may mabuting pangyayari, mayroon ding pagpapal. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa kabayo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa kabayo. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwaksin, sapagkat langit ang tuon. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa palaging hukuman. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwaksin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaging hukuman. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwaksin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaging hukuman. Pero na kung kaibigan, pag-ibig ay walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit nakahinuman. Hindi kanya mapabayaan sa oras ng kagipitan.
Kung siya'y iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y gumagatong, di siya pinakbuksan. Tawagan, ako'y magkasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking higinanti sa aking kaibigan? Handa sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa cross. Sa puso ko'y gumagatong, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang gumagatong. Hindi ako sinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Jesus ko natagpuan. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwinan. Purihin sa langit, sa lakas siyang tagal. Purihin sa tunog ng piano, hawitin sa pagdiram, sa pagtunog ng dambo. Tayo'y masaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwinan. Purihin sa langit, sa lakas siyang taglay. Purihin sa tunog ng piano, hawitan sa saliw at patira, sa pagtunog ng tambo. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon, bigay ng pagpapala. Purihin siya, nang bigay ng pagpapala. Nang bigay ng pagpapala. Si Jesus tira, nagbigay ng kagalingan. Purihin, nagbigay ng kagalingan. Nagbigay ng kagalingan. Si Jesus tira, nagbigay ng kagalakan. Nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, si Jesus tira. Ibang tupili patay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, hangal sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, nagbigay ng pagpapala. Purin siya, nagbigay ng pagpapala. Nagbigay ng pagpapala. Si Jesus tuwid, nagbigay ng kagalingan. Purin siya, nagbigay ng kagalingan. Nagbigay ng kagalingan. Purin siya, si Jesus tuwid, nagbigay ng kaligtasan. Purin siya, nagbigay ng kaligtasan. Purin siya, bigay ng kaligtasan. Purin siya, si Jesus tuwid. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo humawit ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan, tayo humawit ang hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man,
buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, di ba ang hangsay buhay? Di ba ang hangsay buhay? Di ba? Nagdaramang sa mong katawan, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang hangsay buhay? Di ba ang hangsay? Nagdaramang sa mong katawan, nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa mong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin si Jesus. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin si Jesus. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino nga akong pabalik dito upang tayo kukunin niyang dadalhin niya sa kahiyan, sa kalangitan, nasa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa maglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niyang dadalhin sa kahiyan, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify people below. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have this victory, amen. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have some victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have some victory, amen. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have some victory, oh victory, victory. Hallelujah, I'm preaching, give me victory, glory, glory, hallelujah, it's song, and for me, oh victory, victory. Hallelujah, I'm preaching, give me victory, glory, glory, hallelujah, it's song, and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen.
Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. He's on my mind, no my power, and by my spirit send the Lord. It's not my mind, no my power, and by my spirit send the Lord. This mountain shall bear fruit. This mountain shall bear fruit. This mountain, and by my spirit send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, I won't turn back. Oh, take the whole word, but give me Jesus. Take the whole word, but give me. Take the whole word. No turning back, I won't turn back. Do not do it, me still we follow. Do not do it, me still we follow. Do not do it, me still we follow. No turning back, I won't turn back. Glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Turning back, I won't turn back. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Tayo'y laya. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tayo'y laya. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tinuro ang magbuhi, tinuro ang humawit, tinuro ang umibig. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Living for Jesus the best time, but no serving, following Him high. Living our life, but still life, but no I know He sees Jesus King. And nothing to satisfy Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking His safest way, happening. Living for Jesus my King. Try the faith, wait for the victory. Try the faith, wait today. And it will keep them still rejoicing as the trouble on life way. Let the time move on, let the faith move ahead. Let the song ring out, let the joy begin. For without you now, it's sure to win by the faith way today. Mine, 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 Jesus is mine. Mine, well, mine, well, cherry, mine, mine. Jesus is mine. Mine, all time, He's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every several line. Time to sing His word divine. And every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is of me. Cancel or brings me His mighty can sing. Saving me, keeping me from home shame. This wonderful is my Redeemer, praise His name. This is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad of it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad of it.
For this is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, tell me of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, tell me of the Lord. See amen, see amen, see amen, tell me of the Lord. See amen, see amen, see amen, tell me of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, tell me of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, tell me of the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost para keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost para keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me, Mom being sad, Mom being sad, Mom being. It's all over me, Mom being sad. Jesus, Mom being sad. It's Mom being my soul. Him sing, he shout. Would Jesus save me home? Some people understand Jesus save my soul. It's something about me, that's one being my soul. Keep singing, he shout. Would Jesus save me home? Some people understand Jesus save my soul. It's something about me, that's one being my soul. Keep singing, he shout. Would Jesus save me home? Some people understand Jesus save my soul. It's something bumping, yes, mom being my soul. See, we shout, would Jesus save me home? Some people understand, Jesus save my soul. It's something bumping, yes, mom being my soul. See, we shout, would Jesus save me home? Some people understand, Jesus save my soul. It's something bumping, my soul. He's the King of kings, is the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, he's the King of kings, is the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, he's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And who that is sweet, bless his holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is within me. Who bless his him. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Yeah, oh, that is within me. Bless his soul. Bless his soul. Name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakalusalat. Magsabi ng praise the Lord. Praise God. At dito po sa minamahal ang papuring musiyang awitin sa ating pinakamamalapay sa praise God. At sa mora sa minamahal tayong patuloy sa banguan praise God. Tawi dadako na sa inyong mamulumari na awitin. Tawi dadalhin po ang ating beloved elder, ating mga kapatid ng brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Amen. Sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila't mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo, through the earned prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Maraming pong salamat Panginoon sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Maraming pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, kami po'y nagsisisi sa lahat ng aming pagkukulang, aming mga kalikuan, Panginoon, hallelujah. Sa mga oras po namin nababantayan ng aming mga sarili, mahabag ka po sa bawat isa sa amin. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo pong iyong abang lingkod, Panginoon, gamitin mo lamang pong maging daluyan ng iyong masaganang pagpapala, maging mga papuring awitin, Panginoon. Langisan mo po, patuloy kami nagsusumamo, Panginoon, hallelujah. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan, iyong emosyong matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kami lahat ng Santong Espiritu. Through the earned prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Oh Lord, my God, when I in wholesome wonder consider all the words thy hand have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow
in humble adoration, and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Dakilang Diyos, kung akin na mamalas ang kariktan ng iyong mga gawa. Araw, buwan, bituin lahat ng bagay, lahat ng iyay likha ng iyong mga kamay. Pinupuri kita, sinasamba, dakilang Diyos, dakilang Diyos. Pinupuri kita, sinasamba, dakilang kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan upang tayong matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawit.
dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawiin, dakila niyang pagmamahal. Kilala ko si Kristo na pag-asa'y madilim. Buhay ko'y kanyang binago na liwanag nagdigdig. Nakita ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. O kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus, langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, kahit saan dagat man o bundok, hindi ako natatakot, pagkat siya'y laging nakatanod. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, kahit saan dagat man o bundok, hindi ako natatakot, pagkat siya'y laging nakatanod. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbaka.
ka, takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Malayo man, malalim ang libis, sa piling ko'y hindi umaalis. Kasalo ko sa hinagpis si Jesus na hari ng pag-ibig. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Kung ang rosas Kanyang minamahal, mga ibon pinapatnubayan, din lalo na yaring buhay, iniingatan sa gabi't araw. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y nagtitiwala kay Jesus sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ngayong mga huling araw, anong laking kagalakan, malapit nang maghari ang hari ng mga haring mangaral. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Ang sakay Kristong nahimbing,
sila'y magbabagong muli at sila'y tatanggapin sa dakong inihanda sa atin. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin, maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating at tayong nabubuhay pa ay salubong sa Kanya. Matibay nating pag-asa, mag-aliwan tayo sa isa't isa. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin, maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin, maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan, subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan, subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, manghawakan mo ako. Kagalakan na dumako, sa'yo ko lang naranasan ang
naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na naman ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Kagalakan na naman ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na naman ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Kagalakan na naman ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako
siyang panghahawakan ko. Buhay ko binago mo, nang lumapit ako sa iyo. O Jesus, tingin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutubo? Ikaw lang ang buhay ko. Ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo. Kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo.
Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad, o Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay, buhay ko sa kasalanan, binago mo't hinugasan, maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad, o Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisika, si Jesus ang dahilan kung ba't may lahat di gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang ibig mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisika, si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay, lahat di gagawin alang-alang sa
dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus siya dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat di gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo. Buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalait ang pagpupuri ni pagpapalit, at kahit ano pa ang sabihin nila, oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay matagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya.
nagkaroon ng bagong pag-asa. Nalimutan mga problema, sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Jesus kapiling ka. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo, buhay ko pag nagwakas, at ako iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Manila. Mayroon akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, pinago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba'y naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay. Namatay dahil
dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung nais mong makamtan tunay na pagmamahal, kay Jesus mo matatagpuan. Pagkat siyang tunay na nagmamahal, sino bang hihigit sa Kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. With the twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. With the twinkling of an eye, there's a whole lot of people going home. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the dawn. Let's talk about Jesus more and more. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Amen. Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free, I'm glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply still within, sinking to rise no more. But the masters of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now saved I am. I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. One smile I be ceasing, oh, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter
how I tried. But then one day I met the Lord, and now I am happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, oh great change. Got a great big wonderful change in my life. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, oh great change. Great change, wonderful change in my life. Oh, Jesus' love has made a change in me. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. When I found Jesus, there is no doubt about it. It's everything I wanted anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. I searched for Him, and I know that what I'm searching for, I long for Him. And I know that what I'm longing for, when I found Jesus. And I know that I could search no more, that feel my longing down in my soul. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. When I found Jesus, there is no doubt about it. It's everything I wanted anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. All living for Jesus is the best life of all. Hallelujah. Living a word of love is no life at all. I know it says Jesus come in. Hallelujah. Nothing can satisfy the Jesus within. He makes my heart about sing. Walking in Savior's way, happy in the modern day, living for Jesus my King. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. But Jesus is keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. But Jesus is bubbling up inside. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, bless the Lord of my soul. Oh, bless the Lord of my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord of my soul. Oh, bless the Lord of my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Amen! Praise the Lord! Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Purihin natin ang dakilang Diyos. God bless you, beloved Alvin Reyes, sa pangunguna po sa ating mga maluman na awitin ng solemn song. Purihin po ating dakilang Diyos. At minsanan pa, tayo po muli ay darako po sa susunod na bahagi ng banal na gawain nating dakilang Diyos.
Ito po ang pagbibigay po sa salamat, mga patutuo ng bawat mananampalataya, bawat sa atin kung paano po tayo pinagpala, kung paano po tayo pinasagana ng ating pinakamamahal na Panginoon at nakatanggap ng biyaya na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat nagsabing, Praise the Lord! Praise the Lord! Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Isang magandang gabi po sa ating po lahat. At una po sa lahat, ako po bumabati ng magandang gabi po sa lahat po ng mga ginigiling nating mga taga-subaybay, mga kapatiran. At una po sa lahat, ang pagbati po, ang pagpasalamat, pagdadakila, pagluwalhati, ang kapangyarihan ng karangalan, ang kadakilaan, aking ipinapaabot sa ating mabait na Diyos, ating mahal na Panginoon Jesucristo na sa langit. Purihin po ang dakilang Diyos. At ako po nagpapaabot po at gumagalang at sa ating mga magulang, sa ating mahal na Panginoong Jesucristo. Aking po inaalala ang kanilang mabuting turo at aral na iniwan po sa atin ng ating ginagalang at minamahalang yung Bangilista, ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating beloved Mama Dir. At ganoon din po ako bumabati po ng magandang gabi po sa lahat po ng Almeida family, Almeida children, at sa kanilang mga manugang at mga apo. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po ang pagbati po ng magandang gabi sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, sa kanyang beloved daughter, Ate Vines Nir. At ganoon din po sa lahat ng mga beloved workers, sa aking mga kapabeloved elders, mga instrumentalists, mga ginigilan ng mga awit, mga kapatiran, mga baguhan, mga udatihan at mga bisita. At ganoon din po sa lahat po ng mga sumasubaybay ng ating pong malagawain sa ating live streaming sa YouTube at sa Facebook. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon, ating pong malagawain na kung saan ito po ay nakakaabot po sa ibayong dagat. Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Luzon, Visayas at Mindanao, purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At ngayon po, purihin po ang dakilang Diyos. Ito po ang ating malagawain, ating overnight prayer. Tayo po ay magsasagawa ng ating magdamagang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, na tunay po na tayo po muli ay pinagkaluban ng ating pinakamamahal na Panginoon ng dakilang pribiliho upang tayo po muli ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos, na tunay po mga minamahal ang ating Diyos, na ating pinupurit, sinasamba. Kinakailangan po nating pong pasalamatan, papurihan, ipahayag natin ang kanyang kagagilagilalas na gawa, ang kanyang kagandang loob at kabutihan sa bawat mananampalataya na nakatanggap ng pagpapala nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. At bago po tayo darako, mga minamahal ko, sa bahagi po ng testimony portion, aking pong ipaliwanag ng maikling panahon, mga minamahal. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang kahalagaan po ng pagpapasalamat, ito po ang ibig sabihin. Ito po ay pagpapahayag po ng ating pong pagpapahayag ng dakilang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos mula sa ating paglingkod sa Kanya na may katapatan at pagsunod sa Kanya na may kabanalan. Ang ating mga patutuo, ito ay mga personal na karanasan po natin na kung saan, mga minamahal, bawat mananampalataya naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang tunay na Diyos na buhay. Patunay po na ang Diyos natin ay kasama po natin at siya'y kumikilos sa ating mga buhay. Purin po ating dakilang Diyos. Ang mga himala at mga pagbabago na ating mga buhay mula sa kadiliman, at tayo dinala niya sa buhay at na may kaliwanagan. Puruhin po ating pinakamamahal na Panginoon, na tayo po binigyan ng Diyos, pinagkaluban ng kapayapaan sa ating puso't isipan, kagalingan nating mataglay na karamdaman, kalutasan ng ating mga problema. Tayo pong lahat ay napalaya sa kasalanan, iba't ibang klase ng mga bisyo na inalipin po sa atin ng dyablo, mga minamahal. Nung araw tayo po yung mga hopeless, wala na pong mga pag-asa dahil sa kagandang loob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon, nagkaroon po tayo ng pagkatakot na gumawa ng kasalanan. Purihin nating pinakamamahal na Panginoon. At bilang isang ganap na mga lingkod ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, ipapahayag po natin ang ating pong mga pagpapala na ginawa sa atin ng ating dakilang Diyos, kung paano tayo
binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody say, praise the Lord! Purihin po ating dakilang Diyos. Nang sabi po ng aklat ng Roma 14, ang talata ay 11, sapagkat nasusulat, buhay ako, sabi ng Panginoon. Sa akin ay ang bawat tuhod ay luluhod, at ang bawat dila ay may papahayag sa Diyos. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Kinakailangan po natin ipahayag sa Diyos ang lahat ng mga biyaya at pagpapala na ating natanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. At lahat ng mga tuhod ay kinakailangan pong luluhod sa paanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa Apostol Pablo, mga minamahal, ang sabi po niya dito po sa aklat ng mga Gawa, chapter 20, verse 24, datapwat hindi ko minamahal ang aking buhay na waring sa akin ay mahalaga. Maganap ko lamang ang aking katungkulan at ang ministeryong tinanggap ko sa Panginoong Hesus na magpapatuturo ng Ibanghilyo ng biyaya ng Diyos. Maging sa Apostol Pablo, mga minamahal, nung siya po tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang sabi niya, mga minamahal, ang kanyang buhay, mga minamahal, ito po ay winari niyang basura, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Iniwan po lahat ni Apostol Pablo, mga minamahal, ang marangyang buhay sa sanglibutan ito at sa sumunod sa mahal na Panginoon. At siya po, mga minamahal, ay nagpahayag at nangaral ng Ibanghilyo at biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoong Kristo. Purihin natin dakilang Diyos at tayo po, mga minamahal ko, ay magpayag, mga minamahal, ng ating pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At bago po ko tawagin, mga minamahal, ang mga maglalahal, magbibigay ng kanilang mga buhay na pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, maghanda po, mga minamahal, mga malakapatid na nakaline up po, mga minamahal, sa ating mga testimony portion. First 5 po, mga minamahal, aking pong pinaghahanda, ating beloved Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Binluan. At sunod po ang ating beloved Ariel Alonso. Pang-apat po ang ating beloved Sister Corazon Soto. Ang panglima po ating beloved Brother Norman Entrada. Pang-anim po ating beloved Sister Abelina Rosario. At sunod po sa kanya, mga minamahal, ang ating beloved Brother Romil Moranti. Pagkatapos ng ating beloved Brother Moranti, sunod po ating Sister Glorina Mendoza. Pagkatapos po ng ating beloved sister, sunod po ang ating beloved Brother Giancarlo Rosario. At ang panglima po, mga minamahal, sunod po ating beloved Sister Jonilyn Milan. Sila po, mga minamahal, yung mga first 5 na mga brothers and mga sisters na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patutuo. At tunay po, mga minamahal, na tayo po magpahayag ng ang ating pong buong pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo upang tayo po ay pagpalain ating pinakamamahal na Panginoon. At pong pinaghahanda ating beloved Mario Fernandez, yan na pong magbubukas po ng ating pong mga patutuo. Kung handa na po siya, purihin po ating dakilang Diyos, ating pong binibigay po sa Kanya ang buong pagkakataon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Wade Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Lines Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir, at sa kanila pong beloved daughter, Ate Baisnir, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Na minamahal, muli ko naman pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain, mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito, mamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal, bagamat siya kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na noon po, minamahal, nung siya nabubuhay pa, minamahal,
na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain dahil po hindi ko pa po ito naintindihan nun, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin, minamahal, na sumama ka upang kay pagpalain. Yun lagi ang sinasambit sa akin, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal Panginoon dahil po nung kami po ay pinagkalooban po na isang tricycle, minamahal, na aking po siyang hinahatid dito sa ating balgawain. At aking din pong napapakinggan ang banal na salita dyan sa labas, minamahal, tuwing ako'y susundo sa kanya, minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako'y nasa makasalibutan panggawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka ganitong weekend, minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryong ito, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, noong kami po pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na ito po ay kasalukuyan 3 buwan pa lamang nun, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balagawain taon, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po na ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din, mahal, kami din po ay pinag-ingatan po na ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa amin sambayan. Praise the Lord, hallelujah. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, ito lamang nakarang Lunes, minamahal, na may nagkaroon po ng karamdaman yung aking mahal na anak na sa dako ng Benguet, minamahal, na siya inabot po doon ng pagkaka-ospital, minamahal, dahil po sa libutan yung kanilang nakakasalumuha, minamahal, sila po ay nagpag-umpay sa ospital, minamahal. Subalit nung time na yon, minamahal, anak ko po ay nag-aayuno nung araw na yun, minamahal. Sabi ko sa kanila, sige, kung yan ang desisyon nyo, subalit ako dito ay aking nag-aayuno sa mga araw na yan, minamahal. Subalit, minamahal, dahil po sa kanyang karamdaman na tinamo, minamahal, na nagkaroon po siya ng gallstone, minamahal, na ito ay sanhi ng kanyang pagkahirap sa kanyang pag-ihi, minamahal. Andyan, minamahal, na nung time na siya na-confine, minamahal, ng Lunes, minamahal, at ni-schedule siya na operan, minamahal, ng Martes, minamahal. Subalit, pagdating po ng Martes ng umaga, minamahal, na yung kanyang gallstone, minamahal, ay nilabas po sa kanyang masilang bahagi ng kanyang katawan, minamahal. Kaya't hindi na po natuloy yung kanyang pagka-opera, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon na yung ating pong panalangin po ay napakahalaga, minamahal. Dahil po tayo pinag-iingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa kagalingan yan na pinagkaloob po ng ating pinakamahal Panginoon. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon
sa lahat at pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Purihin po ang tagilang Diyos. God bless you, beloved Mario Fernandez, sa pinagpalang patuturehan at tunay po mga minamahal. Patuloy po na ibinubuhos ng ating dakilang Diyos ang kanyang dakilang pag-ibig, ang kanyang pagpapala, ang kanyang pong pag-iingat sa bawat mananampalataya. Tunay po ng ating Diyos, mga minamahal, ay kasama natin. Bakit din natin kasama ating pinakamamahal na Panginoong, sabi ng Biblia, without God, we can do nothing. Wala po tayong magagawa kung tayo hiwalay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, ang Diyos, siya po ang puno at tayo ang mga sanga. Tayo po ay nabubuhay sa pamamagitan po ng biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. At nagbubunga ito, mga minamahal, kung tayo po ay lagi nakakonekta sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po ang kahalagaan, mga minamahal, ng paglilingkod sa Diyos. Kapag hiwalay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, wala po tayong magagawa, wala pong direksyon, wala pong kabuluhan. Hindi magbubunga ating mga espiritual na buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat sa Kanya po nagmumula ang lakas, ang gabay at lahat mga minamahal ng pagpapala ay nagagaling sa Diyos. Tayo po'y hopeless. Without God, we can do nothing. Hindi po tayo sasagana, hindi tayo pagpapalain pag wala ang Diyos. We are hopeless, fruitless, mga minamahal. Mawawalan tayo ng pag-asa. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon ang maglingkod sa Kanya isang mabuting bagay. Palakpakan po natin takilang Diyos at tunay po napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po tuloy-tuloy na po, mga minamahal ko, sa pakikinig ng mga pinagpalang patutuo. Kung handa na po, ating beloved Sister Abilina, Sister Norma Benluan, ating pong ibinibigay po ang buong pagkataon po sa Kanya. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapabot ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po ay magpahayag ng mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon na Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po'y nakikibarkada po. Uminom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking mga magulang. Sinasagot ko po ang aking beloved ate, inaaway ko po yan. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Nalis din po ang aking bisyo na yan. Ang pamumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binihisan din po ako ng may kabanalan na pananamit. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Naalala ko po, nung ako po'y tawagin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, upang ako'y maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako pinag-bleeding na akala ko po, oras ko na po dahil talagang tiyan na napakalakas po ang aking bleeding na yan. Tinatago ko po yan, ilang buwan na po yan, hindi ko po sinasabi. Nung talagang napakababa na po ang aking dugo dahil nanilaw na po ang aking katawan, yun po ang sanhi po ng nanghina po ako na talagang andyan na talagang napakalakas po ang aking pagbibiding nung nanghina po ako. Talagang
ihinig ko na po dahil talagang nanginginig na po ang aking tuhod. Alam niyo po nung talagang wala na po akong talagang makita, hindi na po ako makahinga. Ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pagble-bleeding na yan, pinahinto po ito ng aking Amen. pagmamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord na bagamat dyan po ang aking mga kapatid po na hindi pa po sila saved. Alam niyo po, talaga dyan na ako po talagang itinakbo po sa ospital po dyan po sa Bulingit. Alam niyo po, nung pagdating ko po dyan sa Bulingit, talagang dyan na ako po iniraspa po. Talagang andyan, nung pagkaras pa po sa akin, mayroon pong sumama po na bukol na napakalaki po. Yun po ang sanhi po na talagang sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Hanggang patuloy po yan na talagang ako po in-examine, chine-check up po. Alam niyo po, nung pagkasabi po ng doktor po na dahil po mayroon pa daw po maraming bukol pa po, talagang andyan na sabi po ng doktor, nung ako po talagang chinik up, in-examine, in-ultrasound, alam po, ang sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon na sabi ko po, maliliit pa po ang aking mga anak, mamatay na po ako. Alam niyo po, umiiyak po ako sa mahal na Jesus na sinabi ko po sa aking bilabod ate ko po noon na sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko po, mamamatay na po ako. Sabi ko po, dahil ang akala ko po noon, pag namatay ka, wala na po. Sabi ko po, pag ako'y namatay, sabi ko po, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak. Sabi ko po, alam niyo po ang sabi po ng aking bilabod ate ko po, manampalataya ka, sabi niya po sa akin, walang imposible pagagalingin ka ng ating Right, mga amen. kamamahal na Panginoong Jesus. Sabi niya po sa akin, andun nga po na, andun po ako na talagang maraming gamot, maraming nakakabit sa aking katawan. Andyan na, talagang umiyak po ko. Humingi po ng kabagan na pagalingin po ako dahil malilit pa po ang aking mga anak. Alam niyo po, nung sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, noon nandun na nga po ako sa bahay, talaga andyan na nagmumukmuk po ako. Iniisip ko po yung, hallelujah, sabi ko po, sa mahal na Jesus, tugtungan niyo po ang aking buhay. Maliliit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po, alam niyo po, nung ako pinasyalan po ng aking bilabod na ate ko po, nasabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo, sumama ka sa banal na gawain, sabi po sa akin. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Sabi ko po, mahina po ako. Sabi ko po, dahil nakahiga po ako, talagang iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Sabi po, basta, sabi niya, sumama ka. Sabi niya po, alam niyo po, sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Alam niyo po, nung pinaulakan ko po na sumama po sa aking bilabod ate ko po noon, talagang siya na nadatnan ko po ang mga kapatiran po. Sila po'y nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay. Nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 bisis. Pinalakas po ako ng Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya ako po'y nagpatuloy po sa paglilingkod po. Hallelujah. Praise the Lord. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa bungat panalangin po na ating beloved pastor, kabalikat po ng beloved mamang gagawa.
ang sakit ko pong cancer sa matris. Wala na po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng Right then, hallelujah. Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa year 1998 na yan. Hanggang sa mga oras na ito, talagang dyan, taglay ko po ang kalakasan po na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Napakabait, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Talagang dyan lagi siya. Hallelujah, praise the Lord. Totoong Diyos, buhay, nagpapagaling. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung baguhan po ako, talagang dyan, na talagang yung aming bahay po, kubulang po, talagang napakaliit po yan. Ang bubong po namin, kawayan at saka pawid po, yung sahig po namin, talagang lupa, talagang andyan at ganitong umuulan, tumutulo po yan. Talagang ako po'y talagang nagpatuloy po sa paglilingkod. Hindi ko po yan tinignan dahil ang hanap buhay ko lang po, nagtitinda po sa palengke. Pag nakatinda po ako, pagkain po ng aking mga anak, 5 po sila, kaya hindi ko po yan mapagawa. Alam niyo po, sa patuloy po yan na talagang dumadalo po ako. Kahit isang gamit po noon, wala po kami. Nilalakad ko po. Dahil boundary po kami na nagsaing Tandog, sa highway pa po, malayo po. Kahit gabi po yan, maraming aso, pero pinag-ingatan kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa patuloy po yan na talagang dumadalo po ako 3 beses. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ang aming bahay po ngayon talagang hindi na rin po tumutulog. Talagang andyan, nabato na rin po. Talagang naayos na rin po. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, pinagkalooban din po kami ng sariling motor na may sidecar po. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Hindi na po kami naglalakad. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na Diyos na mapagpala. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa aking anak po na siya po'y kinagat po ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yun, alas 10. Alam niyo po, nakadrive pa po ng kanyang motor dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang, Sitio Mamalang. Alam niyo po, nakadrive pa po, pumunta po sa aming barangay Tandog, malayo pa po yun. Alam niyo po, nung pagdating niya po sa aming bahay, dahil talagang nanginginig po sa takot, dahil andyan na talagang binalot niya po. Alam niyo po, nung inalis niya po ang balot sa kanyang paa, na sabi niya po, umiyak po yan na nanginginig sa takot. Sabi niya, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang, marahil wala ka na, patay ka na. Pero andyan, ang aking anak na yan, pinag-ingatan po ng ating Yeah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa aking manugang po na mayroon po siyang bato sa abdo. Talagang andyan na talagang payat na rin po yan dahil talagang marami din pong gamot na binigay. Andyan na talagang nagsusuka rin, pasantabi po sa kumakain, nagsusuka po yan dahil nandyan na talagang mahina po siya, dilaw na po ang kanyang katawan dahil marami din pong gamot na ibinigay. Alam niyo po, nung siya po'y umiiyak po, nandun po sa sulok daw po ang aking manugang na yan. Sabi ko po sa aking bilabod anak, dahil ipakasyon mo dito sa San Carlos dahil isasama po namin sa banal na gawain dito sa San Carlos. Alam niyo po, nung siya po'y nagbakasyon po, talagang andyan na pagdating niya po dito, talagang nanilaw na po ang kanyang katawan
na talagang mahina po siya. Nung sinama namin, nandyan lang po, nakaupo lang po, hindi tumatayo yan dahil nahihilo po. Alam niyo po, dahil sa gamot na ibinigay, nakatatlong galon po daw po na niresitahan po siya ng nakatatlong galon na apple cider po, yun po, naubos niya po. Yun po ang sanhi na nilaw po ang kanyang katawan dahil yun po ang sabi po ng doktor para maalis po ang bato sa kanyang abdo. Alam niyo po, talagang andyan na walang nagawa po. Nung talagang pinabautisman po namin dito sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking manugang na yan, siya po talagang dumadalo po yan 3 beses, kasama po namin overnight, Wednesday, Sunday. Alam niyo po, sa patuloy po yan na kasama po namin, talagang siya na siya po talagang sa 6 months po na nanatili dito. Alam niyo po, sa 6 months po yan, nung nainip na po, talagang siya po umuwi na po sa Maynila dahil andun po ang trabaho po ng aking anak. Alam niyo po, nung pagdating niya po doon sa dako po ng Maynila, siya po nagpa-ultrasound. Alam niyo po, nung nakita po sa ultrasound po, yung bato po sa abdo niya, wala na po. Talagang nilusaw na po ng hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po yung nag-resign, pero ngayon po ibinalik na naman po sa kanyang trabaho. Talagang andyan, pinalusog na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po ang kanyang mga anak po, 3 po sila na babae, nabautis na muan na rin po sila sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil bunso po ang anak po niya na ginagamit po na si Angelica. Talagang siya po ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang children's choir. Kaya bilang single square ngayon po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat ng mabiyaya at pagpapala, sa pagpapalang physical, material, financial, higit pang pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Norma Bilma, sa buhay at pinagpalang patutunayan. Tunay po mga minamahal, napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po yung benepisyo po natin sa paglilingkod sa Diyos. Wala na pong gamot, wala na pong doktor, wala nang medisina. Ating mahal kapatid, siya po may sakit na cancer, mga minamahal, sa kanyang matres. Subalit mga minamahal, ang kanyang sikrito mga minamahal, siya po ay nanampalataya. Siya po yung nagpatuloy, naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po siya umabsent. Dumalo po siya ng 3 beses, mga minamahal, sa gawain natin pinakamamahal na Panginoon. Napakahirap, mga minamahal, na yung sakit na cancer, mga minamahal, sa matres, mga minamahal. Kinakailangan po natin mag-chemo, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng Diyos, mga minamahal, at dahil nga sa ating paglilingkod sa Diyos, ang sabi ng Biblia, tayo pong ganap at matuwid sa harapan ng Diyos, tayo po ay mananampalataya sa ating dakilang Diyos, tayo po ay gagaling at tayo po ay magkakaroon ng kalunasan, mga minamahal, sa ating mga nararamdamang karamdaman. Purihin natin dakilang Diyos, ating mga kapatid, mga minamahal ko, nagpatuloy lang siya na nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon, lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating dakilang Diyos, purihin po mga minamahal natin dakilang Diyos, at tunay pa mga minamahal, ang kanyang anak, mga minamahal, kinagat po ng ahas, mga minamahal. Subalit, sa kanyang panalangin, mga minamahal, siya po nanalangin, nag-pray, mga minamahal, ni Elias, mga kanyang anak, mga minamahal, kinagat ng ahas, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ito po, mga minamahal ko, hindi po tumala po sa kanyang mga minamahal kamandag ng ahas, at buhay na buhay ang kanyang mahal anak, mga minamahal, dahil lamang sa pananampalataya ng isang tunay na matuwid sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po itanda, mga minamahal, nalalaki po sa atin ang mga tanda ng kababalaghan, mga minamahal, at himala, mga minamahal, ay pangako ng ating dakilang Diyos. Yan po ay mababasa natin, mga minamahal, sa aklat ng Marcos, mga minamahal, 16, ang talata po ay 17. At lalakip ang mga tandang ito sa magsisampalataya,
makapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan. Magsasalta sila ng mga bagong wika. Sila ay magsisihawak ng mga ahas at kung magsisinom sila ng mga bagay na nakakamamatay sa anumang paraan, ay hindi makakasama sa kanila. Yan po mga minamahal na tanda, mga minamahal na kasama natin ang ating Diyos. Kaya po mga minamahal, maglingkod lang tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng mga bagay, ito po mga minamahal ko ay darating po sa atin, lalaki po sa atin ang mga tanda at preba at ebidensya na ang Diyos ay buhay na pinaglilingkuran natin. Palakpakan natin ang takilang Diyos! Purin po ating pinakamamahal na Panginoon at tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal ko sa pakikinig ng mga pinagpalang patutuo. At kung handa na po ang ating beloved Brother Ariel Alonso, ating po binibigay po sa inyong buong kakataon. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal Assistant Pastor Lena Comunal Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa ginuntuang pagkakataon na to upang may bahagi sa inyo mga kamanghamanghang ginawa sa akin at pagbabago na ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa akin. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na aking maalala nung hindi pa po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan na wala pong kapayapaan sa aking puso't isipan. Andyan na marami na ang mga bagay na ginawa ko at dahil doon andyan na napabisyo na din po ako, napabarkada kahit kanino-kaninong tao at puro may mabibisyo. Ako'y nagpapasalamat sa nandyan na dahil doon kung kanino-kanino po ako napapasama. Bagamat tunay na ang ating pinakamamahal na Jesus ay napakabuti sapagkat may time na umuwi po ako sa bahay na umiiyak at di ko po alam kung ano yung dahilan ng pag-iyak ko. Andyan na sobrang kalungkutan yung nararamdaman ko. Andyan na iniyak ko na lang po sa ating pinakamamahal na Jesus at nalangin at sa panalangin ko na po na yun na sinabi ko na gusto kong dumalo sa isang church sapagkat hindi ko na po alam kung anong gagawin ko. Andyan na, sa panalangin ko na po na yun, after 3 days, andyan na yung classmate ko na choir po dito. Andyan na inimbitahan niya po ako sa church po dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa pagdalo ko na po na yun, at una hindi ko pa po naiintindihan, at sa patuloy na pag-invite sa akin ng classmate ko sa pagdalo, grabing kapayapaan sa puso't isipan ang pinagkalob ng ating pinakamamahal na Jesus. At bagamat andyan yung mga challenges sa buhay, mga problema, mga pagsubok na dumarating, andyan na grabing kagalakan at kapayapaan sa puso't isipan ang pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Maalala ko na lamang po nung nanggaling po kami sa Bible study, andyan na, pagka-uwi po namin, andyan na, sabi ko magpa-fasting po ako, itinulog ko po yun, at andyan na, nagising po ako, andyan na nakamulat po yung mga mata ko, bagamat hindi ko po maigalaw yung pangangatawan ko. Andyan na sobrang natakot po ako, di ko po alam. Bagamat napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus na pinaalala niya po sa akin is yung mga sinasabi po dito, yung mga nagpapatotoo na sa oras ng kagipitan, andyan na sumigaw ka lamang ng hallelujah, praise the Lord. Andyan na ginawa ko po yun, sumigaw po ako ng hallelujah, praise the Lord na 2 beses. Andyan po na hindi ko pa po talaga may galaw yung pangangatawan ko. Bagamat tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus, na sa pangatlong pagsigaw ko ng hallelujah, praise the Lord, andyan na pinagalaw ng ating pinakamamahal sa aking pangangatawan, hallelujah. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Sa lahat ng pagpapala, pinansyal, physical at lalo-lalo spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpuri pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang.
Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Ariel Alonso sa pinagpalang patutunayan at tunay po mga minamahal, napakabuti nating dakilang Diyos, na ating malang kapatid ay pinagpala nating pinakamamahal ng Panginoon at siya po ngayon mga minamahal ko ay ginagamit nating dakilang Diyos sa kanyang banal na ubasan sa patuloy niyang paglilingkod sa ating pinakamamahal ng Panginoon at tunay po mga minamahal, natanggap din niya mga minamahal yung mga pagpapala, kagalingan, pagbabago ng kanyang buhay, purihin po ating pinakamamahal ng Panginoon. Palakpakan ba ating dakilang Diyos? At tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa ating mga pinagpalang patutuo. At pong tinatawagan ating beloved Sister Corazon Soto kung siya na po ay handa. At sundan po siya ng ating beloved Brother Norman Entrada. Purihin po ating pinakamamahal ng Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal natin, Panginoon Jesus po lamang. Dobleng paggalang po sa ating pong beloved Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida. Palagi natin inaalala ang kanilang banal aral at turo po, mga minamahal. Sa ating pong beloved Assistant Pastor, Lena C. Almeida, at sa lahat po ng Almeida Children, sa ating pong mga pastoral workers, elders, at sa pangangasiwa po ng ating pong ordained preacher, Kuya Boboy Nir, at sa kanilang mahal na anak, si Ate Vines Nir. Sa inyong mga minamahal na kapatiran, kung may baguhan man, ako ay bumabati po ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal natin, Panginoon Jesus, na nabigyan na naman po ng pagkakataon upang pasalamatan ko po ang ating dakilang Diyos sa lahat po ng ginawa pong kabutihan, mga himala at pagpapala po sa aking buhay. Ako po ay nakakilala po sa gawain ito, mga minamahal. Ginamit po ang karamdaman ng aking mahal na asawa noon. Siya po ay may sakit na diabetes, na ito po ay naging komplikasyon na po, mga minamahal, dahil po nasira na po ang kanyang kidney po, mga minamahal, kung saan wala na po siyang paningin po, mga minamahal, at manas na po ang kanyang buong katawan po, mga minamahal. Subalit po, napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Mayroon pong ginamit rin po ng ating dakilang Diyos na isang kapatiran po upang kami rin po ay makakilala sa gawain ito, mga minamahal. Hallelujah. Siya po ay nag-share po ng mga banal na salita ng Diyos po, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Andyan po na hindi po kami nagdalawang isip po, mga minamahal, na dumalo dito sa ating banal na gawain. Hallelujah. Andyan po na araw ng Miyerkules po noon, mga minamahal, andyan po na ang aking mahal na asawa po, tinanggap niya po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Hallelujah. Siya po ay pinalakas po uli, mga minamahal, at dinugtungan pa po ng 2 taon ang kanyang buhay po, mga minamahal. Hallelujah. Ito po ay labis-labis ko pong pinapasalamatan po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Bagamat andyan po na nasa piling na niya po ang aking mahal na asawa po, hindi po hadlang po sa akin na hindi po ako magpatuloy sa ministeryong ito po, mga minamahal, dahil po dito ko po nasaksihan po ang mga himala ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus sa pakikinig po ng mga patutuo po, mga minamahal, ng ating pong mga kapatiran po, mga minamahal. Ako po ay nagkaroon po ng pananampalataya po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po, dati-dati rin po, mga minamahal, nung wala pa po ako sa gawain ito, andyan po ang aking mga karamdaman noon po, mga minamahal, na nagpahirap din po sa akin sa mahabang panahon po, mga minamahal. Mayroon po akong sakit na high blood, arthritis, at nervyos po, mga minamahal. Subalit din po, mga minamahal, nung tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus, ang aking mga nabanggit po na aking mga karamdaman po, mga minamahal, ito po'y pinagaling ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus, na dati-dati rin po, mga minamahal, wala pong kapayapaan sa puso't isipan po, mga minamahal. Ang aming buhay noon, mga minamahal, dahil po ang aking mahal na asawa po, mga minamahal, may mga bisyo po, mga minamahal. Andyan po ang pag-inom ng alak, andyan po ang paninigarilyo, at andyan din po, napakahilig po sa barkada po ng aking mahal na asawa. Kung saan po, mga minamahal, kung may okasyon po, mga minamahal, andyan po na nasa labas po ng aming bahay po, mga minamahal. Hindi po namin kapiling po ang aking mahal na asawa po, mga minamahal, nasa barkada po, mga minamahal. Kaya
Andyan po ang aking pag-alala po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya andyan po na talagang magulo po ang aming buhay noon mga minamahal. Subalit po mga minamahal, napakabuti ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Hallelujah. Ako po ay patuloy po na dumalo po dito sa ating banal na gawain po mga minamahal. Andyan po ang himala ng ating dakilang Diyos. Yung magulo pong buhay noon, ito po'y binago ng ating pong pinakamamahal Praise nating the Lord. Panginoon Hesus. Nagkaroon po ng kapayapaan po sa puso't isipan po mga minamahal. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus, na dati-dati rin po mga minamahal nung hindi pa ako nakakakilala po sa ating pong dakilang Diyos. Hallelujah. Andyan po noon mga minamahal, talagang madalas po akong magkasakit noon mga minamahal ng trangkaso po mga minamahal. Pag ako po inubo, sinipon, andyan po na talagang napakataas na po ang aking lagnat po noon mga minamahal. Hallelujah po rin kamal Panginoon Hesus. Andyan po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Nung andyan po na talagang napakarami pong gamot po na iniinom po mga minamahal, gamot sa sipon o buho, sa lagnat po mga minamahal, andyan po ang mga gamot na iniinom po noon mga minamahal, subalit talagang sadyang napakatagal ko pong gumaling po mga minamahal. Yung ubo ko minamahal, baka umabot po ng mga 1 buwan po mga minamahal, hindi po yung gumagaling po mga minamahal. Subalit po mga minamahal, ang himala ng ating dakilang Diyos, nung ako po ay nakakilala po sa gawain ito mga minamahal, hallelujah. Ngayon po mga minamahal, talagang bilang lamang po ang aking pagkakasakit ng ganun po mga minamahal. At andyan po din po mga minamahal na, hallelujah, na pag ako'y nagkasakit ng trangkaso po mga minamahal, andyan na talagang hindi na po ako nakakainom ng gamot po mga minamahal, hallelujah. Andyan po talagang ako po ay nagpupuri sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Praise Hesus, the Lord. hallelujah. Andyan din po ang panalangin po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal ang tulong at habag ng ating dakilang Diyos po mga minamahal. Hindi na rin po ako nakakainom ng gamot po mga minamahal. Hallelujah. Andyan po na talagang hindi na po nagtatagal po ang aking sakit po mga minamahal. Mga 3 araw po ako po mga minamahal ay instant na po na pinapagaling ng ating pong Amen. pinakamamahal Praise the nating Lord. Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Sa himala niya po mga minamahal, hallelujah, praise God. Noon po mga minamahal, andyan po na ma-share ko lamang po mga minamahal, hallelujah, praise God. Andyan po na talagang paggising ko po mga minamahal, parang naalimpungatan lamang po ako mga minamahal dahil po, bakit paggising ko po mga minamahal, ang kinuha ko agad po ang ventilador po mga minamahal na aking ginamit po sa aking pagtulog po mga minamahal. Andyan po na, ito po mga minamahal ay itinabi ko agad po mga minamahal, subalit hindi ko po tinanggal yung saksakan po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na sadyang yung ventilador po namin noon medyo luma na po mga minamahal. Andyan na medyo may awang po doon sa likod po mga minamahal. Yun po ang aking nahawakan po mga minamahal. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na naisuot ko po yung aking kamay po mga minamahal. At andyan po na talagang ako po ay nakasampit po ng hallelujah na in Jesus name po mga minamahal ng 3 beses po mga minamahal dahil andyan po ang ventilador po mga minamahal, bagamat nakasaksak po yung mga minamahal, narinig ko po na nag-crack po mga minamahal at ito po huminto po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan Praise po the mga Lord. minamahal, ang akala ko po mga minamahal, ang aking daliri po ay putol po mga minamahal dahil po nakakita po ako ng dugo po na pumatak po mga minamahal. Subalit nung inahon ko po ang aking kamay po na nakaipit po doon sa butas po mga minamahal, hallelujah. Ang himala ng ating dakilang Diyos po mga minamahal, 3 maliliit na gasgas lamang po mga minamahal, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Amen. Diyos, Praise the Lord. sa kanyang kami, sa dakilang himala niya po mga minamahal. Ganon din po mga minamahal, pinagpasalamatan ko rin po ang ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus, na andyan din po, may share ko rin po sa inyo mga minamahal na nung tagulan din po noon mga minamahal, ako po ay naglapa po mga minamahal noon at andyan po mga minamahal na bigla pong, andyan po dumilim po ang paligid po mga minamahal at papatak na po ang ulan po mga minamahal, hallelujah. Andyan po talagang ako ay lumabas agad po sa aming bahay po mga minamahal at
paglabas ko po mga minamahal, andyan po na yung labasan po namin sa kusina po mga minamahal, siminto yan po mga minamahal na may puso po doon naman mga minamahal dahil doon po ako naglalaba po mga minamahal. Andyan po mga minamahal, talagang ako po ay nadulas po mga minamahal. Sabay po yung dalawang pa ako po mga minamahal. Hallelujah. Ako'y nakasambit ulit po ng hallelujah in Jesus name ng 3 beses po mga minamahal. Andyan po ang himala ng ating dakilang Diyos po mga minamahal dahil binigyan po yung kamay ko po na yung itong kamay ko po na isa po mga minamahal parang may lakas po mga minamahal na naiano ko po sa simento po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At andyan din po na talagang yung ulo ko pong babagsak po sa simento po mga minamahal. Parang umangat po na may humawak po sa aking ulo po mga minamahal. Amen. Upang Praise the hindi Lord. po ako bumagsak po sa simento po mga minamahal. Hallelujah. Andyan po mga minamahal ang himala ng ating dakilang Diyos. Andyan po na nung dahan-dahan po akong tumayo po mga minamahal dahil parang nararamdaman ko napakasakit po ang aking hita po mga minamahal. Andyan po na ito po'y malaking pasa lamang po mga minamahal. Wala po akong pilay mga minamahal. Andyan po ang pag-iingat ng ating pong pinakamamahal natin, Amen. Panginoon Praise Jesus. the Lord. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal natin, Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan din po na nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus sa lahat po ng mga pagpapala po na ipinagkakalob niya po sa amin, pagpapala pong financial, material, physical, at higit ko pong pinapasalamatan po ang spiritual na pagpapala po. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakil at pasasalamat, tangi sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister, Corazon Soto, sa pinagpalang patutuo na yan. Talagang napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Basta patuloy lamang tayo mga minamahal, hallelujah, na magpuri, manalangin, tayo ay ingatan palagi, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At basahin ko po mga minamahal, yung mga naka-line up dito mga minamahal sa beloved brothers po. Kindly po maghanda po ang ating beloved brother Norman Entrada, beloved brother Romel Morante, beloved brother Giancarlo Rosario. Pampito po ang ating beloved brother Jan Aquino. Pangwalo ang ating beloved brother Hierson Marquez. Pangwalo ang ating beloved brother Sander de los Santos. Pasampo ang ating beloved brother Faye Di Castillo, pang-11, beloved brother James Milan, at sa mga beloved sisters po, kindly po maghanda po ang ating beloved sister Glorina C. Mendoza, at panlima po ang ating beloved sister Jonilyn Milan, pang-anim po ang ating beloved sister Jasmine Di Guzman, at pampito, beloved sister Nida Bakuyag. Pangwalo, beloved sister Abigail Villaros. Pangsiyam, ating beloved sister Christine Lungos. Pangsampo, beloved sister Jamil Milan. Pang-11, beloved sister Jima Villaros. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved brother Norman Entrada. Pakinggan po natin sila kung paano sila pinagpala nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the At ako Lord. rin po yan nagpapabot ng dubling paggalang sa ating pong minamahal na Pastor Lourdes Estrada Almeida. At ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lourdes Almeida sa patuloy po na pag-alala sa kanilang pong mga aral turo na kailan po hindi po nating malilimutan. At ganoon din po yung aking pagbati sa beloved Almeida Children, sa ating pong mga minamahal na magagawa, sa ating pong beloved Order Preacher, sa kanya pong beloved daughter, at ganoon din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin. Sa inyo po lahat ng minamahal na kapatiran, isa pong mapagpalang ating gabi na po. Ako po nagpupuri at nagpapasalamat po sa pinakamamahal na Jesus. Dahil muli ako po'y
muling nabigyan ng pagkakataon na ako po'y siya po'y aking mapasalamatan. Tunay po mga mahal na dati-rati din po mga mahal, napakagulo din po ng aking buhay mga mahal. Dahil doon din po yung po'y mula po sa isang broken family. At tunay po mga mahal na at maaga din pong naulila sa ina mga mahal. At nalulong po sa bisyo, barkada mga mahal. At tunay po mga mahal na talagang second year high school po ako nang nag-umpisa po akong magbisyo mga mahal. At tunay po mga mahal na talagang hanggang sa dumating sa punto na ako po'y natutuloy pong gumamit po ng pinagbabawal na gamot mga mahal. At tunay po mga mahal sa edad po na 21 years old mga mahal, talagang may taglay-taglay na po ang karamdaman mga mahal, bunga po ng pagbibisyo mga mahal. Then magkaroon po ng high blood, sakit sa bato, sakit sa puso. Tunay po mga mahal na talagang ilang hospital din po yung aking napuntahan mga mahal. Subalit talagang doon po yung talagang gastusin mga mahal sa pagpapagamot mga mahal. Subalit talagang hindi po naipagpatuloy po yung talagang gamutan mga mahal. At tunay po mga minahal na talagang nanatili po yung aking karamdaman. At ako po yung nagpupuli at nagpasalamat sa pinakamamahal na po Jesus. Dahil po doon sa karamdaman na yun mga mahal, talagang ako po'y natutong humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na po Jesus. Natuto pong lumapit sa Kanya, manalangin sa Kanya mga mahal dahil talagang ako po'y wala na pong ibang mapupuntahan mga mahal. Yun po yung aking talagang nararamdaman mga mahal. At tunay po mga mahal na talagang sa akin pong pagsisimba-simba nung araw mga mahal sa ating pong kinagis ng reliyon mga mahal. Hindi ko rin po inasahan mga mahal na akin din pong masusumpungan itong ating pong banal na gawain. At sa unang dalangin ating ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida. At sa mga patutuo na aking napakinggan sa TV mga mahal, na andun po yung talagang sila po ay binago, andun po yung sila po ay pinagaling. At tunay pong minamahal na talagang parang ako po ay namangha at ako po ay nagalak mga mahal dahil kahit ako po ay walang kakayahan na magpapagamot mga mahal, nakita ko mga mahal na talagang mayroon palang gawain na kung saan yung mga may karamdaman niya po ipinagaling sa unang dalangin ating ginagalang na mahal na Pastor Luis Almeida. Tunay po mga mahal na talagang nung hinanap ko ating banal na gawain mga mahal, bagamat kinailangan ko pag lumuwas ng Maynila. At tunay po mga mahal nung ako po yung nagpabautismo sa pangalan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpatuloy po sa pagdalo sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang tunay po sa unang dalangin na ginalang ng mahal na pastor, yung aking pong karamdaman ito po unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At tunay pong minamahal na talagang mula noon hanggang sa mga oras na ito mga namahal, talagang ito po lubusan pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ka po'y nagpupuri at nagpasalamat sa mga pagpapala na yan mga namahal, maging sa pagbabago din po ng buhay mga namahal, dahil talagang yung aking pagbibisyo, yung pagkamaling ko mga namahal sa talagang malakas din po kung manigarilyo nung araw mga namahal. At hindi po nawawala yung talagang yan pag-inom ng alak mga namahal. Subalit yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po tunay po mga namahal talagang hindi po kami pinabayaan sa paglipas po ng mga taon, sa patuloy po na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na talagang palinubay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung aming mga pangangailangan. At maging sa talagang ako po nagkaroon na din po ng pamilya mga inamahal dito po sa dako ng Pangasinan.
ano po yung talagang patuloy na pag-iingat, pagpatnubay ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil talagang maging yung aking mahal na kabiyak, mga inamahal, bagamat almost 15 years, mga inamahal, bago po siya talagang inahabagan ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Subalit talagang dumating din mo yung time, mga inamahal, sa tamang pagkakataon, mga inamahal, na siya rin po, mga inamahal, ay talagang kinahabagan natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya talagang mayroon na din po siyang iniinda, mga inamahal, na pananakit ng tiyan, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, talagang nakikita ko nung araw, mga inamahal, talagang habang tumatagal, mga inamahal, lalong tumitindi yung sakit na kanya pong nararamdaman, mga inamahal. At dumating sa punto, mga inamahal, talagang minsan, mga inamahal, talagang muntik ka na rin pong siyang talagang itakbo ng ospital, mga inamahal. So bali sa tulong at habag na rin po natin pinakamamahal na po Jesus mula nung siya po'y dumalo, mga inamahal, at nagpautismo sa pangalan ng pinakamamahal na po Jesus, at nagpatuloy po, mga inamahal, na maglingkod sa ating pinakamamahal na po Jesus. Yan din po ipinagaling po ng ating pinakamamahal na po Praise the Jesus. Lord. At salamat sa ating pinakamamahal na po Jesus, maging sa talagang sa inyong abang lingkod, mga inamahal. Talagang dumarating sa yung mga pagkakataon na talagang biglang nawawalan po ng hanap buhay, mga inamahal. So balit salamat sa ating pinakamamahal na po Jesus dahil pag siya po'y talagang nagsasarap po ng isang pinto, mga inamahal, talagang nagbubukas naman siya ng talagang ibang mga opportunity, mga inamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na po Jesus dahil talagang sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na po Jesus. Bali last week lang po, mga inamahal, talagang ako po talagang mayroon pong sumalpok sa akin, mga inamahal, na nakasinggil na motor, mga inamahal. At siya po nag-counter flow po siya, mga inamahal, kaya talagang hindi ko napansin, mga inamahal. Talagang siya po'y sumalpok doon sa kaliwang bahagi ng minamaniho ko po, mga inamahal. Talagang napakalakas po ng impact, mga inamahal. At talagang tunay po na tumama po yung ulo niya sa doon sa side mirror ng sasakyan ko, mga inamahal. At talagang nasira po yung side mirror. At salamat sa ating pinakamamahal na po Jesus dahil talagang naka-helmet po siya, mga inamahal. At talagang yung motor niya, mga inamahal, talagang ito po hindi niya po na-disalign po yung tinidor ng gulong at hindi na po magamit, mga inamahal. At andun po yun na talagang nayupi po yung sasakyan, mga inamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na po Jesus dahil pinag-iingatan po yung driver, bagamat talagang sa lakas ng impact, mga inamahal. Kasi ang inaalala ko, mga inamahal, kung may nangyaring masama doon sa driver, mga inamahal, sigurado sa batas po natin, mga inamahal, bagamat kasalanan nung bumangga, mga inamahal, kasalanan ko pa rin, mga inamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na po Jesus dahil pinag-ingatan po yung driver at hindi na kailangan i-impound po yung sasakyan. Kaya ako po yung nagpupuri at nagpasalamat sa ating pinakamamahal na po sa kanya pong pag-iingat. At salamat sa ating pinakamamahal na po sa mga pagpapalang material, physical, at higit na pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na po Jesus. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Norman Entrada sa pinagpalang patutuo na yan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Grabe po, mga minamahal, ang pag-iingat na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya kailangan, mga minamahal, ang panalangin dahil kahit na ganong ingat natin, mga minamahal, hallelujah, sa pagmamaniho, ngunit yung ating mga kasalubong, yung ating nasa tagiliran, mga gilid, mga minamahal, hindi nag-iingat. Kahit nagmamaniho, nandyan hawak-hawak yung cellphone, lalo na yung mga automatic na transmission,
naka number 4 pa mga minamahal yung kanilang mga paa habang nagmamaniho. Kaya kailangan manalangin talaga mga minamahal dahil yung kalaban nariyan palagi yan mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa mga aksidente, ang mga anak ng Diyos iniingatan niya. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at na po tinatawagan ating beloved Sister Abelina Rosario. At kindly po maghanda ang ating beloved Brother Romel Morante. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at kagalang-galang ng magulang sa Panginoon. Sa ating inaalaala ang mga aral at turo ng ating minamahal na assistant hallelujah. Pastor Wilde Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati ng beloved Almeida family, beloved preachers, workers, at beloved veteran and visitors. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung Sabado ng madaling araw, talagang may kumagat ay may maano sa aking likod. Tapos kinuha ko yun, talagang yung kinagat ako sa kamay. Hallelujah, yung sabi nila gamayan. Hallelujah, praise the Lord, talagang namanhid na ang aking kamay. Hallelujah, praise the Lord. Sabi ko sa mahal na Panginoon, pagalingin mo na po kung ano man ang pagkakamali, pagkakasala ko, sabi kong ganun. Patawarin mo ako, sabi kong ganun. Hallelujah, praise the Lord. Talagang ako'y nagsisisi sa mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Talagang mahal na Panginoon, gusto kong dumalo ng linggo. Sabi kong ganun. Hallelujah. Talagang napakasakit na yung kamay ko. Hallelujah. Gustong-gusto kong magpuri sa iyong banal na pangalan. Sabi kong ganun. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil inalis niya po yung pananakit ng aking kamay. Nakadalo na po Praise ako. the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung wala pa po kami sa gawain, ito'y talagang nandyan po ang pananakit ng aking ulo. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Maghapon po yan. Ngunit nung isinuit ko po yung television namin, hallelujah, nilipat-lipat ko po yan. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talaga nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hindi nagtagal po, hallelujah. Hinanap po namin ang gawain ito, hallelujah. Tamang-tama dyan sa Lukban. Hallelujah, praise the Lord. Linggo po yun, hallelujah. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istan pong pinagaling ng Amen. pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Jesus. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagpapalang kagalingan ay pinagkalob niya sa akin. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan, maging sa kalusugan ng aking mahal na apo. Maraming salamat, pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Talagang hindi na po kami gumagamit ng gamot. Magsisisi, inililihans namin ang aming sarili. Pinapagaling po kami ng pinakamamahal Amen. na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-ingat niya sa aking mahal na mga anak dahil sa kanilang pagtatrabaho hanggang sa papunta sa trabaho nila, hanggang sa pag-uwi, nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapure pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. God bless po sa ating beloved sister Abelina Rosario sa pinagpalang patotoo na yan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Kaya mga minamahal, sa ating sa programa po ng Jesus Miracle Hour, mga minamahal, sa telebisyon, marami na po tayong mga kapatiran na nasib dyan, tulad ng ating mahal na kapatid na sila din ay nakapanood sa telebisyon, mga minamahal, at tama-tama po dahil nandyan sila sa grabe ang karamdaman, mga minamahal. Ngunit nung napanood nila ating gawain sa telebisyon, ang Jesus Miracle Hour, talagang pinaulakan nila, mga minamahal. Dumalo sila sa gawain nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya, talagang totoo ang gawain ito. Pinagaling sila sa lahat ng kanilang mga karamdaman. Nandiyan ang pag-ingat sa araw-araw. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, tayo po ay mag-alay ng pagpapuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Pagpag natin yung ating mga inaantok na diwa. Praise the Lord. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and how I'm happy and pray. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, it's been a great change, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, it's been a great change, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Oh, what a mighty God we serve. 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 Oh, let us clap and praise the Lord. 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 Oh, let us sing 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 and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord.
Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. I'm distributing the Lord. I'm distributing the servants of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm pleased to be the servants of the Lord. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases until you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a whirlwind that was spinning round. You stopped the speeding, give me a beginning from a solid ground. Now life's a purpose, life's not a circumstance, I found you, Lord. I'm yours forever, stake me and never let me leave your word. Now I've waited so long, now I sure was wrong in loving you. It took me some years, some pain and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the stars. Praise the Lord, glory to God. Hallelujah, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved brother Romel Moranti at kindly po maghanda po ang ating beloved sister Glorina C. Mendoza. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus Praise the lamang. Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon Jesus. Unang-una po sa pagbabago niya po sa akin. Dahil po nung araw, nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito, ay wala pong patutunguhan ang aking buhay ko po noon dahil ako po ay isang lasinggero po noon. Hindi ko po maalis-alis ang pag-inom na yan. Yan po ay nagiging daan na sa aking pagkapahamak dahil pag nandyan na po ang tama ng alak ay nakagagawa na kami na po ng mga bagay na hindi kaaya-aya. At ganoon din po sa aking mga panalita ko rin po noon ay ako po ay nakapagmumura, nagagawa ko po yan. At nakapagsisinungaling din po ako noon. Yan din po ang aking pagbababae po noon, talagang nasa akin po yan dahil po sa wala po akong mali yung aking sinasamba ko pong Diyos noon.
Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil mayroon pong isang miyembro po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na siya po ay walang sawa pong magbahagi po sa akin ng mga kabutihan po ng ating Panginoong Jesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pagbabahagi ay isang araw na rin po ay ako na rin po ay dumalo po at nagpabautismo na rin po sa tubig sa pangalan ng ating Panginoong Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula noong ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating Panginoong Jesus. Ngayon po, mga minamahal, yung aking mga masamang gawa ko po, mga hindi kaaya-ayang magawa ko po, mga bisyo ko po, ayan po, inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na yung nagkaroon po ng katahimikan ang aking buhay ko po. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Noon din po, nung ako po ay problemado sa gagastusin ko po sa pangarap ko ng aking malagbong asawa ko po. Wala po akong panggastos sa gagastusin ko po sa pangarap ko ng aking malagbong asawa dahil sa mga oras pong yun, panahon pong yun ay umalis po ako sa trabaho ko po dahil sa kagalakan ko po na makadalo ng 3 beses po sa gawain po ng ating Panginoong Jesus. Nung Miyerkules po nakalimutan ko po na mayroon pong nagbigay sa akin ng extra sideline po na malit na sideline po, ngunit kulang pa rin po yun. Dahil ang aking ginawa ko na lamang po ay na aking po itong naririnig po sa mahal na ating mga ngaral na pag tayo po ay nasa kagipitan, tumawag po tayo sa ating Panginoong Jesus. Amen. Ang aking ginawa ko po ay nanalangin sa mahal na Panginoon, nagpuri sa ating Panginoong Jesus sa aming tahanan. Gumising po ako ng kalagitnaan ng gabi. Ako po ay talagang umasa sa mahal na Panginoon na tutulungan ako sa aking problema ko po ngayon. At yun nga po, hindi po ako binigo ng ating Panginoong Jesus. Yung aking problema ko pong yun ay nilutas po ng ating Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating Panginoong Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa pag-iingat din po ng ating Panginoong Jesus sa aking mahal ko pong anak na bilang baby pa lamang po yun. Siya po ay 6 na buwan pa lamang po. Bilang baby po ay siya po ay nahulog po yun sa 5 feet po yung taas niya. Ang nakahulugan niya po. Ngunit nagkaroon lang po ito ng malit na gasgas at hindi po ito nagkaroon ng problema sa kanyang pagkahulog. Yan po ay aking ipinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon sa pag-iingat po sa ng ating Panginoong Jesus sa aking mahal kong anak. Praise the Lord. Na kung siguro po kung wala po ako sa mahal na Panginoon, kung wala po ako sa mahal na Panginoon ay hindi ko na po alam kung ano na nangyari sa aking mga mahal ko po sa buhay. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Noon din po nung kami po ay aking mahal ko pong asawa ay pareho po kaming nasa sanlibutan pa ay talagang magulo ang aming pagsasama po namin. Hindi po mabilang ang aming awayan po namin noon dahil grabe po ang pag-aaway namin noon. Hindi kami po magkaunawaan. Umabot po ito sa punto na ang aking mahal ko pong asawa, yan na po ay aking nasasaktan ko na po ang aking mahal ko pong asawa. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung kinahabagan po ako ng mahal na Panginoon na makakilala sa Kanya at sa patuloy na pagdalo po ay yung aking mga hindi kaaya-ayang magawa ko po noon ay yung po inalis ng ating Panginoong Jesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na nawala yung nawala po ang lahat, nawala po yung mga hindi kaaya-aya, mga galit sa aking puso ko. Salamat sa ating Panginoong Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa pag-iingat po sa amin. At hanggang dito na lang po ang aking pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord.
God bless po sa ating beloved brother Romel Morante sa pinagpalang patutunay. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Talagang napakabuti po nating pinakamahal na Panginoon mga minamahal. Dati-rati, talagang pag nag-away sila ng kanyang beloved wife, talagang sampal sarado yung kanyang beloved wife, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nung nasave siya sa ministeryong ito, lahat ng mga vision niya, mga masamang pag-uugali, ito po ay inalis ng ating pinakamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Yung kanyang patotoo, mga minamahal, yung kanyang beloved baby, mga minamahal. 6 months old pa lang, mga minamahal, dahil yung tinitirahan nila, mga minamahal, na kawayan po, mga minamahal, ang sahig, na mayroon pong butas, mga minamahal, na hindi nila namalayan yung bata na gumapang, at ito po ay lumusot doon sa sahig, mga minamahal. 5 feet ang nahulugan ng 6-month-old na bata, mga minamahal. Grabe. Nandyan yung pag-iingat ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Gas-gas lang, mga minamahal, yung natamo ng baby, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ganun kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ganon mag-ingat ang ating mahal na Panginoon, hallelujah, sa kanyang mga anak. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, atin na po tinatawagan ang ating beloved sister, Glorina Mendoza. At kindly po, maghanda po ang ating beloved brother, Giancarlo Rosario. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Isang pinakamataas na puri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating pong sa ating pong mga magulang sa Panginoon, ang pag-aalala sa kanilang mga turo at aral sa ating beloved Pastor Weldy E. Almeda, sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ang pagbati sa ating beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, Sister Vines, sa lahat ng mga workers, elders, at sa inyo pong lahat, mga minamahal kong kapatiran. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Maalala ko lamang po, mga minamahal, nung nanganak po ako sa aking pong bunso, mga minamahal, hallelujah, naakala ko po, mga minamahal, hallelujah, yun po ang aking huling buhay po dito po sa mundong ito, hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, hallelujah, ang pagrobing ng doktor, mga minamahal, once lang yan, mga minamahal. Ngunit sa aking kalagayan, mga minamahal, nung ako'y mga anak, dahil sa ligation na rin po yan, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, hallelujah, nakailang ulit ang visit ng doktor sa akin noon, mga minamahal, hallelujah. Dahil nag-aalala po sila, dahil ang oxygen ko, mga minamahal, hallelujah, magtataka ka na lamang po, mga minamahal, dahil dapat ang oxygen, mga minamahal, ng isang pasyente ay hindi siya bababa po sa 90 pataas, mga minamahal. Hallelujah. Gayun din po ang aking blood, aking dugo, mga minamahal, sobrang baba na po yan, mga minamahal. Nakailang calling na rin po siya, ang doktor ko, mga minamahal, kasi hindi pa po ako nagigising, mga minamahal. Hallelujah. Nag-aalala na rin po ang aking auntie, mga minamahal, dahil hindi pa po ako nagigising. Alam niyo, mga minamahal, hallelujah. Sa mga oras na yun, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, naglalakad po ako sa isang pilapil, mga minamahal, hallelujah. Na isang tao lang ang pwedeng dumaan at maglakad sa pilapil na yun, mga minamahal. Nasa dulo nun, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, hallelujah, kitang-kita ko, mga minamahal, isang gintong palasyo, hallelujah. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, sobrang pagod na ako naglalakad. Sobrang lapit na, ng gintong palasyo yan, bakit di ako makarating-rating? Kitang-kita ko yung liwanag, hallelujah. Sa taas, mga minamahal, hallelujah, nung nagliwanag na yun, hallelujah, pagmulat ng aking mga mata, hallelujah, nasa ospital pa po ko, mga minamahal.
Hallelujah. Naalala ko yun, mga minamahal. Sabi ko, maraming salamat, mahal na Panginoon, sa pagbibigay mo po ng isang buhay sa akin. Hallelujah. Hallelujah. Sabi ko, mga minamahal. Hallelujah. Dahil naranasan ko rin po, mga minamahal, na mawali sa mahal na Panginoon. Alam niyo, mga minamahal, nakailang panaginip na rin ako, mga minamahal. Sobrang dami na ng paalala na ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na nagbibihis daw po ako, mga minamahal. Sobrang tagal ko. Hallelujah. Sinundo ko na isang mga awit. Sabi niya, Sister Glorina, tagal-tagal mo. Aawit na tayo. Hallelujah. Nasa ganang akin, hindi ako karapat-dapat. Isa akong basahan basura. Sana po natin pinakamamahal na Panginoon. Subalit na makabuti na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Nagbubulit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Noong last man lang po, mga minamahal, nagpapa-request po ako. Hallelujah. Nag-chat po ako kay Sister Vines. Sabi ko kasi, mga minamahal, hallelujah, yung panganay kong anak, mga minamahal, hallelujah. Sumalpok po yan, mga minamahal. Nagbanggaan po yan, mga minamahal, hallelujah. Na yung anak ko, mga minamahal, hallelujah. Akala ng mga tao sa paligid niya, mga minamahal, yan ay wala ng buhay, hallelujah. Tumulong ko ang kanyang ulo, sobrang lakas ng impact. Akala nila, mga minamahal, patay na ang aking anak, hallelujah. Nagtumating yung mga rescuer doon, mga minamahal, hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, biglang gumising yung aking anak. Sabi niya, okay po ako. Sabi niya, hallelujah. Nakapag-drive pa po yan, mga minamahal, pa uwi, hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, kung iisipin ko, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah. Wala ako sa mahal na Panginoon, hallelujah. Marahil lang anak ko na yan, hallelujah. Hindi ko alam kung nasaan siya, hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, pinapre-request ko po yan dito, mga minamahal. Tapos, kinagabihan doon, mga minamahal, nilians ko po yan, nagsisi ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo, mga minamahal, tinanong ko po yung anak ko, mga minamahal, kung anong nararamdaman niya, hallelujah. Ang sabi niya, okay ako, ma, hallelujah. Magaling ako. Glory to God, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nakapag-drive pa yan sa work niya, mula San Carlos to Dagupan, hallelujah, praise the Lord. Ganyan din po yung aking pangalawang anak, mga minamahal. Alam niyo ang mga kabataan, mga minamahal, hallelujah. Iba na po ang mga ugali ng mga kabataan ngayon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, hallelujah. Binato po yan, hallelujah, binato po yan, mga minamahal, hallelujah. Natamaan po yan sa ulo, mga minamahal, hallelujah. Nagsukayan ng dugo, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah. Akala ko, sabi nila, mga minamahal, labasag ang bungo, hallelujah. Subalit hindi maiksi ang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Nanampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpuri, nagsisi, nanalangin. Nagpasting po ako. Alam niyo, mga minamahal, pinasitiskat ko po yan, mga minamahal. Magugulat ka na lamang sa resulta kahit ang doktor, mga minamahal, magtataka. Hindi makapaniwala, mga minamahal. Hallelujah. Dahil normal po lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Last Friday lang, mga minamahal, yung anak ko, mga minamahal. Nakatonsillitis po yan, mga minamahal. Hallelujah. Nagpuri po ako, mga minamahal na nalangin. Sabi ko, mahal na Panginoon, naway pag-uwi ko pagkatapos ng overnight.
Mahal na Panginoon, pagalingin mo ang aking anak, mga mahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, pag uwi ko, mga minamahal, nung umalis po ako, bago overnight na yun, mga minamahal, nilalagnat po yan, hallelujah. Hindi po kondisyon ng kanyang pisikal na pangangatawan, subalit napakabuti natin pinakababahal na Panginoon. Yan po ay pinagaling po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako mga minamahal. Nung last February, mga minamahal, sa work ko mga minamahal, dahil in-assist po, yun po ay accreditation din po namin mga minamahal. Sa ganang akin, mga minamahal, hallelujah, lahat ng gamit is new tools po yan lahat mga minamahal. Wala akong idea, wala po kaming idea mga minamahal, hallelujah. Lahat ng paperworks ko mga minamahal, hallelujah. Pag-visit ng CSWD o mga minamahal, hallelujah, mapapailing na lang yan mga minamahal. Dahil negative po talaga mga minamahal, hallelujah. Pero hindi maiksi ang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, ang assessor ko, which is lalaki po yan mga minamahal. Tapos ang visit sa school, sa center mga minamahal is hindi bababayan sa 10. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, saan ako kukuha, mahal na Panginoon, ng pangkain ng mga visitors na yan, mga minamahal, hallelujah. Alam nyo mga minamahal, pati papers ko, mga minamahal, talagang hindi mo, hallelujah, hindi po yan kompleto mga minamahal. Ang ginawa ko na lang mga minamahal, halos doon na lang po ako matulog sa center mga minamahal. Gigising po ako ng madaling araw, magpuri, hallelujah, bago matulog, magpuri, hallelujah, magpasting. Alam nyo mga minamahal, hallelujah. Nung dumating yung accreditation day namin, mga minamahal, napakalaking sasakyan na yan, mga minamahal. Pero yung expected ko talaga na 10 pataas, alam nyo mga minamahal, iisa lamang mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. At yung expectation ko mga minamahal na is lalaki yung mag-assist sa akin. Naging babae po siya mga minamahal, ma-amaze ka na lang talaga mga minamahal. Dahil lahat ng mga expected, mga minamahal talagang, yan ay kapuri-puri ang mga gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Nung lumabas po yung result, mga minamahal, hallelujah. Ang CSWDO, mga minamahal, napasabi na lang yan ng isang himala. Praise the Lord, hallelujah. Dahil hindi Amen, praise the Lord, hallelujah. Pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya't ang lahat ng purihan, pasasalamat, at tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved sister Glorieta Glorina Mendoza. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na talagang totoo yun mga minamahal, lalo na sa ating sa mga magulang na once na ang ating mga anak ay talagang nariyan ang umay karamdaman o sakit mga minamahal, ay talagang tayo ay talagang nagpapanik mga minamahal. Amen. Ngunit tunay na kung tayo ay talagang magtiwala sa ating dakilang Diyos, talagang ang ating dakilang Diyos ang talagang mag-aayos, ang magpapagaling sa karamdaman ng ating mga anak. Kaya tunay na talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil sa ating buhay. Kung tayo ay talagang patuloy mga minamahal na talagang nagtitiwala, talagang nagpupuri sa ating dakilang Diyos, na aksipin natin na talagang wala tayong ibang aasahan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay
at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother John Carlo Rosario at siya ay sundan ng ating beloved sister Junelyn Milan. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Pastor po, pinatas na pagpuri, pagluluhati, paparangal sa ating pinakamahal, Panginoon pa lamang. Amen. Praise the Lord. Pinapapabot ng daupling pagkalan sa ating minamahal sa magulang sa Panginoon, ng ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kaganggalang na Pastor Riddle Stad Alameda at minamahal na Assistant Pastor Lina Kumon Alameda. Ako rin po ay bumabati sa buong Alameda family, beloved preachers, workers, and sa inyo rin po, minamahal na kapatiran, baguhan man, datihan man, ako'y napapapot ng isang pangpapalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri papasal sa ating pinakamahal, Panginoon Jesus na po niya po na ako'y nabigyan ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kaputin sa aking buhay upang pasalamat sa ating pinakamahal, Panginoon Jesus. Ako'y napupuri papasal sa ating pinakamahal, Panginoon Jesus po na back March 21 ako po'y nagkaras ng trangkaso. 10 days wala pong kain, wala po akong panlasa, minamahal po na ako'y nanghihina ng hilo, minamahal po na ako'y na-decision na magpatingin po sa manghilot kayo may pili ba o wala yung aking likod, minamahal po na pagtapos po ng panghilot, minamahal mayroon pong pilay po yung aking likod, minamahal po na yung dahilan ng trangkaso na 10 days, minamahal po na patas din po ng Panginoon na wala pa rin pong kagalingan. Medyo po napasabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ko to dahil gusto ng pinakamahal pa yung Jesus na bumalik po ako sa pagdadala. Yung po minamahal ako, bumalik po ng April 4, 2021. Uli supper po yung kayo nagsisisin, papuri sa ating pinakamahal pa yung Jesus. Siya po na after preaching and liyan, siya po na hindi rin po ako gumamit ng gamot, minaman siya po na yung aking trangkaso na 10 days, stop po pinagaling ng pinakamahal pang Jesus. Ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamahal pang Jesus. Niya po na yung aking pilay po sa aking likod ay stang po pinagaling ng pinakamahal pang Jesus. Kaya lubos-lubos kayo pinapasalamat natin sa ating pinakamahal pang Jesus na ginawang kagalingan po sa akin buhay. Niya po na tunay po na ang Diyos po natin dito po ay nagpapagaling ng sakit. Hallelujah. Ako napupuri po sa ating pinakamahal pang Jesus. Niya po na patuloy na papabay na amin sa pang-araw-araw. Niya po na patuloy na paggabay at pag-ingat po sa aming pamilya, po na sa aming mga bilabukuyan at kanyang mga trabaho. Niya po na patuloy na kalakasan na binibigay niya. Minamahal niya. Niya po na lubos-lubos kayo pinapasara sa ating pinakamahal pang Jesus. Niya patuloy na hindi kami pinababayaan. Niya po na bagaman di po karapat-dapat. Ngunit ako'y patuloy na kinakabagaan bilang mga wikas sa kanyang banalabasan. Kaya hanggang dito lang lahat ng kapasalamat sa ating pinakamahal Panginoon pa lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother John Carlo Rosario sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang salamat sa ating dakilang Diyos na talagang sa kabila na talagang nandyan na talagang pumapasok mga minamahal, ngunit talagang nariyan na patuloy pa rin ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal na talagang ang paglilingkod mga minamahal ay talagang kasama yan sa ating buhay. At hindi po yung hadlang mga minamahal kahit na tayo ay talagang nag-aaral mga minamahal dahil talagang sa ating buhay talagang walang kalugihan sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos na pag tayo mga minamahal ay talagang naglilingkod sa ating dakilang Diyos na talagang ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang siyang patuloy na talagang nagpo-provide ng ating mga pangangailangan. Amen. Praise the Lord. At alam ng ating dakilang Diyos kung ano ang pangangailangan ng bawat isa mga minamahal dahil lahat ng ating pangangailangan ay talagang provided na yan ng ating
dakilang Diyos na yan yung better thing, yan yung dakilang bagay na talagang nakahanda na sa ating buhay. Ang alam natin ay wala na. Ngunit nariyan mga minamahal ang talagang tunay na talagang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating Sister Junaline Milan. At siya po ay sundan ng ating beloved brother Arnel Nodado. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Paabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, nating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot po sa ating lahat. O po'y napupuri at napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At narito pong muli ako upang aking mapahayag ang mga kabutihan, mga himala na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati mga minamahal, napakarami ko pong karamdaman mga minamahal. Talagang nagpahirap po sa akin katulad po ng sakit po sa baga mga minamahal. Napakatagal ko pong tinaglay ito mga minamahal mula pagkabata. Taglay ko po ang karamdamang ito at ito po'y aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot mga minamahal. Nandyan po na tuloy-tuloy ang aking karamdamang ito mga minamahal hanggang sa ako'y magkaasawa. Nagkaroon din po ako ng sakit po na UTI po mga minamahal. Dumating po yung point na umiihi na rin po ako ng may kasamang dugo po mga minamahal. Nagkaroon din po ako ng back pain po mga minamahal, pananakit po ng dibdib, mayroon din po akong masakitin na ulo, panlalabo po ng mata, at nagkaroon din po ako ng acute almoranas mga minamahal. Nakuha ko po ito noon sa aking panganganak po mga minamahal. Naging acute na po ito kasi po mga minamahal, dumating po yung punto na sa pag-upo ko po mga minamahal, nakatagilid na lang po ako kasi napakasakit po mga minamahal. At excuse po sa mga kumakain, kapag nagdudumi po ako mga minamahal, may kasama na rin pong dugo. At ang isa rin pong karamdaman ko po mga minamahal na lagi po ako na ospital, yung pong sakit po sa aking lalamunan, yung pong tonsillitis po mga minamahal. Kapag kumakain po ako ng mga malalamig na pagkain, yung mga matatamis, lagi po akong sinusumpong po nito mga minamahal. Lagi po akong na-ospital, nako-confine po ako mga minamahal kasi po nagkakaroon po ng bakterya po yung aking lalamunan po mga minamahal. At ang grabe pong nagpahirap po sa akin, sa aking mga karamdaman, yung ito pong pananakit ko po ng sigmura mga minamahal na kapag sinusumpong po ako nito, lagi po akong nakahiga at nanghihina po ako mga minamahal, hindi po ako makapagtrabaho. Subalit napapasalamat po ako sa ating mahal na Panginoong Hesus dahil mayroon po siyang ginamit na isang kapatiran po natin mga minamahal na aming kapitbahay na lagi niya pa akong sinisiran mga minamahal. Lagi po siya napapatotoo po sa akin na sa kanya mga patotoo po mga minamahal na bless po ako talaga mga minamahal kasi po doon sa aking pinanggalingang ibang gawain, hindi ko po narinig doon na sa mga patotoo na ang Diyos doon ay nagpapagaling, nagbabago ng buhay mga minamahal ng isang tao. Kaya nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito sa lugar po ng Sipnas, doon po dinadaos ang ating banal na gawain. Hindi po ako nag-atubili na sumama po ako sa kanya mga minamahal. Dumalo po ako araw po ng linggo yun mga minamahal. At after po ng ating banal na gawain, ako po yung nagbabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy ko pong pagdalo sa ministering ito at sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeda, ang aking pong mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglay na nagpahirap po sa akin mga minamahal. Ito po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord! Hallelujah!
Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa isang himala po na ginawa niya rin po sa aking beloved husband. Noon mga minamahal, nagpasada po ang aking beloved husband, umuwi po siya sa amin na pagod at naligo po siya mga minamahal. Siya po ay kinabukasan po na madaling araw mga minamahal, nagising po siya na hindi na po siya makalakad po mga minamahal. Yung po pala ay napasma po siya mga minamahal. Dinala po siya sa doktor, ngunit hindi po siya gumaling doon mga minamahal, lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman. Kaya naalala ko po na dalhin po siya dito na araw po yun ng Miyerkules mga minamahal, na kahiga sa isang kama. Talagang hindi na po siya talaga makalakad po mga minamahal. At that time po na kami po nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Jesus, bigla po siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Sinamantala ko po ang pagkakataong yun, mga minamahal ko po, inanalangin po sa ating pinakamamahal na Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Jesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo pong aking beloved husband. Doon ko po nakita mga minamahal na talagang totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministering ito mga minamahal. Siya'y buhay mga minamahal. Amen. Dahil nung pinabautismuhan ko po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, na nakaupo na lamang po siya sa isang upuan po mga minamahal. Binitbit po ng ating mga kapatiran at paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya po, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Napapasalamat din po ako mga minamahal sa isang himala po na ginawa, sa pag-iingat niya po na ginawa po niya sa amin. Noong time po na kami po ay nagtitinda po ng aking beloved husband mga minamahal sa isang baryo po mga minamahal. Alam niyo po talagang napakabuti po talaga ng ating pinakamamahal na Jesus dahil noong time na yun, nung kami po ay liligo po, nasa isang baryo po kami mga minamahal. Hindi po namin namalayan na mayroon po pala kami makakasalubong po na isang harvester po mga minamahal. Kami po ay mababangga po mga minamahal. Subalit nung masambit ko po yung salitang hallelujah, praise the Lord, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, yung pong aking tsinelas po mga minamahal na suot, yung po ay nasagi po ng harvester po mga minamahal. Talagang sa kahabagan ng malapay, nandyan po ang pag-iingat po sa amin ng ating pinakamamahal na Jesus mga minamahal. Kaya hindi po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa isang pag-iingat niya din po sa aking mahal na anak na bunso po mga minamahal. Noong time po na nagpakulo po ako ng tubig at isinaling ko po yun sa isang termos, hindi ko po namalayan mga minamahal na napakailaman po ng aking mahal na anak yung termos na yun mga minamahal, yung po ay natumba, nabuhos po sa kanya po yun mga minamahal. At narinig ko po na umiiyak po yung aking mahal na anak kasi po nandun po ako sa bahay po ng aking mahal na biyanan po mga minamahal. Narinig ko po na umiiyak po yung aking mahal na anak mga minamahal. Kaya dali-dali po akong pumunta po sa bahay po namin. Nakita ko po yung aking mahal na anak mga minamahal na basang-basa po siya mga minamahal. Umuusok po yung kanyang damit po mga minamahal. Yung po pala nabuhusan po ng kumukulo pong tubig po mga minamahal. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus dahil siya po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, kung hindi po ako naglilingkod po sa ating pinakamamahal na Jesus, alam ko po na tiyak po na pahamak po ang aking mahal na anak. Ngunit ang Diyos na ating pinaglilingkuran, siya'y buhay mga minamahal. Siya po'y nag-iingat po mga minamahal dahil po yung aking mahal na anak sa kahabagan po ng malapay. So hindi po nalapnas po yung kanyang balat po mga minamahal. Sa edad po na 3 taon po mga minamahal, kung hindi po ako naglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, tiyak po na napahamak po yung aking mahal na anak. Ngunit ang Diyos na ating pinaglilingkuran, siya'y nag-iingat po mga minamahal. Kaya napapasalamat po Praise ako the sa Lord, ating hallelujah. Jesus mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, bagamat di man po kami karapat-dapat po mga minamahal, kami po ng aking mga anak ay patuloy pong ginagamit ng ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papurit, pasasalamat, pagdakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved sister Junelyn Milan sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang grabe talaga ang ating dakilang Diyos na talagang ating napakinggan. Napakarami, maraming
karamdaman, mga minamahal, na talagang nagpahirap sa ating beloved kapatid, maging sa kanyang beloved husband, at ating nakita ang kalagayan ng kanyang beloved husband, mga minamahal, ngunit tunay na talagang dakila ang ating dakilang Diyos, na talagang siya din, mga minamahal, ay pinagaling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Na ang Diyos, mga minamahal, na ating pinaglilingkuran ay buhay na Diyos at makapangyarihang Diyos, at nag-iingat, mga minamahal, sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Kaya sa ating buhay talagang napakahalaga ang talagang bawat isa ay maglingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil sa ating buhay na kung saan-saan tayo talagang napupuntas sa ating mga trabaho, sa ating mga negosyo, mga minamahal, talagang nandyan, mga minamahal, sa daan ang mga kapahamakan, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos, dahil talagang siya ay talagang nariyan na tayo ay kanyang pinag-iingatan, mga minamahal, na kung ating titignan sa panahon ngayon, sa ating kapaligiran, kung tayo ay wala sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, kahit saan, anytime, nandyan ang kapahamakan, nandyan ang disgrasya, mga minamahal. Katulad nung nangyari nung araw ng Wednesday, mga minamahal, dyan sa lugar, bansang Nepal, mga minamahal, na talagang napakaraming mga tao ang talagang inanod ng rumaragasang tubig, bato, putik, mga minamahal, at talagang kung ating titignan, sila ay talagang nakakaawa, mga minamahal. Kaya sa ating buhay na talagang tayo ay laging nire-remind na talagang magpakainit sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na huwag nating pabayahan na talagang ating ipagtrabaho ang ating kaligtasan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Arnel Nodado, at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Jasmine de Guzman. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, pagluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. At tubuling paggalang at pagrespeto, pag-alala sa mga ginintang turo at aral ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah. At sa ating beloved Mother, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah. At sa kanilang mga buting mga anak, hallelujah. At sa inyong mga mahal, mga kapatiran, sa lahat ng ginagamit sa uwasan ng ating pinakamalang panahon, sa ating mga elders, hallelujah, at sa ating beloved ordained preacher, sa ating, at sa kanyang minamahal na anak, hallelujah, at sa lahat ng nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, hallelujah. Ako ay nagpapabot ng isang kapalang hating gabi po sa ating lahat, hallelujah. Amen. Aming mahal, lubos ang aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus, at muli naman nabigyan pagkakataon upang purihin, dakilain, pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, na ginawa niya sa aming buhay, mahal, hallelujah. Una kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon ang kadakilaan sa aming buhay, hallelujah, ang patuloy na pag-iingat sa araw-araw, ang kapayapaan, hallelujah, kagalakan, katiwasan ng aming buhay. Ito yung lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Aming mahal, sariwain ko lang kung paano kami nakilala sa misteryong ito, mahal, hallelujah. Na tunay na kaming pinagpala ng ating pinakamahal na Panginoon, naabot ng mga panalangin ng minamahal ginagalang mga pastor, hallelujah, na ang aming madalangin, ito'y tinugon ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah.
Aming mahal, nung araw mahal, ako rin mahal, isang kabataan na talagang masabi kong magulo ang aking isipan, mahal, hallelujah. Dahil nung araw mahal, sa aking buhay, talagang nandiyan yung mga bisyo, mahal, ng kalalakihan, mahal, hallelujah. Gaya ng pagsusugal, pagdrugs, pag-iinom, mahal, pagpasok sa mga mapulang ilaw, mahal, ito'y ginagawa ko nung araw, mahal, hallelujah. Talagang walang kapangyarihan, mahal, na labanan ang kasalanan, mahal, hallelujah. Ngunit, mahal, ako'y nagpupuri pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon na ako man din, mahal, ay kinahabagan na punta sa ministeryo ito, mahal, hallelujah. Dahil ang aking bilapid, Lola, mahal, nung araw, mahal, talagang walang sawa ito, mahal, na nag-share sa amin, mahal, na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil ang aking bilapid, Lola, mahal, siya yung una nakilala dito, mahal, hallelujah, sa gawain ito, mahal, hallelujah. Dahil nung araw, mahal, talagang ang aking Lola, mahal, talaga ito masasabi ko rin, maka-Diyos, mahal, hallelujah. Dahil marami itong, nung wala pa siya dito, mahal, ito'y maraming sikta denominasyon na diyan dalawang, mahal, hallelujah. Dahil sa kanyang karamdaman, sakit sa puso, mahal, na hindi gumagaling-galing, mahal, hallelujah. Ngunit siya ay mapadako dito, mahal, siya naglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, ang aking Lola, mahal, ang kanyang karamdaman, mahal, sa puso, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Yan yung lagi sinasabi niya sa amin, mahal, sinasabi niya sa amin, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Kami man din, pagkapalain ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ganun nga nangyari, mahal, dahil sa aking buhay, mahal, talagang walang kapayapaan sa aking puso't isipan, mahal, hallelujah. Na nandiyan yung mga grabing bisyo, halos magpatiwakal na ako, mahal, sa mga problema, mahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa walang sawang pag-share ng aking bilapid, Lola, mahal, na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Dahil nung araw, mahal, ako'y sumasama sa aking bilapid, Lola, mahal, ngunit binabaliwala ko lang, mahal. Kaya ang sinasabi ng aking bilapid, Lola, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, isa puso, isa isip, mahal. Seryosuhin ang paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Ganun ang aking ginawa, mahal, dahil gusto ko mabago, mahal, sa aking mga bisyo, mahal sa aking mga problema, mahal, hallelujah. Ako ay nagpatuloy na sumama sa aking bilapid, Lola, na lumalo sa dako ng kunita nung araw, mahal, kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At sa pakikinig ng mga patotoo, mga pangangaral, lahat ng tumatayo sa pulpito, ito, mahal, ito'y talagang pinapakinggan ko, mahal, mainam, mahal, ito'y sinasa puso at sinasa isip ko, mahal, hallelujah. Sa patuloy na ganun, mahal, ang aking buhay, mahal, na paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, kasama ang pagtanggap, pagkaayon, mahal, hallelujah. Dinaglaw ng paraan, mahal, sa patuloy na paglingkod, mahal, talagang grabe pala ang akin nakamtan, mahal, hallelujah. Dahil yung kagalakan sa aking puso at isipan, mahal, talagang at pagkabago ng aking buhay, mahal, ito'y nakamtan ko mula sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako lubos ang kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Lagi ko ang sinasabi, mahal, kung wala ang gawain Jesus Miracle Crusade, mahal, nasaan kaya ako, mahal, hallelujah. Hallelujah. Kaya ako'y lubos na magkapasalamat, mahal, dahil nung araw, mahal, talagang ang aking ugali, mahal, talagang hindi naman ako mahilig sa away, mahal, maliban lang ako'y grabing sabog sa droga, mahal, hallelujah. Ako'y tahimik na tao, mahal, hallelujah. Pero pag ako nagalit, mahal, talagang ako'y galit, mahal. Pag sinabi ko, mahal, hallelujah. Dahil ang prinsipyo ko ng araw, mahal, ayaw ko magsalita, mahal, na hindi ko kayang gawin. Pag nasalita ako, mahal, talagang gagawin ko, mahal, hallelujah. Yan ang aking buhay nung araw, mahal, ngunit sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, na aking nauunawaan, mahal, sa kabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa mga pangaral, mahal, ako lubos pinagpala, mahal, dahil ako'y pinago ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. Ako lubos nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, maging sa pagmura, mahal, dahil nung araw, mahal, sa dako ng maraki ng mahal, yung pagmura, expression lang talaga yun, mahal, hallelujah. Ako'y matuwa, magalit, mahal, ako'y nagmumura, mahal, hallelujah. Ngunit sa patuloy na sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, yung pagmumura ko, mahal, hallelujah. Ito'y inalis ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ko lubos kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga palagin, mahal, hallelujah. Hallelujah, sa magbago na aking buhay, mahal, higit sa magpalang espiritual, mahal, na aking nakamtan, mahal, na tayo may kasiguruhan
sa kaligtasan, mahal, hallelujah, at buhay na walang hanggan, mahal, hallelujah. Kung tayo lamang, mahal, magtatapat sa ating pinakamahal na Panginoon, maging tapat tayo, mahal, sa salita, sa gawa, sa katotohanan, mahal, dahil ito ang aking natutunan sa ating beloved, Mama dear, beloved pastor, mahal, hallelujah. Kakulit-kulit sa kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, sa magpalang aking nakamtan, sa puna aking mahal, sa buhay, mahal, patutuo ko rin, mahal, aking kapatid, mahal, nung araw, mahal, talagang, nung hindi pa ito naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, mahal, ito ay may sikta denominasyon din ng dalawan, mahal, nasisabing dating daan ko ng mahal, hallelujah. Kung ito ay aking sinisiran, mahal, talagang ito ay marunong managot-nagot, mahal, dahil ito ay may aral din, mahal, hallelujah. Ngunit sa patuloy na paglilingkod, pagpapatuto ko sa kanyang mahal, pag-share kung gaano kadakila ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito, mahal, hallelujah. Walang sawang pagpatuto, mahal, hallelujah, pangangaral sa aking mga kapatid, mahal, hallelujah. Di naglaon, mahal, ang panahon, mahal, talaga ako yung lubos sa pinagpala, mahal, dahil ang kapatid na ito, mahal, isa na rin, mahal, na naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Kayo lubos sa kapasalamat sa mapalangin, mahal, maging sa mga kagalingan, mahal, hallelujah. Dahil yung kapatid kong mahal, talagang kanyang naranasan, mahal, yung grabing kagalakan sa kanyang puso at isipan, mahal. Sinasabi niya nga sa akin, mahal, kung nag-uusap ng aking kapatid, mahal, grabe kuya, grabe ang kabutihan ng ating pinakamahal na halos halong pasaya ako sa galakan, mahal. Sabi ng aking kapatid, mahal, dahil yung mga patutuo niya sa akin, mahal, isa lang, mahal, patutuo niya sa kanyang buhay, mahal, yung siya'y nalason, mahal, hallelujah, na wala mang anumang gamot, mahal, na inom, mahal, kundi paniniwala, pagtitiwala, hallelujah, pananalangin sa ating pinakamahal na Panginoon, pagpupuri, mahal, sa unang pagluhod, pagpapagal ng ating beloved pastor, mahal, hallelujah. Ang kanyang pagkalason, mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. Napakadakila nating pinakamahal na Panginoon. Walang alinlangan, mahal, maging sa mga nanonood, mahal. Ibong subukan, mahal, na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Ang amin nakamtan, mahal, inyo rin makakamtan, mahal. Yung grabing kagalakan, grabing kapayapaan sa aming puso at isipan, mahal. Hallelujah. Hallelujah. Maging aking nanay, mahal, na talaga ito'y may iskin asma rin, mahal. Nung araw, mahal, nung ito hindi pa naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, talagang ito'y, kung kanya nakangati ang kanyang karamdaman ay mahal, talagang ito'y naging irritable, mahal. Subalit, mahal, ito'y naglingkod at nagbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang kanyang karamdaman ay minamahal, ipinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Maging ang kanyang ugali, mahal, talagang aking nanay, mahal, talagang ito'y talagang maldita, matapang tulong, mahal, talagang hallelujah, may ugali din talagang mahal na masungit, mahal, hallelujah. Ngunit sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Unti-unti yung binago ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kayo lubos sa kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, maging sa aking buhay, mahal, yung mga, hallelujah, yung mga disgrasya, mahal, maging sa Maynila, maging dito, mahal, hallelujah, na talagang napatakila nating pinakamahal na Panginoon, siya'y tapat, mahal, hallelujah. Dahil sa mga aksidente, mahal, na hindi natin inaasahan, mahal, hallelujah, na nandyan yung mga disgrasya, talagang mapapanggaan na ako, mahal, sa aking pagsigaw lamang ng hallelujah personal, ako'y iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, napatakilang ating pinakamahal na Panginoon, Isus, mahal, sa aking buhay, mahal, maging sa pagsubok na dumating sa aking buhay, mahal, ng last 2018, mahal, na talagang pakawari ko, mahal, ako'y mawawala sa mundong ito, mahal, hallelujah. Dahil sa aking mga pagkukulang, mahal, bagaman aking naranasan ng mga palangin, mahal, talagang tayo maging tapat sa ating pinakamahal na Panginoon. Huwag niyong tularan, mahal, dahil nung araw din, mahal, ako'y talagang nanghina sa paglilingkod, mahal, hallelujah. Ako'y dumadalo na lamang, mahal, ang linggong, mahal, talagang tinatamad pa, mahal, dahil sa trabaho, mahal, dahil ako'y may gustong makuha, mahal, bagaman sa mga pagkukulang na mahal, talagang ang ating pinakamahal pa hindi nagkulang sa akin, mahal, hallelujah. Hallelujah nga, dumating yung paalala sa akin, mahal, ako'y na-stroke, mahal, hallelujah, habang ako'y nagmamaniho sa dako ng Teresa, mahal, hallelujah. Ang aking pamahal, talagang wala nang lakas upang iangat ko, mahal, hallelujah. Hallelujah, mabuti yung kasama kong mahal, siya'y marunong maniho, talagang ako'y umuwi na lamang, mahal, hallelujah. At ako'y naiyak sa sarili ko, mahal, hallelujah. Naisip ko yung mga pagkukulang ko sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Sabi ko sa ating pinakamahal na Panginoon, mahal Panginoon, bigyan mo pa ako ng isang buhay. Ako'y maglilingkod muli ng tapat sa iyo, mahal na Panginoon, hallelujah. Kaya nakakatakot ng bagay, mahal, tayo magpating-pating sa paglilingkod, mahal, hallelujah.
Lagi sinasabi ng ating mga modernong araw, mahal, talagang huwag natin pabayaan, mahal, hanggat maaari tayo maagad dumalim, mahal, hallelujah. Ngunit sa akin, mahal, talagang umiral yung katamaran sa aking buhay, mahal, kaya dumating yung paalala, ngunit sa balit, napakabuti pa rin ang ating pinakamahal, at muli akong binalig, at yung kalakasan kong mahal, walang anumang gawin, mahal, hallelujah. Walang anumang gawin, mahal, ako nitiwala na 100% sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hanggang sa kasulukuyan, mahal, ako yung pinagagaling, pinalalakas ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya lubos sa pasalamat, bagaman ako yung nagkulang, mahal, talagang, hallelujah, ang mahal na Panginoon, kailanman di nagkulang, mahal, hallelujah. Maging sa mga aking beloved wife, mahal, na naranasan namin mga pagsubok nung araw, mahal, talagang nandyan yung mga pagsubok na talagang kung ikaw minahal, wala ka sa mahal Panginoon, hindi mo alam ang salita, mahal, talagang bibigay ka sa mga pagsubok na mahal. Ngunit subalit, napakadakila ating pinakamahal na Panginoon. Lagi ko siya sabi, mahal, sapat para sa akin ang mga pangalan ng beloved mama and beloved pastor, mahal, upang tayo lumago sa paglingkod na ito, mahal. Kakulubos ka pa sa lahat, mahal, ng mga pagsubok na mahal, aking nalagpasan niya, mahal, sa tulong at habag ng ating pinakamahal na Panginoon Diyos lamang. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord, mahal, hindi sapat ang salitang ito, mahal, upang purihin, dakilayan ko ang ating pinakamahal na Panginoon. Aking magagawa lamang, mahal. Ako'y maglingkod ng tapat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! Salamat sa pagpalang aking nakamtan, mahal. Talagang huwag natin pagsawaan yung mga patutuo. Talagang ito yung sabi ng mga mader. Lagi nating sariwaan sa ating mga puso at isipan, mahal. Yung mga patutuong ito, mahal. Dahil kung wala itong mahal, saan kaya tayo, mahal? Hallelujah! Kaya ko lubos kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, sa mga natanggap ko mga pala, mula sa palang material, pinansyal, pisikal, at higit sa spiritual na palang mahal. Kaya ang lahat ng purihan, pasalamat ay tangi sa ating pinakamahal na Panginoon lamang. Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother Arnel Nodado sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Totoo yun, mga minamahal, ang ating napakinggan na dati nung hindi pa tayo nakakilala sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na talagang hindi natin malabanan ang sanlibutan, hindi natin malabanan ang kasalanan, mga minamahal. Di ba, nag-i-enjoy pa tayo pag nakakagawa ng kasalanan, mga minamahal, at yan pa ay ating talagang ibinibida, mga minamahal. Ngunit yun pala, mga minamahal, sa harap ng ating dakilang Diyos ay talagang malaking kasalanan pala yun, mga minamahal. Ngunit dahil sa awa at habag ng ating dakilang Diyos and through the prayer ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, talagang tayong lahat ay talagang binago ng ating dakilang Diyos, dahil ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na kaya't ang sinumang ang na kay Kristo ay siya na ay bagong nilalang. At nung tayo, mga minamahal, ay talagang bagong nilalang, talagang nagkaroon na tayo ng kapayapaan, mga minamahal, pinagaling ang ating mga karamdaman. At yan ang isa sa mga tunay na pagkakakilanlan, tunay na identity ng isang Kristiyano. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Jasmine de Guzman, at siya po ay sundan ng ating beloved Brother Jan Aquino. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will D. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors po. Ako po ay bumabati po sa inyo ng magandang madaling araw po.
Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po sapagkat maalala ko lamang po last 2 years ago po ako po ay nagkaroon po ng sakit na PCOS po. 2 years po na hindi po dumating yung menstrual period ko po. Hanggang sa one day po, inanyayahan po ako ng aking beloved sister na dumalo po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry po. Nung una hindi po ako pumunta sapagkat ako po nag-aalangan po. Hanggang sa hindi niya po tinigilan na anyayahan po, napadalo po niya ako dito sa mismong gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry po. After 2 months pa lang po ako nang dumadalo po dito. Ako po ay pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen. Praise the Lord. Nung 2 years po noon, madami po akong ininom na gamot na nireseta po ng doktor. Dito lang po talaga ako gumaling po. Wala pong gamot na ininom nung dumalo po ako ng 2 months po pa lang po ako dito. At sobrang grateful po ako kasi dito ko lang natagpuan yung kagalingan sa aking buhay po. Excuse me po. Ako pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po sapagkat nung hindi pa po ako nagpabautismo po dito, ako po nanggaling sa nambuwalang relihiyon at saka sa Iglesia ni Cristo po. 6 years po ako sa Iglesia ni Cristo and then ako po isang mga awit doon. Ngunit hindi ko po nararamdaman yung presensya ng Diyos doon po. Hanggang sa ako po ay nagsusuot po ng hindi kabanalan at ako po ay may yung mga gawain ng mga kasanlibutan po na naglalasing, kung ano-ano pa. Ngunit nung nakakilala po ako dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry po, ako po ay binago ng pinakamamahal na Panginoong Jesus po. Amen. Praise the Lord. Dati po, hindi po ako nagsusot ng may kabanalan. Nahihiya nga po pag pinagsusot po ako ng aking beloved sister. Pero nung nandito na po ako at patuloy na dumadalo po, hindi na po ako nahihiyang magsuot ng may kabanalan po. At nakaka-proud po sa bilang isang Kristiyano po na hindi ka na po nahihiya na magsuot ng ganitong kasuotan po na may kabanalan po. At ako po ay nagpapasalamat po sa Panginoong Hesus. Last week po, ako po ay sinubok ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po sapagkat sa 1 week po noon, sa tuwing kumakain po ako, excuse me po sa mga kumakain, yung pagkatapos ko pong kumain, nilalabas ko rin po yung kinakain ko. 1 week po noon na sabi ko, mahal na Panginoon, ako po yung nanghihina na minsan sabi ko, tubig na lang yung inumin ko. Ngunit kahit tubig po, inilalabas ko rin po. Sabi ko, mahal na Panginoon, pagalingin mo na po ako. Ako na po ay magpapatuloy sa pagpapasting. Kasi po nag-stop po ako dahil ako po ay dinatnan. At noong last day lang po, natamo ko po ang aking kagalingan dahil sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen. Praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus sapagkat share ko lang po yung experience po ng aking beloved husband po sa dako ng Saudi Arabia. Nag-work po siya ng 5 years contract po. And then nung nag-end of contract na po siya nung June po, yung managerial site niya po doon, hindi niya po nilakad yung tinatawag nilang ikama na kailangan pong i-renew monthly or
3 months. Kaya lang, 1 year na po hindi po na-renew. Sobrang napakahirap kasi hindi ka po makalabas doon kapag hindi po na-renew yung ikama mo. Bilang isang OFW po, nung June po, sabi ko, hindi ko ginrab yung work po ng buwan ng Mayo. Sinurrender ko po yun kasi siguro paalala po yun ng mahal na Panginoon. Nung June tsaka July po, halos 2 buwan, sabi ng beloved husband ko, wala na po siyang makain doon kasi halos sa desierto po yung nila sa work nila. Yung mga amo niya, tinakbuhan na po siya. At hinahadlangan po siyang pumasok sa HR ng company nila. And then, nai-stress na po yung aking beloved husband. Sabi niya, mag-isa na lang po siyang isang Pilipino doon. Puro ibang lahi na po yung kasama niya doon sa site. Nung nagpa-prayer request po ako kay Ate Vines. Sabi ko po yung situation niya doon. And then, patuloy po akong nananalangin na sabi ko, mahal na Panginoon, pawin mo na po yung beloved husband ko kasi wala po siyang work na doon. Nag-stop work na po siya kasi tapos na po yung kontrata niya. Hindi po siya makauwi dahil expired po yung ikama niya. Tapos, yung visa at ticket niya, kailangan sa company po yun mag-cover. Hindi po sila inasikaso. And then one day, ay nagsabi po sa kanya na, friend po, punta ka na lang sa shelter po ng embassy. Pagkatapos po nun, nagpunta po siya doon, mag-isa lang po siya. Hindi po ng mahal na Panginoon, yung puso ng, yung foreman nila doon sa site, sabi niya, halika na, ihahatid na kita sa shelter niyo kasi hindi kita matutulungan. Sabi ko, mahal na Panginoon kasi hindi po nila yung puso nila, hindi po sila Pilipino. Matigas din po yung puso nung mga nakaraang buwan kasi hindi po siya nasikaso doon. Puro excuses na lang po yung sinasabi nila sa husband ko. And then, hinatid po siya doon sa shelter. Habi po nung attorney, kasi tinakit po nila yung case po niya. Sabi niya, yung August 30 na schedule mo for second hearing, yung first hearing po niya, hindi po umaten yung company, yung HR po. Yung August 30 po, na hearing po niya, ngayong nalalapit na August 30, sabi ng attorney, na-erase or na-cancel yung schedule mo. Sabi niya, halos follow up yung husband ko po na kung ano nang update. And then sabi mo nung attorney, hintayin mo na lang yung text ng Ministry of Justice kung kailan yung schedule mo. Patuloy po ako nananalangin kahit sa bahay. Ano man ang ginagawa ko, matulog o bago ako matulog, sabi ko, nagpa-fasting din po ako sa bahay. Sabi ko, mahal na Panginoon, tulungan mo yung beloved husband. Amen. Kasi pati po ako na-stress na po. Sinirender ko yung work ko, hindi ko na-ginrab kasi baka ito yung paalala din ng mahal na Panginoong Isus. Sabi ko, hindi na ako pumunta doon sa work. Hindi ko na tinanggap yun. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung anong kalooban mo, susunod na ako. Wala pa pong 2 weeks yung husband ko doon sa shelter. May nagsabi po na isang nanggaling din doon sa shelter. Sabi niya, pumunta ka na sa HR. Kasi sabi nila kasi pag naka-case daw po yung kaso po, matagal po, abutin po ng 1 year. Yung mga nandoon na nauna sa shelter po, may 1 year na po, may 3 months na matagal po. Wala pa po silang update. Hindi pa po sila nakakauwi.
at wala din po silang work. Tinutulungan po sila ng embassy. And then sabi ko, manalangin ka lang. Hindi po siya Jesus Miracle Crusade. Isa po siyang Catholic. Sabi ko, manalangin ka, lumuhod ka, surrender mo lahat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kasi inihintay ka niya rin na mag-pray, manalangin, at magpakumbaba. Ginawa po niya ng husband ko yon. At patuloy ko rin po siyang pinapanalangin. Sabi niya, pumunta sila ng HR po. Yung Arabian po ng HR po. Sabi niya, akin na yung ikaw number mo. Maghintay ka na lang. Maghintay ka ng ilang araw lang. And then, matatanggap mo na yung renewal mo. At sabi niya, wala pa pong isang week. Sabi niya, sabi niya, may kama na ako. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Jesus. Yung hearing po na August 30 sana, yun po yung araw ng flight niya po. Kaya sabi, ngayon pa lang nagpapasalamat na ako kasi Praise the Lord. Hallelujah. sabi ko, mahal na Panginoon, sobrang kagalakan yung nararamdaman ko sa puso ko kasi hindi ko akalain na yung ine-expect ko na maghihiring pa lang. Ito na pala yung surprise ng mahal na Panginoon. Amen. Kaya sobrang labis-labis nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat ako'y kinahabagan niya at pinagpala sa araw-araw. Kaya ang lahat ng kapurian ay at pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. God bless po sa ating pong beloved Sister Jasmine D. Guzman. Amen. Tunay dakilang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, minamahal talagang sa ating buhay kapag tayo minamahal ay nalalagay sa ganyan minamahal na sitwasyon. Napakahalaga talaga minamahal at napakalaking bagay yung itinuro sa atin na ating beloved parents in the Lord, minamahal na sa halip na tayo ay mabalisa, sa halip na tayo minamahal ay lamunin ng takot, minamahal ay kinakailangan nating lalong tumawag sa ating mahal na Panginoon, lalong magtiwala. Sabi ng ating beloved parents in the Lord, kinakailangan sa pamamagitan ng pagpupuri, magpuri, amen, magpuri, manalangin at magpag-alin ng pag-ayuno, minamahal, dumalo sa mahal na Panginoon. The more minamahal na tayo ay lalapit sa mahal na Panginoon, sa mga panahon na tayo ay may mga kinakaharap na pagsubok, the more din minamahal yung malaking chance sa minamahal na tayo minamahal ay talagang lampas o mapagtagumpayan natin ang mga pagsubok na ito dahil sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan ang ginawa ng ating mga kapatid. Minamahal bagamat alam niya kung sa kanyang sariling kakayahan minamahal sa sitwasyon ng kanyang mahal na asawa ay may hangganan minamahal, pero yung nakilala niya Diyos dito minamahal, Diyos minamahal na walang limitasyon, minamahal kung magpala, kung tumugon, minamahal sa ating dalangin, minamahal, amen. Dakilang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, minamahal na talagang tayo po ay lubusang pinagpala, minamahal na talagang ating na tayo ay kinabagan ng mahal na Panginoon, nakilala natin na ang Diyos minamahal ay tunay na may magagawa sa ating buhay. Walang kabuluhan, minamahal yung ating ginagawang paglilingkod na ito sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa mga oras ng kabagabagan, pagsubok, minamahal, meron tayong Diyos na maasahan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At minamahal, bago natin ibigay ang pupataw sa ating pong brother elder brother Jan Aquino, minsan na pa tayong umawit, minamahal, tayo muna ay magpuri sa mahal na Panginoon at ipagubag ating po inato na diwa. Amen. Ukay sarap umawit, awiting makalangit, puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galag, ligaya. Pagkat damang-dama sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galag, ligaya. Mga awiting makalangit, oh,
pang ligaya sa'yo'y hatid na di kayang tumbasan. Anumang awiting makasanglibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Ukay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, oh, kaya sa'yo'y hatid na di kayang tumbasan. Anumang awiting makasanglibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. O si Jesus ay darating na. Praise the Lord! Hallelujah! Handa ka na ba? Sapagkat langit ang tungo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay babalik na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. This is the day, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, glory to God. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it, for this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it, for this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Praise the Lord! Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Mga minamahal, at tayo po ay bago pagtuloy mga minamahal ay talagang pinapabuti ng abang lingkod ang pinapatas sa puri paglulati pagsamba sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. At good morning po mga minamahal sa bawat isa sa mga beloved sa ating po beloved parents in the Lord. Patuloy natin pinapabuti ang karapat-dapat ng paggalang at pagparangal. Magandang madaling araw sa beloved children, sa ating beloved pastor workers dito po sa Dako ng San Carlos City Outreach. Sa inyo po mga minamahal, isang palang madaling araw po sa ating lahat. Tayo po muling magpatuloy mga minamahal at na pong ibinibigay ang buong pato sa ating po beloved elder brother Jan Aquino at ipakinggan ko paano rin po siya pinagpala ating mga pinusundan siya na ating pong beloved sister Nida Bakuyag. Amen.
Members of the Lord, bago lahat ang pinukataas sa puri, paglatay pagdadakilay sa ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Praise the Lord. Dubli paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapayang Jesus, sa ating kagalang-galang balings na Pastor Willis Albedan, Presgad, pagi sa ating kagalang-galang, Assistant Pastor Lina Comon Albedan, Presgad, sa kanilang mga nung turo at aral maminumhal, na kailanman ay hindi natin malilimutan ng Presgad sa kanilang pagtuturo at pag-aaral, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Asan ministeryo ito, maminumhal, dito maminumhal, nagbago ang ating buhay, Presgad. Dito taas natin mabigat ng problema at maminumhal, tayo pinagpapala na sa mga oras. Nagpapabot din ito maminumhal ng magandang umaga po to the whole family of Almeida children, sa kanilang buong kapwapuhan, maminumhal, Presgad, sa kanilang buong pamilya. Maging sa lahat ng ating mga inibig at minamahal din po, ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved Lord Pichu Bubunyir, katuwang kanyang mahal na anak, Beloved Siribanyir, maging sa kanilang mga kasama kapiling, ating mga beloved pastoral workers sa lahat, mga minamahal ng ating ginagamit sa dulang na ating malapang si Presgad, at maging sa lahat maminumhal ng ating beloved kapatiran natin, magbuwan at Presgad, maging sa lahat maminumhal Presgad ng nakandamay po sa ating live webcast Presgad. Luzon, Visayas, Mindanao sa ibang bansa Presgad, sa YouTube, sa Facebook. Magandang oras po niyo sa muli. Magandang umaga na po sa ating pinakamamalaking Presgad. Purihin ang ating pangalapain si Presgad at binibigyan ng pagkakataon maminumhal na mapasalamatan maminumhal Presgad sa mga oras ng maminumhal na nariyan maminumhal na after maminumhal Presgad nung Monday. Papurihan ko lang po ang ating pinakamamalaking si Presgad dahil ako po ang ibang lingkod ay umuwi na po sa aming tahanan dahil Presgad, yun po yung last day ng aming trabaho doon sa aming project po sa may Sampambian, Presgad. Doon maminumhal, ito yung week na to, Presgad. Natapos na po yung aming naumpisahan na trabaho, maminumhal. Salamat sa ating malapayin si Presgad na talaga na doon maminumhal dahil noong mga nagkaraang mga buwan, Presgad, talagang nagkaroon po kami ng on trials po, yung Bangligod, Presgad. Talagang aking buong pamilya ay nagkaroon po kami maminumhal ng isang maliit lang na problema, Presgad. Doon maminumhal, nagkaroon po ng, madalit sabi, nagkaroon po maminumhal ng nahiram yung aking mahal na ina na sinikreto niya dahil sa pag-aaral po na maminumhal ng aking mga kapatid. Doon Presgad na talagang nakahiram po siya ng malaking halaga, maminumhal, halos mag-half million, Presgad. Kalahating milyon, halos magkalahating milyon, Presgad, yung nahiram niya. Dahil sabay po yung 5, maminumhal na nagpaaral ng college, Presgad. Talagang iba't ibang kurso, maminumhal. Alam niyo, maminumhal talagang maging yung aking mga kapatid na may mga trabaho na ay nagulat, Presgad, maging yung abang lingkod, Presgad, talagang sinikreto ng aking mahal na ina kung wala pang darating maminumhal na parang sulat galing sa bangko, maminumhal, ay hindi po namin malalaman, Presgad. Talagang nagulat po kami, Presgad. Alam niyo, maminumhal, nandito po ako sa pastoral house, no, maminumhal. Talagang tinawag na lang sa akin ng aking panganay na kapatid, ay yung pangalaw sa akin, ako yung panganay, Presgad, yung pangalaw sa akin, maminumhal, sumunod sa akin na panganay. Alam niyo, maminumhal, talagang nanalangin ako sa akin mga Presgad. Hindi po nagpa-apekto, maminumhal, yung abang lingkod, Presgad, sabi ko, lulutasin ang ating pinakamamalapain siya, Presgad. Alam niyo, maminumhal, sa totoo lang, wala po kaming paano namin babayaran yun, maminumhal, dahil sa napakalaki maminumhal, 470 plus. Talagang hindi namin alam kung saan namin kukunin yun, yung laking halaga na yun, maminumhal, Presgad. Pero iba talaga pag ang ating malapay sang kumilos, maminumhal, Presgad. Dumating na nga, maminumhal, yung sabi nga kasagutan, katugunan ng ating pinakamalapay, yung Presgad. Alam niyo, maminumhal, ginamit po yung isang may kaibigan po ako, maminumhal na naghahanap ng mga nagpa-project, Presgad. At pinasa ko po, maminumhal, dahil may license po yung aking stepfather, maminumhal. Talagang graduate siya sa mga about parang engineering na, Presgad, sa about electrical, maminumhal. Ayun po yung ginamit po namin, maminumhal. At doon, maminumhal, sabi niya, maghanap ka ng tao, sabi niya. Dahil yung aking mga pinsan naman po na aking stepfather ay mga carpenter yun, maminumhal, at isang puriman, Presgad. Talagang gumagawa din po sila ng mga bahay, maminumhal. At nagkaroon kami ng project, maminumhal, Presgad, at medyo kalayuan, maminumhal, dahil sa may Sampabian po yun, maminumhal. Halos along the Mortis na yun, maminumhal, Presgad.
Pero salamat sa ating malapayang sa maminamahal. Yung aming problema, maminamahal na talagang napakalaking halaga, dilutas ng ating pinakamalapayang. Praise the Lord! Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much. Na talagang hindi po kami sumubok sa, dahil sabi ng aking stepfather, utang na nga, maminamahal, tapos utang ka sa iba, maminamahal, para mabayaran yun. Sabi ko, di utang pa rin, maminamahal, appreciate. Pero iba ang kapangyarihan ng ating pinakamalapayang Jesus, appreciate. Hanggang sa natapos po namin yun, madalit sabi, maminamahal, natapos na po nung Huwebes, maminamahal. Salamat sa ating malapayang Jesus, appreciate. Talagang alam niyo po, maminamahal yung pinagawan po namin, maminamahal. Talagang akala ko doon na natatapos yung aming project, pero hindi na po ako sasama, maminamahal, dahil maapekto na naman po, lalo yung ating Wednesday. Talagang baka hindi po ako makadalo, appreciate, dahil dito sa may Sual, maminamahal. Yung anak niya, maminamahal, dahil nakita niya yung ginawa po namin doon sa may Sampabian. Nag-request, maminamahal, yung kanyang mahal na anak, sino daw gumawa. At yung aking yung mga chewing ko, maminamahal, step chewing ko, dahil kapatid ng aking stepmother, appreciate. Alam niyo, maminamahal, nandun maminamahal, talagang nagkaroon muli kami ng project. Salamat sa mula pa, appreciate. Nandun maminamahal, nagpapatuloy po nila, maminamahal, ginagawa niyan sa may Sual. Salamat sa naman pa yung appreciate na talagang ibang magpala talaga ang ating pinakamamalapayos. Talagang sabi nga, maminamahal, kung sa una ay medyo mahirap, maminamahal. Pero pag dumating na yung biyaya at pagpapala, maminamahal, hindi mo na alam, maminamahal, bigla-bigla na darating kung saan-saan yung pagpapala na magagaling sa ating pinakamamalapayos. Salamat sa naman po sa maminamahal, talagang iba talaga ang katugunan ng ating pinakamamalapayos. Maghintay ka lang, maminamahal. Totoo talaga, maminamahal. Lahat ng mga sinasabi, maminamahal naman nagpapatuto. Pag hihintay mo yung pagpapala, hindi ikaw ang gagawa, maminamahal, ang ating pinakamamalapay, Jesus. Pag hintay mo, maminamahal, talagang sasagana sa biyaya at pagpapala, magagaling sa ating pinakamamalapay, Jesus. Nagpupray, nagpapasalamat, maminamahal, dahil mga nakaraan na yung mga tag-ulan, bago mag-tag-ulan, maminamahal, alam nyo, talagang medyo nakaramdam ang ibang lingkod, maminamahal na pananakit ng katong siguro sa pagbiyahe, dahil napakalayo, maminamahal, talagang lalo na pag araw na po ng gawain. Minsan pa, dumating yung time, maminamahal na nagkamali po ng araw yung aking stepfather. Akala niya, maminamahal ay Martes pa lang, ay Wednesday yun. Pero hindi ako umimik kasi ang ugali ko, maminamahal, dahil sabi nga, binago na tayo ng ating pinakamamalapis. Maging ilaw tayo sa sanlibutan. Andun, maminamahal na hindi po ako umimik. Talagang hinihintay ko po, maminamahal, na i-release niya ako, maminamahal. Tapos sinabi ko sa kanya, hindi na ako nakapagtimpi, maminamahal, bandang 11:30. Sabi ko pa, parang nakalimutan mo. Wednesday ngayon, sabi ko, may dalo kami. Alam niyo, maminamahal, ay, ganun ba? Sabi niya, doon niya lang ako binigyan ng pamasahe para makarating po ako dito, maminamahal, appreciate. Kukunin ko pa yung bike ko, maminamahal, doon sa may Lingayen, appreciate. Sabi ko, bahala natin malapayin sa appreciate, basta makarating ako sa Banal Gawain, maminamahal. Kahabagan naman, nakarating naman ng Walhati. Praise the Lord. Nandun, maminamahal, bagamat mainit, appreciate talaga nandun, maminamahal. Talagang binilisan na yung abang ligod, maka-attend tayo sa ating banal na gawain sa kahabagan lang ng ating pinakamamalapay. Kaya lahat ng kaprempo, salamat ay sa ating pinakamamalapay. Amen. Palakpakan natin ating malapay noon at mga minamahal tayo pimisa ng pang tumayo mga minamahal habang naganda ating pubilabit mga awit para sa papuring awit sa ating malapay noon. When the saints go marching in, oh when the saints go marching in, Lord I want to be in that number. When the saints go marching in, oh when the saints go marching in, oh when the saints go marching in, Lord I want to be in the number. When the saints go marching in, oh when the saints go marching in, oh when the saints go marching in, Lord I want to be in that number. When the saints go marching in, saints of God march forward, bring the power of Jesus' name. Saints of God march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. March forward. Praise the Lord. Hallelujah. More than conquering His name, sons of God march forward. Bring the power of Jesus' name. Is the and I'm the ivy. Is the and I'm the clay. And I'm the... Praise the Lord. Hallelujah. Glory. Glory, glory to God.
and He's the music. I am the lamp and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. March forward. For we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Praise the Lord. Amen. Tayo po mga minamahal ay manatiling nakatayo at isama-sama po rin awiti. Ialin na po ng choir para lamang sa ating pinakamahal Pesos. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the Beloved Youth and Singles Choir. Amen.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Restore us, praise the Lord, hallelujah. Thank you, Lord.
kahit magunaman ang mundong kinagis-lawan, pasasalamat Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Oh Jesus, salamat po. At ako'y pinatawad mo. O kahapon mo, di matataw ako kayuban. At kahit pagod naman ang mundong kinagis na. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Señor Jesus, oh Jesus, salamat po. At ako'y pinatawad mo. Kahapon ko di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magulang man ang mundong kinagis na, o pasasalamat ko ito sa iyo, Jesus. Oh, Jesus, salamat po. At ako'y pinatawad mo. Kahapon ko di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magulang man ang mundong kinagis na, o pasasalamat ko ito sa iyo, Jesus. Oh Jesus, salamat po. At kami yung pinatawad mo. Kahapon ko di matanaw, ako ngayon na. At kahit magulang man ang mundong kinagis na, pasasalamat ko'y handog sa iyo, Jesus, aming Diyos. O pasasalamat ko'y handog sa iyo, Jesus, aming Diyos. Praise the Lord. Amen. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Sa Diyos na buhay, sa Diyos na lubusan na umiibig sa atin. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong beloved youth and singles choir. Sa inalin na ulitin para lamang sa ating pinakamamalapay no. Alat magsabi ng praise the Lord. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. At tayo po mga minamahal ay muling patuloy sa paghinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Lahat ng nagagalak na makapakinig pa ng mga buhay, pinagpalang patutuo, pumalakpak sa ating malapay noon. Amen. Atin na pong ibinibigay ang buong pataon sa ating pong Bilaster Nida Bakuyag, ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ng ating pinakamalapay noon at maganda ating pong beloved brother Heherson Marquez. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang po sa magulang natin sa Panginoong Yesus at lagi nating inaalala mga turo at aral ng ating kagalang-galang na mala Pastor Weldes Almeda sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nagpapabot din po ko ng pagbati po sa buong Almeda family at sa lahat po ng beloved preacher, beloved workers, sa inyong kapatiran na magandang madaling araw na po. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po isa po ako na kinahabagan ng mahal na Panginoong Jesus upang makakilala po sa kanyang banal na gawain
sa atin dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah, praise the Lord. Sapagkat po mga minamahal, hallelujah, tunay na ako rin po mga minamahal, ay hindi rin po ako naniniwala sa ganitong gawain. Napakahirap ko pong akayin, hallelujah. Napakatigas ng aking puso, hallelujah. Nataalam yung mga minamahal kahit na paulit-ulit po akong sinishiran. Hindi ko po ito pinapansin po mga minamahal. Ngunit isang araw po mga minamahal na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak na siya po'y dinapuan ng galis sa kanyang buong katawan na wala na pong kagalingan, hallelujah, praise the Lord. Dinala ko po ito sa doktor po, mga minamahal. Ngunit, pansamantalang kagalingan lang po ang natamo ng aking anak. Hallelujah, praise the Lord. Lahat ng kaparaanan po na itinuro po sa akin, ginawa ko po, mga minamahal. Ngunit bigo po ako, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pagkat po mga minamahal, nung wala na po talaga akong magawa, naalala ko po, yung kapatiran po mga minamahal na walang sawa pong magbahagi sa akin. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, isang araw, wala na talaga akong magagawa. Ako na po talaga ang lumapit sa ating kapatid na ito, na sumama po sa banal na gawain, hallelujah. Araw po ng linggo po yun, mga minamahal, hallelujah. Tunay po mga minamahal na ang gawain po mga minamahal ay sa dako po ng Marikina pa po, hallelujah. At yung araw na yun po mga minamahal, ang balak ko lamang po mga minamahal ay mag-observe lamang po mga minamahal. Subalit, alam niyo po mga minamahal, nung malapit na po kami sa banal na gawain, naririnig ko po yung mga tugtugan po mga minamahal na doon pa lang ako sa gate po mga minamahal na gawain po mga minamahal. Iba na po yung nararamdaman ko, grabing kagalakan ang nararamdaman ko po mga minamahal. Hallelujah. At nasan po yung mga papuring awit po mga minamahal na inaawit po mga minamahal, na nansan po yung ramdam ko po yung mga inaawit na yun, mga minamahal. Hanggang po mga minamahal, yung mga patotoo po na katulad ng ganito, mga minamahal. At sabi ko po, grabing kamangha-mangha ang mga patotoo, sabi ko. Dahil doon ko lang po talaga napakinggan ang mga patotoong grabing ang mga karamdaman na tinanggihan na ng hospital, na mga malala na pong mga karamdaman po, na sila po ay dumalo po sa banal na gawain dito, sila po'y tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, sa aking mga pakikinig ng mga patotoo po, mga minamahal na sarit-saring mga patotoo. At saan po mga minamahal na nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah. At nandyan po mga minamahal nung patanggap na po mga minamahal. Ako po'y tumanggap po mga minamahal. Tinanggap ko po ang ating Diyos. Hari ng aking buhay. Tagapagligtas. Hallelujah. At ang pagkatapos ng pananagawain, ako po tinanggap ko kaagad ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo mga minamahal, hallelujah. Sa aking pagdalo ng 3 beses sa isang linggo, mga minamahal, hallelujah. Wala pa pong isang buwan po sa aking pagdalo. Nung napansin ko na lang po yung aking mahal kong anak, yung kanyang balat po mga minamahal na talaga pong ito'y instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo mga minamahal, nansan din po mga minamahal na sa mga himala po mga minamahal na pinakita ng mahal na Panginoon sa akin. Ako po mga minamahal noon po, at 2004 po mga minamahal, nung ako po ay nakunan po mga minamahal, talagang
Nag-bleeding po ako ng 1 linggo po, mga minamahal na. Ansa na po mga minamahal na nakaramdam na po ako ng panghihina na rin po ng aking pisikal na pangangatawan. Nandiyan po mga minamahal na ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na bagamat yung pitos po mga minamahal ay nandito po sa aking sinapupunan. Na ito pa pala ay bulok na po mga minamahal. Na hindi ko ito naisip na magpa-hospital o magparas pa po mga minamahal. Tanging inasahan ko lang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako hindi sumampalataya at nagtiwala. Nanalangin at nagsisi po mga minamahal sa lahat ng aking mga kasalanan at pagkukulang. Ay sa bungat panalangin po ng ating Pastor Will de Estrada Almeda, yung pitos na yan po mga minamahal na bulok na po sa aking sinapupunan. Ito po'y pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na yung aking mahal ko rin anak, mga minamahal na bunso po, mga minamahal. Siya po noon po, mga minamahal, ay nakuryente po, mga minamahal. Na talaga po, mga minamahal, na grabe po yung pagkakuryente po sa kanya, bagamat. Nandyan po, mga minamahal, na ang sabi nga po na may-ari po ng weldingan po, mga minamahal, dahil sa weldingan po siya na kuryente. Yung anak po na kuryente po, sabi niya po sa akin. At tunay nga po mga minamahal na, kasi po ang aking anak po mga minamahal sa 2 taon, mahigit po mga minamahal, talaga nandyan yung mga kapilyuhan po mga minamahal. Kaya bigla niyan pong hinawak yung kamay niya po mga minamahal sa may open wire po mga minamahal na weldingan po mga minamahal. At talagang karaka-raka po mga minamahal na nangingisay na yung bata po mga minamahal. At tuloy po mga minamahal na wala pa ako ibang nasambit na sabi po ng turo po sa atin po mga minamahal ng ating beloved pastor po na kung tayo nasa kagipitan, sambitin lang po natin ang hallelujah, praise the Lord, hallelujah, Jesus name. Yun lang po yun nasambit ko mga minamahal. Talagang napakalakas po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal. Paghawak ko po sa aking anak po, sabay na sinigaw ko po hallelujah Jesus name po mga minamahal. Yung aking mahal kong anak po mga minamahal, nabitawan niya yung kuryente po mga minamahal. Kami piniligtas ng ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayon din po mga minamahaling nangyari rin po sa akin mga nitong mga nakaraang buwan po mga minamahal. Ako po mga minamahal ay yung aking beloved apo po mga minamahal nung ako po ilalabas po ng pinto po mga minamahal. Nandyan po yung aking beloved apo. Akala po niya siguro nakalabas na po ako mga minamahal. Tamang-tama yung aking kamay po mga minamahal ay nakahawak po doon sa may pinto. Bigla niya po ito mga minamahal na ibinilabag yung pintuan po mga minamahal. Mabigat po yung pintuan namin. Alam niyo po mga minamahal, yung daliri ko po mga minamahal, yung kamay ko po, hindi ko po natanggal kaagad. Ay talaga po mga minamahal, akala ko po mga minamahal, yung aking daliri po mga minamahal ay durog na talagang. Ansa na nasambit ko po yung hallelujah Jesus, hindi ko po ito tinigilan dahil sobrang kirot, sakit po ang naramdaman ko po mga minamahal. Akala ko po mga minamahal ay talagang yung aking kamay po mga minamahal ay nadurog na po mga minamahal. Subalit, hindi ko po tinigilan ang mag-hallelujah ng mag-hallelujah po mga minamahal. Hallelujah. Sumisigaw na po ako sa grabing sakit po. Kirot po mga minamahal. Hallelujah. Subalit po mga minamahal, mga after 10 minutes po mga minamahal sa pag-hallelujah ko po, nung tinignan ko po yung kamay ko po mga minamahal. Hallelujah. Pag ano po mga minamahal, yung pangingitim po mga minamahal ng aking daliri po mga minamahal. Ito po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At isa pa po mga minamahal, nito lamang po mga minamahal, mga nakaraan pong Webes po mga minamahal. Ako na naman po mga minamahal ay umakyat mga minamahal sa
Tumungtong po ako sa dalawang upuan na ganyan po mga minamahal, na nagsampay po mga minamahal sa loob po. Nung ako po ibababa po mga minamahal, hindi ko po nakita po mga minamahal yung laruan po ng aking beloved apo po mga minamahal na nandoon na pala sa bababaan ko po mga minamahal. Ito po ay trak-trakan niya po mga minamahal na may gulong po mga minamahal. Tamang-tama po mga minamahal, no pagbaba ko po, pag ko po ng paa ko po inaapakan ko po ito mga minamahal at nag-slide po ako mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, isinigaw ko pong hallelujah, Jesus name, sabi ko po mga minamahal. Sabay natumba pati po yung upuan po mga minamahal at ako po mga minamahal sa himala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, yung aking katawan po mga minamahal, parang may sumalo po sa akin po mga minamahal, na dahan-dahan po ako mga minamahal na napahiga po mga minamahal. Kaya pinupuri ko at pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang pag-iingat sa akin. Hallelujah, hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa mga Panginoong Yesus. Dahil po mga minamahal sa Kanya rin pong pag-iingat sa araw-araw din po sa amin. Hallelujah. Sa aking buong pamilya, sa aking mga anak na nagtatrabaho sa Maynila. Diyan din sa Cavite, yung aking mahal kong anak na bunso. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na patuloy din po kami ginagamit bilang mang-aawit po kasama po ng aking beloved na manugang. Kaya pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo digit ang papapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pumalakpak po tayo mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating pong beloved Sister Nida Bakuyag sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At mga minamahal, tayo na po magpatuloy sa ating pong pakikinig, mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Heherson Marquez at sundan po ng ating pong beloved sister Abigail Villarus. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamahal po Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dubig paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapabot ng magandang umaga na po mga minamahal. Simula nung aking hallelujah, praise the Lord. Simula nung ako po ay nakakilala sa ating Panginoon po Jesus, nung namulat ako sa Dambuharang Lehiyon, mga minamahal. Nandyan po mga minamahal yung sumasamba kami sa mga revolto, mga minamahal. Yan po, niyuyukudan namin yan, mga minamahal. Nandyan din po yung nandiyan din po yung hindi kami nagsuot na may kabanalan. Nandiyan po din po yung minumura ko yung aking mga magulang. Pasaway ako dati, mga minamahal. Lagi din po ako naglalaro ng mga online games, mga minamahal. Pero nung ako po ay nakakilala sa ating Panginoon po Jesus, nung simula nung aking beloved pinsan ay dinala ako sa gawain ito. Nung una po mga minamahal, nung pagkadalo ko dito mga minamahal ay nag-aalangan pa po ako mga minamahal. Kasi po mga minamahal, sobrang haba po ng gawain sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Nung ano po din po mga minamahal, nung una po mga minamahal, hindi ko pa po tinanggap ang ating pinakamahal po Jesus that time po mga minamahal. Kasi po ako po ay namulat sa Dambuharang Lehiyon, mga minamahal. Pero po nung aking beloved pinsan po ay pinilit niya akong sinisharean niya po ako sa
gawain, mga minamahal. Nandyan po yung mga patutuo na sinasabi niya sa akin na sobrang, yung ano po mga minamahal, yung una niyang patutuo sa akin mga minamahal, wala siyang pera mga minamahal, pero siya ay nanalangin sa ating Panginoon po Jesus. Yung kanyang wallet mga minamahal ay nagkaroon po ng laman mga minamahal. Yung po ang una kong narinig sa kanya mga minamahal. Pero nung po mga minamahal, una po nag-aalangan pa po ako mga minamahal, pero nung sabi niya sa akin, manood ka sa mga testimony ng Gismer Crusade. Yan po mga minamahal, nanood po ako mga minamahal. Nandiyan po mga testimony ng mga ibang kapatiran mga minamahal. Hanggang ako ay na ano po mga minamahal, naniwala mga minamahal. Noong una po mga minamahal, nung binigyan niya po ako ng isang Bible mga minamahal. Yung Bible na yan mga minamahal, binabasa ko po yan mga minamahal hanggang sa aking pagbulay-bulay mga minamahal, na nabasa ko po yung rebulto na yan mga minamahal ay hindi dapat yukudan, hindi dapat sambahin mga minamahal. Hanggang sa ano po mga minamahal, hanggang sa aking pagbabasa mga minamahal sa Bible mga minamahal, may tumubong pananampalatay sa akin mga minamahal. Hanggang sa ano po mga minamahal, umalis ako sa dambuhalang reliyon na mga minamahal. Hanggang sa dumalo ako sa born again din po mga minamahal, pero Tritarian mga minamahal. Handyan din po yung ano nila mga minamahal, pagpupuri sa mahal Panginoon, pero hindi po mahaba mga minamahal. Hindi tulad dito sa ating gawain mga minamahal, sobrang haba po ng pagpupuri mga minamahal. Hanggang sa aking pagdalo na yan mga minamahal, sa pagpupuri nila mga minamahal, sa aking pagpikit mga minamahal, nakita ko ang logo ng Gismer Crusade that time po mga minamahal. Hindi pa po ako saved that time po mga minamahal. Hanggang sa ako'y nagtaka, sa pagpupuri nila mga minamahal, sa aking pagpikit ay logo pa rin po ng Gismer Crusade ang aking nakikita. Hanggang sa ako'y nagtanong sa aking beloved pinsan na yan mga minamahal. Sabi niya sa akin, bro, tinatawag ka na ng ating pinakalamang pa Jesus. That time po mga minamahal, nag-ano po ako, mga minamahal, nag-desire po ako na dumalo sa gawain mga minamahal. Wednesday that time po mga minamahal. Sa aking pagdalo mga minamahal, gusto ko na pong magpabaptize mga minamahal, pero po may hadlang po mga minamahal, hinahadlangan po ng kaaway mga minamahal. Kasi po mga minamahal, bakit po hinahadlangan ng kaaway mga minamahal? Kasi po, dati-dati po dito po sa gawain po sa pastoral church po mga minamahal ay mahina po ang tubig that time po mga minamahal. Ang hirap po ng tubig that time po mga minamahal. Hanggang sa ako'y nagsusumamo na ako'y dumalo ng dumalo. That time po mga minamahal, hanggang ako'y nabautismuhan sa pangalan ng ating Panginoon po Jesus. That time po mga minamahal, nung ako'y nabautismuhan mga minamahal, unang-una pong nangyari sa aking buhay mga minamahal, binago ng ating Panginoon po Jesus sa aking pagsuot ng binago ng ating Panginoon po Jesus ang pagsuot ko ng may kabanalan mga minamahal. Dati-dati po nagsusuot po ako ng mga sando, mga minamahal, mga shorts, pero nung ako'y nakakilala sa ating Panginoon po Jesus, ako'y lubusang binago ng ating Panginoon po Jesus. That time po mga minamahal. Nais ko din pasalamatan sa ating Panginoon po Jesus sa lahat ng pagpapalang biyan ng kanya binibigay sa aking buhay. Nandyan po ang kagalakan sa aking pagdalo ng 3 beses mga minamahal. Nandyan din po ang kagalakan sa aking puso, kagalakan sa aking puso na ako'y magpagamit. Di po ako karapat-dapat, pero ako'y ginagamit bilang isang mang-awit at manutugtog mga minamahal. Nais ko doon pasalamat sa ating Panginoon po Jesus sa pag-iingat niya po sa akin sa araw-araw, sa aking pagdadrive, papunta sa aking trabaho at sa gawain mga minamahal. Hanggang dito na lang po, mata sa pupuri, pagsamba, malawalat, pagdakila at tatangin sa ating pinakal po Jesus pa lamang. Amen! Praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamalapang Jesus. Amen! God bless po sa ating beloved brother si Harrison Marquez sa kanyang pinagpala at buhay na patuloy. Amen! Tunay na napakabuti ng ating nakilang Diyos, mga minamahal. Amen!
Taunang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, tayo po'y lubos na pinagpala ng mahal na Panginoon. Amen. At tayo na po'y magpatuloy po mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong binibigay ang buong pagkakataon. Amen. Ating pong beloved Sister Abigail Villaruz. Sundan po ng ating pong beloved Brother Sander de los Santos. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tangi sa atin pong pinakamamahal po yung Jesus po lamang. Amen, praise at the ako Lord. rin po yung nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati po sa ating beloved parents in the Lord. At patuloy po natin inaalala ang mga banal na turut ala na iniwan po sa atin ating kagalang-galang at minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda, maging sa atin rin pong beloved Assistant Pastor Linesel Almeda, at ako rin po bumabati sa buong beloved Almeda family, sa atin pong beloved pastoral workers, elders, sa inyo pong mga minamahal, sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, dahil maalala ko lamang po mga minamahal, ay kagalingan na pinagkaloob po sa akin na ating pinakamamahal pa Jesus. Dahil bata pa lamang po ako mga minamahal, talagang sumpungin na po ako ng karamdamang tonsillitis, na talagang nagpahirap po sa akin nung bata po ako sa paglunok. Talagang laging masakit ang aking lalamunan mga minamahal. At dati noon mga minamahal, ang ginagawa ko po is umiinom ng gamot, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yan dahil bumabalik po talaga yan. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, nung ako po magpagamit sa ating pinakamamahal pa Jesus bilang mga awit, at talagang patuloy na nalangin, nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Yung karamdaman yan ay unti-unti pong pinagaling na ating pinakamamahal pa Jesus, kaya pinagpapasalamot ko po yan. Talagang di na po bumalik yung karamdaman yan, kaya pinagpapasalamat ko po. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal pa Jesus. Maalala ko lamang rin po yung kagalingan ni pinagkalob niya po nung ako po sinumpong ng karamdamang UTI. That time mga minamahal, that day po, Wednesday midweek service po during congregational singing, na makaramdam po ako ng pananakit po ng akin tiyan. That time mga minamahal, hindi ko po yun pinansin dahil nagpupuri nga po mga minamahal. Ang nasa isip ko lamang po ay maya-maya mawawala na po yun mga minamahal. Ngunit talagang matapos ang congregational singing, maging patuto at choir singing, imbis na mawala po yan mga minamahal, talagang lumala pa po yung sakit na nararamdaman ko, to the point na talagang umiiyak na po ako sa aking upuan. After po ng preaching, during altar call, talagang nanalangin po ako sa ating pinakamamahal ping Jesus. Humingi po ako ng kapatawaran saan man po ako nagulang, nagkasala, andyan na kinas out ko po yan, at sa kahabagan po na ating pinakamamahal ping Jesus. After po nating tumalo na 3 beses, talagang naramdaman ko po yung biglang nawala po yan. Andyan po yung instant na kagalingan na pinagkalo po natin pinakamamahal ping Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan, at ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming buong pamilya. At maalala ko lamang rin po yung himalang ginawa po natin ng ating pinakamamahal ping Jesus sa aming beloved mother during pandemic mga minamahal. At during video call po mga minamahal with my kuya po, sinabi po ng aming beloved mama na nag-positive po sa COVID-19 yung anak ng kanya among mga minamahal. And nung mga panahon na yun mga minamahal, ilang buwan pa lamang po nung in-announce yung COVID-19 outbreak mga minamahal. So meaning wala pa pong alam na kumbaga gamot mga minamahal or vaccines mga minamahal, kundi yung mga basic medicines lamang po ang meron mga minamahal. At that time mga minamahal, dahil aming beloved mama po ang nag-aalaga sa kanila, ay malaki po yung chance na mahawaan po ang aming beloved mama ng COVID-19 mga minamahal, dahil direct contact po ang aming beloved mama at nasa isang tahanan lamang po mga minamahal. Ngunit hindi po kami nawalan ng pag-asa sa ating pinakamamahal ping Jesus. Bagkus patuloy po kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal ping Jesus. Andyan na dahil malaya po tayo nakakadalo dito mga minamahal, bagamat meron po yung mga nagbabantay mga minamahal.
andyan po, na patuloy pa rin po kami nagpurit, nag-alay na pananalangin at nagpaabot rin po ng prayer request dito po sa ating pastoral house. At ang ginawa rin po namin, beloved kuya, ay nagpadala po siya ng PDF ng ating leaflets. At sabi niya, iprint niya po yun at ikabit niya po sa kwarto ng aming beloved mama, maging sa kanyang amo. At talagang binilin rin po ng aming beloved kuya na talagang laging magpuri at manalangin aming beloved mama. Dahil ang beloved mama ng minamahal sa kahabagan natin pinakamamahal, Pingsus, bagamat malayo po siya mga minamahal, wala pong malapit na gawain dun sa kanyang lugar mga minamahal. Patuloy niya pong inalala ang bilin po, ang turo po nating beloved pastor na talagang laging magpuri mga minamahal. Kaya lagi pong nagpupuri na nanalangin namin beloved mama. That time mga minamahal, talagang patuloy po kami naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. And kung di po ako nakakamali, within a month lamang po mga minamahal, o kung wala pa, nakareceive po ulit kami ng bagong balita sa aming beloved mother na sa kahabagan natin pinakamamahal Pingsus, yung kanyang amo na nag-positive po sa COVID-19. Ayan po, ipinagaling po na ating pinakamamahal ang ating pinakamamahal Pingsus, at ang himala po na ating pinakamamahal Pingsus, dahil yung aming beloved mama nga po ay direct contact, ngunit siya po ay patuloy na pinag-ingatan, walang sintomas o kahit anong sakit mga minamahal. Kit, maraming salamat po sa ating pinakamamahal Pingsus, dahil hindi niya po pinapabayaan namin beloved mama. Andiyan na ilang taon na po siya nag-work, ngunit ni minsan na hindi niya po pinabayaan ang beloved mama. Diyan patuloy na kino-comfort at pinag-iingatan. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal Pingsus sa patuloy na pong paggabay sa aming pag-aaral, sa aming pong magkakapatid. Andyan yung katilinuhan at dyan rin po yung pag-iingat niya. Talagang ito patuloy na pag-ulan mga minamahal, ngunit andyan po yung laging protection na pinagkakalob na ating pinakamamahal Pingsus. Pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pingsus sa patuloy niya pong kahabagan na patuloy pong ginagamit sa kanyang banalubasan bilang mga awit. Kaya lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tangi sa ating pinakamamahal Pingsus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po muna pumalakpak man mahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Abigail Villaru sa kanya pinagpala at buhay na patutungo. Amen. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Na habang tayo naglilingkod ng tapat sa kanya, mga minamahal. Amen. Mararanasan natin sa ating buhay ang kanyang dakilang pag-ibig, mga minamahal. Amen. Na kapag tayo nagkaroon ng mga karamdaman, amen, o kaya yung ating mga mahal sa buhay, mga minamahal, amen, kapag tayo nanalangin sa mahal na Panginoon, kapag tayo tumawag sa kanya, mga minamahal, nariyan agad ang katugunan sa ating mga panalangin, mga minamahal. Amen. Pinagkakaloob yung mga kalunasan, mga kagalingan sa lahat ng ating mga karamdaman. Amen? Kaya tayo po'y magpatuloy lamang sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na matotoo. Ating pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Sander de los Santos at sundan po ng ating pong beloved Sister Christine Longos. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsambatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Will G. Estrada Almeida, ganyan po sa ating Assistant Pastor Linus Almeida, na ating inaalala ang kanilang turo at aral po, mga minamahal. Ganyan po, pagbati, paggalang po sa lahat po ng Almeida family, sa lahat po ng nanonood ng live webcast, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa lahat po ng bisita, mapagpalang umaga po sa inyo po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Talagang, hallelujah, God is good all the time. All the time, God is good, mga minamahal. Sapagkat sa araw na, sa umaga na naman to mga minamahal, sa araw na to mga minamahal, talagang ako'y pinagpala ng mahal na Panginoon, pinagkaluban upang ako'y makadalo muli, tayo makadalo muli, mga minamahal, sa ganang sa akin. Amen. Ito ay hallelujah. Hindi sa akin, mga minamahal, ngunit sa awat habag lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga hallelujah. Ako po'y nagagalak na makita kayo, mga minamahal na kapatiran. Talagang ako'y nagagalak na makasama kayo, mga minamahal.
Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nakakilala sa mahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, sa pamamagitan lang ng TV program noon, mga minamahal. Nung ako'y magka-college noon, mga minamahal, talagang ako'y walang magawa sa bahay. Ang ginagawa ko lang manood ng TV, mga minamahal. Talagang, hallelujah, hallelujah, talagang napakabuti ng pinakamamahal na mga minamahal, sapagkat nung time na yun, mga minamahal, sa aking panonood ng TV, mga minamahal, ang banal na gawain ay aking napanood, mga minamahal. Ngunit yan ay aking nililipat lang din, mga minamahal. Ang sa mga minamahal, talagang isang araw, mga minamahal, ang banal na gawin ay yan ay talagang kinahiligan ko ng manood, mga minamahal. Yan ay inaabangan ko na, mga minamahal. Ang sa mga minamahal, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, sapagkat talagang hallelujah, sa awat habang ng pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, nang nag-desire ang aking puso, mga minamahal, na hanapin ang banal na gawain, mga minamahal. Talagang yan ay hinanap ko, mga minamahal. Una kong dalo, mga minamahal, talagang ako'y nagpabautismo agad, mga minamahal. Talagang hindi ko ma-explain, mga minamahal, hindi ko mapaliwanag ang aking nararamdaman, mga minamahal, na sobrang kagalakan sa aking puso, mga minamahal, na doon lang ko naramdaman ang kagalakan na yun, mga minamahal. Talagang kakaiba, mga minamahal. Ang sa mga minamahal, talagang gawa ng kabataan noon siguro, mga minamahal. Hallelujah, talagang hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain. Ako'y talagang buwan lang siguro din akong nakadalo, mga minamahal. Ang sa yun, ako'y nag-college, mga minamahal. Talagang sa aking pag-college, mga minamahal, nakalimutan ko ang mahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Nakalimutan kong dumalo sa banal na gawain. Hanggang sa nandyan na, mga minamahal, talagang ako'y napabarkada na, mga minamahal. Hanggang sa nandun, natuto ng magbisyo, mga minamahal. Sa aming pagpasok, mga minamahal, nandyan ang pag-inom, mga minamahal. Dati, mga minamahal, per subject namin, mga minamahal, nasa inuman kami bago papasok sa school, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, nandyan sa paggamit ng drugs ay marijuana, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Halos araw-araw, mga minamahal, laman ng aking bulsa, mga minamahal, marijuana, mga minamahal. Sapagkat ang hallelujah, talagang grabe, mga minamahal, ang bisyo na yan, mga minamahal. Talagang sa aking pagbibisyo na yan, mga minamahal, talagang at pakikipagbarkada, mga minamahal, hindi na ako nakapag-graduate, mga minamahal. Third year college, mga minamahal. Talagang ako hindi na pumapasok ako, mga minamahal. Ngunit ang ginagawa ko na lang ay tumambay, mga minamahal, uminom, magbisyo, mga minamahal. Ang sa nandun, mga minamahal, hindi na ako nakapag-graduate, mga minamahal. Ako'y yun, nagtrabaho na, mga minamahal. Talagang ako'y napadako sa lugar ng Cavite. Doon, mga minamahal, hindi lang trabaho aking nahanap, mga minamahal, sapagkat ang dala-dala kong bisyo pag inom ng alak, mga minamahal, paggamit ng marijuana. Doon, mga minamahal, nadagdagan, mga minamahal, lalong lumala, mga minamahal, ang pagbibisyo, mga minamahal, sapagkat doon ako natutong, mga minamahal, gumamit ng tinatawag na drugs, mga minamahal. Talagang yung shabu, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Pagkatapos ng aming trabaho, mga minamahal, pagka-out namin, nandyan, diretso na sa inuman, mga minamahal. Pag ang gagawin namin, mga minamahal, talagang magpapakalasing pa kami, mga minamahal, yung lasing na lasing, mga minamahal. Pagkatapos noon, mga minamahal, kami alis, mga minamahal, maghanap ng pagkukunan ng drugs, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, sa aking pagbibisyo, mga minamahal, sapagkat yung sahod ko, mga minamahal, doon lang napupunta sa pagdadrugs, mga minamahal. Talagang grabing bisyo, mga minamahal. Ang isa, mga minamahal, talagang doon ko na nararamdaman, mga minamahal, ang grabing depression, mga minamahal, sapagkat talagang paggamit na drugs na yan, talagang napakahirap, mga minamahal, makawala, mga minamahal, sa bisyo na yan, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, sa aking pagdadrugs, talagang binabantayin ko ang gabi. Talagang hindi pag ikaw ay naka-drugs, mga minamahal, talagang hindi ka patutulugin, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, pag-abuso sa aking katawan. Doon ko naramdaman ang mga ang kalungkutan, mga minamahal, sa aking puso. Ngayon sa mga minamahal, talagang ako'y umuwi na dito sa ating lugar, mga minamahal, sa ating sa Pangasinan. Year 2012, kung di ako nagkakamali, mga minamahal. Talagang
akala ko ang bisyo na yan ay matatakasan ko dun sa lugar na yun, ngunit yan ay nagpatuloy mga minamahal sapagkat sa aking pagbibisyo mga minamahal, kasama ko aking pinsan mga minamahal, talagang grabing bisyo mga minamahal, talagang kahit saan-saan sa aming lugar mga minamahal, kung saan pwedeng mag-take ng drugs mga minamahal, kami nagtitik ng drugs mga minamahal, talagang grabing bisyo mga minamahal, sapagkat sa akin mga minamahal, na doon lang napupunta yung aking sinasahod mga minamahal. Kapag ako'y lumabas na mga minamahal, tuwang-tuwa na yung mga barkada ko mga minamahal, sapagkat alam nang mangyayari mga minamahal pag ako'y lumabas mga minamahal, talagang grabing pagbibisyo na yan mga minamahal. Ang isa mga minamahal noon, ang isa yun, panahon ni Duterte, President Duterte mga minamahal, ang isa yan, nauso na yung tukhang mga minamahal. Ang mga kasama ko sa pagdadrag sa mga minamahal, yun ay pinagtutukhang mga minamahal, talagang sila'y pinuntahan sa kanilang kanya-kanyang bahay mga minamahal. Ngunit napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, bagamat nung time na yung mga kasama ko'y tutukhang isa, hindi po ako napasama sa tukhang na yun mga minamahal, kaya napakabuti ng pinakamamahal na mga minamahal. Ang sa mga minamahal, talagang nung 2 beses na nangyari to sa akin mga minamahal, na sa kinagabihan mga minamahal, talagang hindi ako makatulog mga minamahal sapagkat ako'y nakatik ng drugs. Biglang pumasok sa aking isip mga minamahal ang banal na gawain mga minamahal. Talagang yun mga minamahal, talagang binuksan ko ang YouTube mga minamahal, pinanood ko mga minamahal. Talagang bagamat nung time na yun ako'y langos sa drugs mga minamahal, talagang hindi ko mapigilan mga minamahal ang pagluha sa aking mata mga minamahal. Simula nun mga minamahal, talagang kinabagan ako ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, na hindi saganang sa akin, ngunit sa kabagan lamang ng pinakamamahal na maalala ko siya muli mga minamahal. Simula noon talagang hinanap ko muli ang banal na gawain mga minamahal. Sabi ko dadalo muli ako mga minamahal. Talagang yun, tiningnan ko doon sa may dating sa lugar mga doon sa may lugban mga minamahal, ngunit walang banal na gawain doon mga minamahal na aking nakita. Ngunit yun mga minamahal, dumiretso lang ako dito, nakita ko mga minamahal ang logo ng ating ating banal na gawain mga minamahal. Talagang ako'y umuwi na natutuwa, galak na sabi ko manunumbalik ako mga minamahal. Ang isa yun mga minamahal, itong September 2016 lamang mga minamahal, talagang ako'y kinabagan ng mahal na Panginoon sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida mga minamahal. Kami nakadalo mga minamahal, talagang hallelujah, talagang bagamat nung time na yun ay dala-dala ko ang bisyo mga minamahal, talagang grabe mga minamahal, hindi pinagkait ng pinakamamahal na Panginoong Jesus ang kanyang banal na presensya mga minamahal, sa bagamat nung time na yun ay talagang dala-dala ko ang bisyo, ngunit pinaramdam pa rin ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Jesus. Pagpasok ko lang dyan sa may gate mga minamahal, talagang talagang hindi ko mapaliwanag ang aking nararamdaman mga minamahal. Talagang hindi ko mapigilan ng luha sa aking mata mga minamahal. Talagang napakabuti Praise ng the Lord, hallelujah, mamahal na Panginoon mga minamahal. Talagang hallelujah, talagang napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon hanggang sa noon mga minamahal. Simula ang ginawa ko na lang mga minamahal, talagang dumalo ng damwalo 3 times a week mga minamahal. Ang isa, hindi ko na namamalayan mga minamahal, sapagkat sa akin mga minamahal, talagang napakahirap kong tanggalin ng pag-iinom mga minamahal, ng paggamit ng drugs sa mga minamahal. Ngunit sa aking pagdalo mga minamahal, hindi ko na namamalayan mga minamahal ang pag-inom ng alak mga minamahal. Ang paggamit ng drugs mga minamahal, yan ay inalis na sa akin mga minamahal. Narito sa inyong harapan mga minamahal, ako'y binago na ng pinakamamahal na Panginoon, kaya napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Ng isa mga minamahal, sa aking sa aking pagdalo mga minamahal, may nararamdaman ako mga minamahal, siguro gawa ng aking pag-inom mga minamahal, pagdadrugs mga minamahal, sapagkat sa aking pag-inom noon dati mga minamahal, talagang wala nang kain-kain, diretso inom yan. Kinagabihan kami magtitik ng drugs mga minamahal, talagang walang kain-kain mga minamahal. Nung ako'y manumbalik dito mga minamahal, talagang may iniinda akong
nararamdaman mga minamahal sa aking tagiliran mga minamahal. Talagang ilang buwan kong dinalo yun mga minamahal na napakasakit mga minamahal. Ngunit hindi po ako nagpa-check up mga minamahal sapagkat ako'y natatakot mga minamahal na malaman kung ano yung nararamdaman ko na yun mga minamahal. Talagang grabe, napakasakit ng aking tagiliran mga minamahal. Talagang ilang buwan kong dinala yun mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko na lang mga minamahal, talagang ako'y dumalo 3 times a week noon mga minamahal. Yun ay hindi ko hiningi sa mahal na Panginoon mga minamahal na ako'y pagalingin. Ngunit gradually mga minamahal sa aking pagdalo, ako'y pinagaling ng pinakamamahal na Praise the Lord! Hallelujah! Ng ating pinakamamahal na mga minamahal. Hallelujah! Talagang aking pasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon. Bagamat nung time na ako'y napahiwalay mga minamahal, hindi ko na siya talagang kinalimutan ko siya. Grabing pag-iingat niya sa akin mga minamahal. Nandyan na mga minamahal, naranasan ko mga minamahal sa aming nung time na ako'y napahiwalay mga minamahal. Talagang kami napadako sa lugar ng dagupan upang kukuha ng drugs mga minamahal. Nandyan pagpasok namin sa iskinita mga minamahal, talagang kami tinutukan ng sumpak mga minamahal. Ngunit napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon sa aking pinapasalamatan yan na lubos-lubusan sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat kami iningatan mga minamahal, walang nangyaring masama sa akin mga minamahal. Bagamat nung time na yun kinalimutan ko siya, nandiyan pa rin ang kanyang pag-iingat sa akin. Naranasan ko rin mga minamahal nung ako'y napahiwalay sa banal na gawain mga minamahal. Talagang sa aming pag-iinom mga minamahal, kami lalabas pa, talagang maghanap pa ng pag-iinuman. At talagang naranasan ko sa aking pangmumotor mga minamahal, 2 beses na ang motor na aking sinasakyan ay sumimplang sa gitna ng kalsada. Ngunit nandiyan pa rin ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga disgrasya mga minamahal. Kaya napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Naranasan ko rin mga minamahal, talagang ako'y napahiwalay, talagang naranasan ko rin ang motor na aking sinasakyan mga minamahal sumalpok sa tricycle mga minamahal na lasing din mga minamahal. Ngunit ako'y pinag-ingatan ng pinakamamahal na mga minamahal. Kaya aking pinapasalamatan yan mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Gayon din mga minamahal, talagang sa aking pag-inom din dati mga minamahal, talagang naranasan ko mga minamahal ma-hospital. Pagkatapos ng aking pag-inom mga minamahal, kinaumagan ako'y na-hospital gawa ng sa alak mga minamahal. Ngunit ako pa rin ay binigyan ng pagkakataon mga minamahal ng pinakamamahal na upang hindi mapahamak mga minamahal. Talagang grabing disgrasya aking napagdaanan mga minamahal. Nandyan sa aking pag-inom din dati mga minamahal, sa aking pinagtatrabuhan. Talagang ako'y uwi mga minamahal mula Bayambang hanggang dito sa San Carlos mga minamahal na nakamotor mga minamahal, na madalas na nangyayari sa akin na ako'y uwing lasing. Ngunit hindi ko alam kung paano ako nakakauwi mga minamahal. Minsan ang motor na aking sinasakyan iniwanan ko na lang sa mayigit mga minamahal. Talagang kung isipin ko nun mga minamahal, paano ako nakakauwi sa mga oras na yun. Ngunit napakabuti ng pinakamamahal na Panginoong Isus mga minamahal. Ako'y talagang palaging iniingatan ng ang pinakamamahal na Isus mga minamahal. Yun pala mga minamahal, may purpose pa lang pinakamamahal na Panginoong Isus kung bakit ako iniingatan palagi mga minamahal, upang mga minamahal talagang upang muling kahabagan ng pinakamamahal na Panginoon na manumbalik sa banal na gawain mga minamahal. Kaya aking pinapasalamatan ng lubos-lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Gawin din aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Lubos-lubusin ko na mga minamahal. Naranasan ko rin ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Nung time na ako'y naranasan ko rin mag-ibang bansa mga minamahal. Talagang nung time na nandun kami mga minamahal, naranasan ko bilang isang OFW mga minamahal, pag mga ganitong date mga minamahal, talagang yun mga minamahal, naubusan na ng budget mga minamahal. Naranasan ko mga minamahal doon mga minamahal, talagang napakabuti ng pinakamamahal na mga minamahal, sapagkat nung time na kinagabihan mga minamahal, kumbaga isang alas saing ko na mga minamahal, kinabukasan wala na akong masasaing na bigas mga minamahal. Ngunit ayun mga minamahal, ang tinuro ng ating ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, magpuri, manalangin mga minamahal. Talagang yun ang sinundan ko mga minamahal. Ako yung nagpuri na nalangin na ang mahal na Panginoong Isus ang magpo-provide. Kinabukasan mga minamahal, talagang sa aming pagkatapos ng aming pagtatrabaho mga minamahal, talagang
ah, nagyaya po yung kasama ko sa katrabaho na Pilipino, mga minamahal. Sabi niya sa akin, mga minamahal, talagang bibili daw kami ng bigas. Ngunit ang sabi ko, mga minamahal, ay naubusan ako ng budget. Sabi ko gano'n. Ngunit ang sabi niya, mga minamahal, talagang siya na daw bahala. Ang sa mga minamahal, talagang ako'y nakabili ng bigas sa mga minamahal. Kaya God will provide, mga minamahal. Ang Amen, that's right. gawin lang natin, mga minamahal, ay manatiling magtiwala sa Kanya, mga minamahal. Gawin din, naranasan ko din, mga minamahal, simpleng bulong lang, mga minamahal. Ngunit ang ating pinakamamahal na Jesus ay nakikinig, mga minamahal. Doon din, mga minamahal, naranasan ko 2 beses na nangyari sa akin din, mga minamahal, ulit, mga minamahal, na ako'y nawala ng budget. Yun, kung baga, yung tubig na yun, last inom ko na kinagabihan. Kinabukasan, wala na rin akong mabibili sapagkat naubusan ako ng pera, mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko muli, mga minamahal, nagpuri, nanalangin, mga minamahal, sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Willie Estrada Almeida. Kinabukasan, mga minamahal, sapagkat yung ibang lahi, mga minamahal, talagang may schedule silang araw, mga minamahal, na pupunta doon sa aming store na pinagtatrabahoan, mga minamahal. Ngunit ang nakapagtataka, mga minamahal, nung time na yun, hindi nila schedule, mga minamahal. Nandun siya, mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal. Yun, mga minamahal, ang isa may pinagawa siya sa akin, mga minamahal. Pagkatapos ng aking ginawa, mga minamahal, inabutan ako ng pera, mga minamahal. Talagang tuwang-tuwa po ako, mga minamahal, galak na galak, sapagkat may nagbigay ng blessing sa akin, mga minamahal. Yun, hanggang sa ako'y nakabili ng tubig, mga minamahal. Kaya kahit ibang lahi, mga minamahal, kayang hipuin ng ating pinakamamahal na right, mga minamahal. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Doon din sa lugar na yun, mga minamahal, naranasan ko muli ang himala ng pinakamamahal na Panginoon. Napakasimpleng himala, ngunit para sa akin ito ay napakalaking himala, sapagkat doon sa lugar na yun, mga minamahal, talagang napakahirap, walang kasama. Ngunit yun, parang kasama ko lang ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tila baga, mga minamahal, nasa likod ko lang palagi, mga minamahal, kung ano aking hiningi, kaagad-agad binibigay, mga minamahal. Doon naranasan ko, mga minamahal, nung time na ako'y nung time na may anniversary dito sa atin, mga minamahal, doon, mga minamahal, talagang kahit nung time na yun, mga minamahal, talagang hindi ko alam kung paano mag-ayuno, mga minamahal. Ngunit ako'y nakiisa, mga minamahal. Ngunit sa sobrang kainitan doon, mga minamahal, talagang ako'y nauhaw, mga minamahal. Nung ako'y papasok na sa aming pinagtatrabuhan, simpleng bulong ko lang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon Jesus, ako'y nauhaw, sabi kong ganun, mga minamahal. Ang isa, mga minamahal, ako'y pumasok sa aming pinagtatrabuhan. Yun, mga minamahal, may isang Indiano doon, mga minamahal, na kasama ko sa trabaho, na may daladalang tubig, mga minamahal. Talagang, yun, mga minamahal, talagang grabe, mga minamahal, hindi ko lubos maisip na yun ay inaabot sa akin, mga minamahal, ng tubig na yun, mga minamahal. Talagang pilit na binibigay, mga minamahal. Ngunit nagdalawang isip ako na kunin yun, mga minamahal, sapagkat galing sa kanilang sambahan yun, mga minamahal. Yun na, mga minamahal, iniwanan ko siya, mga minamahal, ng Indiano yun, mga minamahal. Ngunit talagang grabe, mga minamahal, himala ng pinakamamahal na isang Indiano yun, mga minamahal. Bagamat iniwanan ko siya, siya'y sumunod sa akin, mga minamahal, na pilit na inabot yung tubig, mga minamahal, sa akin, na isang bottle, mga minamahal. Talagang hindi siya umalis, mga minamahal, sa akin hanggang hindi ko kinuha yung tubig na yun, mga minamahal. Ang sa naalala ko nga pala, mga minamahal, ako'y bumulong sa ating pinakamamahal na Jesus, na ako'y yun, mga minamahal, talagang galak na galak ako, tinugon ng pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, Praise the Lord, amen. aking panalangin sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Doon din sa lugar na yun, mga minamahal, talagang napakahirap sa lugar na yun, mga minamahal, sapagkat doon ko naranasan, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, talagang yung mga kasamaan ko doon, na talagang doon sila talagang nakakatakot po yung napuntahan kong lugar, sapagkat yun ay lugar ng boundary po ng Saudi tsaka Yemen, mga minamahal. Talagang asahan mo na, mga minamahal, tuwing oras ng dasal nila, mga minamahal, may sumasabog na bomba, mga minamahal. Doon ako nakakakita, mga minamahal, ng talagang nasasabugan na building, mga minamahal, na
grabe mga minamahal, yumaya nigang lupa mga minamahal, talagang hanggang sa noon mga minamahal sa lugar na yon, talagang halos araw-araw na may sumasabog ang sa mga minamahal kami nasanay. Ngunit mga minamahal, talagang kung wala kang Kristo sa puso mga minamahal, sapagkat yung aking kasamaan talagang grabe mga minamahal, gusto na niyang umuwi sa sobrang takot mga minamahal. Ngunit wala naman kaming magagawa mga minamahal kasi kami nakakontrata mga minamahal. Talagang grabe siya takot na takot, ngunit ako'y may pananampalataya sa ating pinakamamahal na mga minamahal na hindi ako pababayaan. Hanggang sa yun mga minamahal, kami pinag-ingatan hanggang sa kami nakauwi mga minamahal. Kaya aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, aking pasalamatan din ng pinakamamahal na mga minamahal. Itong pandemic mga minamahal, isa rin po ako sa nawalan ng trabaho mga minamahal. Isang buwan siguro mga minamahal na ako'y nawalan ng trabaho mga minamahal, sapagkat yung aking kasama nang siyang nilagay sa aking pinagtatrabaho mga minamahal. Kumbaga talagang ako'y wala ng trabaho mga minamahal. Ngunit nung time na yun mga minamahal, ang ginawa ko na lang dumalo 3 times a week mga minamahal. Bagaman nung time na yung pandemic, napakahirap dumalo mga minamahal. Ngunit yun mga minamahal, talagang pinilit kong dumalo mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, naalala ko araw ng gawain Miracles yun mga minamahal. Nang tigsang HR po namin mga minamahal, talagang sabi sa akin, maganda daw ako mga minamahal. Yun, hanggang sa ako'y nagpasalamat. Muli na naman sila yung nagtik sa akin mga minamahal. Araw na naman ang gawain Miracles yun mga minamahal. Ang sabi sa akin mga minamahal, pumasok na daw ako kinabukasan mga minamahal. Kaya napakabuti ng pinakamamahal na isang ginawa ko na lang, nagpuri sa ating pinakamamahal na yun. Hindi ko lubos maisip mga minamahal, isang buwan mga minamahal na wala na ako sa aming company mga minamahal. Ngunit mga minamahal, biglang nagtik sila na ako yung ilalagay doon, yung kasamaan ko na matagal na sa akin, siya yung natanggal mga minamahal. Kaya napakabuti ng pinakamamahal na Jesus mga minamahal. Hindi niya ako pinapabayaan mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, pandemic na mga minamahal, ni-record po ako sa kaming lahat sa vaccine mga minamahal. Talagang hindi po ako nagpabaksin mga minamahal, pinipilit ako, ngunit hindi ako nagpabaksin mga minamahal. Yun mga minamahal, hanggang sa ako'y nagpatotoo mga minamahal na ang banal na gawin natin ay nag-iingat mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na basis mga minamahal, talagang kinakausap ako mga minamahal na ako'y mawawala ng trabaho, ngunit ako'y nagtiwala sa pinakamamahal na Jesus mga minamahal. Hanggang sa ako'y ni-required magpa-antigen, antigen man yun mga minamahal. Pinagtiyagan ko yun mga minamahal na napakamahal. Every week hanggang sa ni-record sa akin, every 2 weeks na lang isa yun, isang beses na lang sa isang buwan, hanggang sa nakalimutan na mga minamahal. Kaya napakabuti ng pinakamamahal na talagang ako'y kinabagan ng mahal na Panginoon na hindi bumitiw sa aking pananampalataya mga minamahal, na hindi ako pababayaan ng pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa mga oras na to, sa aking pinagtatrabaho na nananatili pa rin ako. Kaya napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Aking pasalamatan din ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, sapagkat nung time na dati mga minamahal, talagang ako'y pinagsasabihan ng ating beloved elder, talagang na ako'y magpagamit, sabing ganun. Ang sabi ko mga minamahal, lobby ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Ngunit yun mga minamahal, hindi ako tumutugon mga minamahal. Ang isa mga minamahal, simula nun sinabihan ako mga minamahal, talagang grabe. Hindi ko sa araw-araw na lang mga minamahal na aking sa araw-araw na lang mga minamahal, palaging nagpapaalala ang kulay blue na damit, tsaka kulay white mga minamahal, na white na pants mga minamahal, na nasa dito mga minamahal sa banal na pulpit mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, halos araw-araw pumapasok sa aking isip mga minamahal. Talagang hindi ko ma-explain mga minamahal ang ganong pangyayari mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y nagsabi po sa ating beloved Virgin Preacher Kuya Bobo Yunirin mga minamahal. Talagang hanggang sa ako'y mga minamahal, talagang kinabagan ng mahal na Panginoon na bagamat nung time na yun, talagang hallelujah, wala sa aking puso ang magpagamit mga minamahal, sapagkat sa totoo lang mga minamahal, talagang
ako'y nahihirapan mga minamahal ako'y nahihirapan mga minamahal. Ngunit mga minamahal talagang, hallelujah, yun mga minamahal, desire ng puso ko mga minamahal ay gamitin ng pinakamamahal na Praise Jesus, the Lord. hallelujah. Talagang yun mga minamahal, ang uniform na yun mga minamahal, talagang ang isa ako'y kukunin ng mahal na Panginoon, yun po ang aking isusot mga minamahal. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpuri, paglalati, pagdakila, pagsamba ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pauto na yan. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Bago ko ibigay ang pagkakataon sa ating beloved sister Christine Cualquiera Lungos, ay tayo muna dumalangin para po sa ating pong breaking mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang bandal sa iyong pangalan, ang pinakamamahal na Panginoong Isus. Maraming salamat po sa kalakasan daglay po namin sa oras bumula sa iyo, mga Panginoon. Sapagkat binigyan mo sa amin sa buong magdamag ito, ikaw ay ang mapasalamatan, mapuri sa Espiritu at katotohanan, mga Panginoon. Bawat ginamit mong kamay na pong breaking ngayon, mga Panginoon, may pundar, mga Panginoon, ay balik mo makalibong beses, mga Panginoon. Magsilbi nawa itong kalakasan sa physical pa ang katawan, gumising sa amin pong mga inatong na diwa at matuloy pa kami mapakinggan lahat ang pagpapala mo sa bigay sa iyong mga anak, mga Panginoon. Pagpalain mo po kami lahat. Ito ang aming samot pa sa salamat sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, this week is up with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito po ang ating beloved sister Christine Longo sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po sundan ng ating beloved brother James Milan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. And we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda and to our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Pinabati ko rin po ang kanila pong beloved children at sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong mga beloved kapatiran, baguhan man po, datihan, ako po yung babati po ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa patuloy na pag-iingat dahil way back po nung maalala ko po, ganito rin po na tag-ulan. Andyan po na nagkaroon po kami ng convention sa Baguio. Pababa na po kami that time at sa hindi po inaasahang pangyayari po, alam niyo po mga minamahal, yung landslide po talagang andyan na yung grabe pong pagragasa ng lupa dyan na dumaan po sa aming harapan po. Alam niyo po mga minamahal, napaka-imposible po yung pag-atras po namin dahil marami pong sasakyan po na nakasunod po sa amin at sa bandang kanan naman po namin andyan na bangin na po kaagad yung kaliwa naman po namin. Tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasa ng lupa po. Pero salamat sa mahal na Panginoong Yesus dahil po tayo tinuruan po natin pong beloved parents in the Lord na kung tayo nasa gitna ng kagipitan ay tumawag lamang po tayo sa ating mahal na Panginoong Yesus at talagang andyan agad ng kaligtasan na ipagkakaloob ng ating mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yan talagang andyan po, ako po yung napa-rebuke po ng Hallelujah in Jesus name po, isang rebuke lamang po yan. Salamat sa mahal na Panginoong Yesus dahil po yung landslide andyan na pinatigil po yan ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil uwi po kami ng ligtas at maluwalat at maayos po. Alam niyo po mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa kagalingan na pinagkaloob ng mahal na Panginoon. Magmula po nung ako po'y bata hanggang po andyan na ako po'y magtrabaho po talagang dyan po na kapag may karamdaman, andyan na lubos lamang po umaasa sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, nung elementary ko po talagang andyan po na madalas po akong dalhin sa hospital dahil po yung UTI ko po tsaka yung anemic ko po talagang sabay po yan na sinusumpong po sa akin. Nung una po, madalas po akong binabalikan ng lagnat po. Akala po ng aking beloved parents, andyan po na ordinaryong lagnat lamang po. Pero nagtataka na po sila. But after 2 weeks ganyan or monthly po andyan na nilalagnat po ako. Tapos nung nagpa-check up po ako, talagang dyan na yung findings po, yung grabe na po yung white blood cells ko po, dyan na kinakain na po yung red blood cells ko sa mga oras na yun, talagang anemic na po ako. Tapos po yung UTI ko pa po, dyan ako po yung sinusumpong. That time po talagang may pinapatik po silang gamot, pero temporary lamang po yung natatamo ko pong kagalingan, nandiyan nababalik na naman po. Ganun po palagi yung paulit-ulit na routine. Pero salamat sa mahal na Panginoong Yesus dahil po yun na po pala yung way ng mahal na Panginoong Yesus para ako po itawagin po bilang children's choir. At magmula nung ako po kinahabagan ng mahal na Panginoon na gamitin po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit that time. Talagang nga dyan na unti-unti natamo ko po yung kagalingan na pinagkalob ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus hanggang nung mag-college po ako, maalala ko po, nagkaroon naman po ako yung acute otitis interna kung tawagin nila sa science po. Andyan po na grabe po yung pananakit po yung tainga ko po hanggang sa dumating sa point na pati yung ulo ko na po, akala ko po ordinary lamang po, pero po nung nagpa-check up po ako dahil need ko po ng medical certificate that time dahil hindi ko na po kayang pumasok po. Iyon po yung findings po nila na kailangan ko pong bumalik para magkaroon ng mini operation. Alam niyo po mga minamahal, sabi nila, balik daw po ako dahil po may ilalagay silang gamot at andyan po na operahan daw po nila, magkaroon lamang po ng minor operation po. That time po, alam niyo po mga minamahal, sa habag lamang po ng mahal na Panginoon, talagang nga dyan na nagkaroon po ako ng pananampalataya sa pamamagitan ng pakikinig ng kanyang banal na salita at andyan na nagsumamo na lamang po ako sa mahal na Panginoong Yesus.
nag-start po ako mag-fasting po that time. Talagang dyan na bago po ako mag-start, ramdam ko pa po yung grabing pananakit. Hanggang sa ulo po yun. At excuse me po sa mga kumakain, grabe po yung labas din po ng dumi sa aking tenga po. Alam niyo po mga minamahal, that time po, na nagpatuloy lamang po ako sa pag-aayuno, bagamat masama yung nararamdaman ko po that time. Pero salamat sa mahal na Panginoong Hesus dahil po after po ng pag-aayuno, sa himala ng mahal na Panginoong Hesus, yung karamdaman ko na yun nandiyan na pinagaling po ng ating mahal na Praise the Panginoon. Lord. Amen. Salamat po sa mahal na Panginoon dahil maalala ko lamang po dahil wala po talaga ako nilagay na gamot po doon. Kaya talagang himala lamang po na pagpapagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat din po ako nung after ko na rin po mag-aral po, andyan po na isang pagsubok na naman po na nangyari po sa aking buhay, na nagkaroon naman po ako ng tuberculosis. Alam niyo po, mga minamahal, that time, grabe po yung palulupay-pay ng inyong abang lingkod. Dahil po, andyan po na sobrang infected na po yung baga ko po. Na nahihirapan po akong huminga, tsaka magsasalita lamang po ako ng konti. Grabe na po yung pag-ubo ko po. Alam niyo po mga minamahal, that time po nagsumamo po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Humingi po ako ng kapatawaran po sa lahat po ng mga pagkukulang ko, sa lahat ng mga kasalanan ko po. Andiyan na patuloy lamang po sa mahal na Panginoon, bagamat nanlulupay-pay po yung physical na pangangatawan ko po. Andiyan po na tuloy-tuloy lamang po sa pagdalo sa isang taon po na yun. Alam niyo po mga minamahal, after 1 year, nagpa-check up po ako ulit dahil po na sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoon, unti-unti ko na pong naramdaman po yung kalakasan at unti-unti pong nawala yung ubo ko po that time. Alam niyo po mga minamahal, that time, sabi ko, magpa-check up po ako, gusto kong malaman kung ano na talaga yung condition ng aking physical na pangatawan. Pero alam ko po, naramdaman ko po na ako po'y pinagaling na po ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, nung nagpa-x-ray po ako, yung dati po nakikita po nila sa aking baga po, talagang na that time din na po nila nakita sa mga oras na yun, kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus. At bilang gusto po nila gusto pong makasigurado po ng doktor na ako po'y wala na pong tuberculosis po. Andiyan po na pinagpasa po ako ng sample ng aking saliva po para po mag-take ng sputum test. At that time po, nag-submit po ako ng aking saliva na sample ko po na nanggaling po sa aking baga. Andiyan na, salamat sa mahal na Panginoong Hesus dahil po ako po'y nag-negative na po sa tuberculosis. Praise the Lord. Amen. Salamat po sa kagalingan na ipinagkaloob ng mahal na Panginoong Hesus. At nais ko rin pong pasalamatan yung pag-iingat lamang na ang ating mahal na Panginoong Hesus dahil nasa pagkakaalala ko po, once ko lang po siyang na-testify po nung dalaga pa po ako that time. Talagang siya na bago po ako pumasok sa work, nagmamadali po ako dahil medyo late na po ako nagising po nung nadulas po ako, palabas na po ako ng CR po noon, nadulas po ako at 1 year ago, parang last year lang po siya nangyari. Andiyan po na yung ulo ko po, sa sobrang lakas po ng impact talaga, sobrang lakas po ng aking pagdulas ay nauntog po ako doon sa may pader po ng CR. Alam niyo po mga minamahal, that time po, grabe po yung pagkahilo ko po, talagang napaupo po ako sa sobrang hilo ko po at lalo po ako bilang tao, lalo po ako natakot dahil po nung umaga po nangyari nung hapon po, talagang andyan na, excuse me po sa mga kumakain, ako po'y nagsuka, ako po'y nag-vomit po that time. Talagang andyan po, sabi po nila sa science, kapag nagsuka ka daw, may masamang epekto po yan sa ulo mo, baka may nagkaroon ng blood clot or anything po. Andyan po na, ako po'y nagpa-check up po sa mga oras na yun dahil po andyan po na, pumasok pa po kasi ako sa work noon, talagang andyan na nakita na po nila ng mga ka-office mate ko na hindi na po ako okay. Talagang andyan po na, yun po, sabi nila mag-take po ako ng skull x-ray daw po. At salamat sa mahal na Panginoong Hesus dahil po bilang tao natatakot po ako ano po yung magiging result noon. At salamat sa mahal na Panginoong Hesus dahil po wala naman po silang nakita any fracture po. Kaya nagpapasalamat po ako sa pag-iingat ng mahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At
kinabukasan, ilang days, pinakiramdaman ko po yung sarili ko po. Alam niyo po mga minamahal, sa unang dalangin po natin pong parents in the Lord, talagang siya na wala na po ako naramdaman. Kaya ako po lubusan na pinagaling na po ng mahal na Panginoong Hesus sa mga oras na yon. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat-lahat, sa pag-iingat po, sa karamdaman po na pinagaling ng mahal na Panginoong Hesus, sa patuloy po na pag-provide po ng aming pong pang-araw-araw na pangangailangan na hindi naman po lingid sa ating kaalaman ngayon. Talagang siya na tuloy-tuloy pa rin po yung pagtaas po ng mga presyo ng bilihin. Talagang dyan na mahal na Panginoong Hesus lamang po yung nagpo-provide. Nagpapasalamat po ako sa patuloy po na kalakasan na pinagkakalob niya sa aking mga beloved parents po, sa aking po mga beloved kapatid. Andyan nasabay po silang nag-aaral na college po. Salamat po sa mahal na Panginoong Hesus sa patuloy po nagpo-provide, bagamat andyan po na sa sobrang mahal ng bilihin ngayon, talagang andyan po na pati yung pagpapaaral na sabay pa po yung dalawang kapatid ko po, talagang andyan na sagana sa amin, di po namin kaya yun, pero salamat sa mahal na Panginoong Hesus dahil po andyan na palagi siya nagpo-provide po namin pong pang-araw-araw na pangangailangan. At salamat po sa mahal na Panginoong Hesus sa patuloy na kahabagan po na bagamat hindi karapat-dapat, inyong abang lingkod ay ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kadakilaan ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang palutuan na yan. At tunay nga po mga minamahal, ang Diyos natin na pinaglilingkuran ay Diyos na nagpapagaling. Amen? Ayan po mga minamahal, talagang yan po ay napatunayan ng ating mga kapatid. Talagang tuberculosis. Amen? At yan po ay nung siya po ay ginanap ang banal na kalooban ng Diyos, yung kanya po mga karamdaman mga minamahal, ito lahat inalis. Pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo na ating mga kapatid, ating beloved brother James Milan, sa kanyang pasalamat sa ating malapay. Siya po sundan ng ating beloved sister Gemma Villaruz. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwawalhati, pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat ako po'y muling nabigyan ng pagkakataon upang makapagpasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Share ko lamang po ang mga kagalingan na ginawa po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa araw po ng Sabado dito po sa ating banal na gawain. Ako po stay in po mga minamahal. Pagkatapos ko pong kumain ay tuloy-tuloy po ang aking pagsusuka na hindi ko po alam ang sanhi na pagkatapos po ng umagahan ay tuloy-tuloy pong pagsusuka hanggang sa araw po ng hapon na ginawa na po namin ng mga pahid-pahid, mga minamahal, nagpahid po ng mga efficacent oil para lamang po maipsan po ang sakit din po ng aking tiyan. Ako po nagsumamo, nagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at instant po yan na pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako rin po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat po sa amin buong pamilya. Na dati-rati lamang po ay nakikisakay na lamang po kami sa mga bus upang makadalo po dito po sa ating banal na gawain na sa hindi man po karapat-dapat ay kinahabagan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ng pamasahe patungo po dito sa ating banal na gawain. Ko rin pinagpupurit, nagpapasalamat sa pag-iingat po sa amin sa pagpunta rin po sa pagpunta at pauwi din po sa aming tahanan, patungo din po dito sa ating dako ng San Carlos. And ako rin pinagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa pagpo-provide po ng aming pangangailangan sa pang-araw-araw.
wisdom, knowledge, and understanding sa aking pag-aaral. Ganun din po sa aking beloved ate. Ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat. Bagamat hindi man po karapat-dapat ay ako rin po kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus bilang isang mga awit. Kaya bago po ako magtapos ay kami po ay mag-aalay ng isang makalangit na awitin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. I love you, Holy Spirit. You captivated my soul. And every day I grow to love you more. Oh, come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You captivated my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. Hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power renewed. Nothing compared to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Praise the Lord, amen. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You captivated my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power renewed. Nothing compares to this place where I can see your face. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power renewed. Nothing compares to Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Closer to you, I feel your power renewed. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit
truth. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. Kaya ang lahat po ng kapurihan po, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Tadadako sa ating pong sunod na bahagi. Ating beloved Gemma Villaruz. Praise the Lord. Direct to the point na lamang po sapagkat medyo gahol na po tayo sa oras. At atin na pong pinaganda ang beloved choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako rin po ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating pong beloved Pastor Willie Estrada Almeda at ating pong Assistant Pastor Lina Comon Almeda. Ako po ay nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gininto ang pagkakataon na kanya pong pinagkalob sa akin upang siya aking mapasalamatan sa mga biyayang kanyang patuloy na pinagkakalob sa amin. Ako po ay nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil maalala ko rin po mga minamahal na ako po ay bata, ako rin po ay nakaranas ng UTI mga minamahal na andyan po na ako rin po ay nakaranas ng, excuse me po sa mga nagbe-breaking, ako rin po ay nakaranas ng pagsusuka at paglalabas ng dumi mga minamahal. Andyan po na, ako rin po ay nakaranas ng sobrang sakit ng tiyan mga minamahal. Andyan po na sobrang lala po ng aking mga nararamdaman. Ako po ay sinugod na po ng aking beloved parents sa hospital mga minamahal. Andyan po na nagpabaka prayer din po kami mga minamahalan dyan po na ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil isang araw lamang po mga minamahalan dyan po na ako po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mo. At ako rin po ay nagpupuli nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pagbibigay ng proteksyon at gabay sa aming beloved mother na nasa ibang dako ng bansa. At ako rin po ay nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi man po karapat-dapat, ngunit patuloy pong nirarapat na at ginagamit sa kanyang banal na ubasan kasama po ang aking beloved ate. At ako rin po ay nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbibigay sa amin ng wisdom, knowledge, and understanding na amin pong ginagamit sa aming pag-aaral. At ako rin po ay nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pagbibigay sa amin ng magpapalang financial, physical at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri at pagwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At diyan na po nagtatapos ang ating pakikinig na mabuhay na patuto habang naganda ating beloved choir. Tayo muna tumayo muli at umawi tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me
and renew our spirit within me. Isang pusong tapat ang sa atin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng damdamin. Isang pusong tapat ang sa atin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Spiritong Banal pagharin. Ang ganap na dulo ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Praise the Lord, praise the Lord. At amen. Ating samahan mga minamahal, ating minamahal mga awit sa kanilang papuling iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adult Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Aking
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Oh Dios, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Urigo Dios, hallelujah, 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 hallelujah. Amen, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Mga minamahal, samantalay natin na pagkakataon, ang ating Diyos ay nasa ating kalagitnaan. Magsikap, humingi ng kapatawaran, saliksikin ang ating puso at isip sa bawat nagawang pagkakasal. Pagkaisipin natin mga minamahal ng Diyos ay Diyos na mapagpatawad. Kung tayo po hihingi ng kapatawaran, nagpapatawad ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Sa oras na ito, mga minamahal, pag ang huling awitin, tayo natin dumalangin. Humingi tayo sa Diyos na kapatawaran at pagpapalang spiritual. Bawat isa rin, magkabagdama ng banal na presensya ng Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan namin, pinakamalapit ni Jesus. Talastas mo bawat laman ng puso at isipan ni Mana. Wala kaming nais sa buong magdamag nito kundi ikaw ay aming madama. Mapaglingkuran ka, mapahulaan ka na mapapuring awit mo na Panginoon. Bawat nakita mo pagkakasala sa puso at isipan, humihingi kami ng kapatawaran. Sa mga dalangin na aming ginagamit ng Pag-isawa di Estrada Almeida ay pumaminama na mamangagaw. Mga pagkasabawat sa aming mga Panginoon, mga pagkasabawat pumaminama kapatid namin, pumaminama na bisita. Kumilos ka sa kanilang buhay. Papatunayan na ikaw ay Diyos na totoo. Pagpalay mo po sila, wala pa ino. Papawalay mo kami lahat. Ito ang aming samot po sa salamat sa pangalan ni Jesus. Lahat ng demonyo ng lang aming sinasaway sa mga kapatid pangalan ni Jesus. Kasi out in Jesus' mighty name. Amen and praise the Lord.
Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, Lord. Laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Kaya ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig ko nito'y di magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat sa dugo ng iyong kordero na nabustot sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig ko Ito'y di magmamaliw. kailanman Ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank
not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Amen, amen. Praise the Lord. To God be the glory. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tunay nga po mga minamahal, yan ang tunay na kayamanan ng mga anak ng Diyos. Amen. Na sa tuwing tayo po ay nagpupuri, grabe ang pagkilos ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At abaw po lahat sa kapitulutan ng ating pong beloved Lord and Preacher. Ako'y bumabati sa magandang umaga na po sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Overnight Prayer. Magdamagang pananalangin po ito mga minamahal na mga anak ng Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Turo na ating pong minamalibang lista, World Estrada Almeida, upang ating pong mapalago ang ating pong mapananampalataya. At sabi nga ng iba nating mga rapture ready na mga Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. And we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents and the Lord, of course, remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comona Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant morning po. Sa ating pong mga beloved elders na kasama natin ngayon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo dadako mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ika-10 bahagi at mga handog sapagkat napakahalaga nito. Amen. Kung hindi tayo mga minamahal maturuan sa bagay na ito, ay talagang sa mga kalamidad na dumarating ngayon, mga minamahal, grabe. Napakataas na tubig, amen, in some places, mga minamahal. Anong mangyayari mga minamahal sa ating mga pananim? Anong mangyayari sa ating mga hayupan? And all of our possessions, mga minamahal, anong mangyayari kung walang Diyos na mag-iingat? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, amen? At yan ang dahilan, mga minamahal, kung bakit itinuturo ito, sapagkat upang na sa ganun ang mga Kristiyano ay ma-enjoy yung tinatawag na provision ng ating mahal na Panginoon. Sapagat ang bawat pagpapala na ating kailangan, mga minamahal, sabi diyan, ay mayroong susi. Ang sabi ng aklat ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 8-9. Kung titingnan niyo mga minamahal, sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ika-10 bahagi at sa mga handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ito po mga minamahal ay talagang, kumbaga sa ating mga beloved newcomer, ay talagang new to us. Amen? Isang bagong informasyon na akala natin basta't mabait tayo, okay na. Amen?
Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, meron tayong dapat ganapin na ibigay ang para sa ating mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat kung walang Diyos na mag-iingat sa lahat ng ating pong mga pag-aari, sa lahat ng ating pong mga pinagkakakitaan, ating mga trabaho, negosyo, ay talagang mapapahamak at mawawala at mauwi sa wala. Amen? Amen? At yun yung mga minamahal, mga pangyayari sa ating pong natin nababalitaan. Amen? Yung bansang talagang akala natin ay di ba, sa Nepal, akala natin okay na dahil tourism area yon. Amen? Pero biglang dumating na lamang ang paggupo at talagang grabe. Kung walang Diyos, sila doon mga minamahal talagang they don't care. Kala na magpapayaman is okay. Pero isang iglap lang, lahat yan mawala. Kaya napakahalaga na instead na ikaw ay magpayaman ang isipan natin, ang isipin natin ay kung paano natin tayo makapagpainit sa mahal na Panginoon sa ating paglilingkod. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung paano natin ganapin ang kanyang banal na kalooban, saan ka masasabi mong ikaw ay magiging kalugod-lugod sa harapan ng mahal na Panginoon? Ang iyong katuwiran araw-araw, mga minamahal, sinisigurado natin, mga minamahal, na ito'y ayon sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen? Yun dapat ang iniisip natin, mga minamahal. Amen? Sabi nga dito sa aklat ng Hagay, sabi diyan, kayo'y nangagasik ng marami at nagsisianik kayo ng kaunti. Kayo'y nagsisikain, ngunit hindi kayo nangaroon ng kahustuhan. Kayo'y nagsisiinom, ngunit hindi kayo nangapapatirang uhaw. Kayo'y nangananamit, ngunit walang mainit. At yung kumikita ng pinag-arawan ay kumikita ng pinag-arawan upang ilagay sa supot na may mga butas. Ito daw po nangyayari katotohanan. Tingnan niyo yung ating pumaminal kababayan. Kapag walang oras sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. At the end of the day, di ba? Nauwi sa wala. Dahil, kaya nga tayo nandito magkakasama tayo ngayon. Dahil kasama tayo doon before. Amen? Tayo mga minamahal, panalangin naman ang panalangin, pero walang Diyos na tumutugon. Pero nung tayo nakakilala sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ating napaglingkuran ang ating mahal na Panginoong Hesus. Amen? Itinuro sa atin ang buong katotohanan. Walang itinago. Amen? Maging sa pagbibigay, maging sa ating pong katapatan, maging sa ating pong pang-araw-araw na pamumuhay bilang Kristiyano. Itinuro naman na pastor yan. Hindi siya nagtago ng anman. Para na sa ganun, kapag nalaman natin at ating ginanap, ang sabi ng Biblia, pagpapalain tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga mga minamahal, ang kailangan ipagkaloob ang ikasampung bahagi at handog. Sapagkat kapag ating ginanap ito mga minamahal, yung pag-iingat sa iyong hanap buhay, pag-iingat sa iyong mga pinagkakakitaan, hindi mo po problemahin yan. Kung paano ka pagpalain, mga minamahal, darating na lang yan ang hindi mo inaasahan. Amen. Kaya nga salitang, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Totoong-totoo po yun, mga minamahal. Kung ang isang Kristiyano, pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kung ang isang Kristiyano lang maging matalino, yung salitang yan, mga minamahal, ay ang dapat mong gawin kapag sinabing, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Anumang pangangailangan meron ka, hindi ka nakatutok doon sa pangangailangan. Amen? Kung kailangan mo ng pera, hindi ka nakatutok kung paano kumita ng pera. Kundi, hahanapin mo kung ano ang kalooban ng mahal na Panginoon. Kaya nga, seek ye first. Hindi nga, seek ye last. Ang sabi niya, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kailangan mo ng kalakasan, unahin mo ang Diyos. Amen. Kailangan mo ng ikaw ay maging masigla sa iyong paglilingkod, unahin mo ang Diyos. Darating na lang ang kasiglahan sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga tayo mga minamahal, tinuturuan ngayon ay para sa maalaman natin ano ba ang kalooban ng Diyos. Paano ba tayo makakalaya? Bakit ang bigat-bigat ng kamay ko ngayon, brother? Nawala na yung kasiglahan ko. Unti-unti nang napaparam. Amen?
Pero sabi ng talata, mga minamahal, kung ang salita ng Diyos ay ito'y nagbibigay sa atin ng kalakasan. Ito'y nagbibigay sa atin ng kagalakan araw-araw. Amen? Kapag malaman mo ang salita ng mahal na Panginoon, ay doon ka naman makakalaya sa anumang problema meron ka. So kapag ikaw ay nalulupaypay, hindi oras yan para manamugmug ka sa bahay. Lalo kang dumalo. Hanapin mo ang kalooban ng Diyos. Mag-fasting ka, magtapat ka, magbigay ka na may katapatan, mga minamahal. Amen? Dahil ito yung formula ng mahal na pastor na itinuro sa atin. Yan ang dahilan kung bakit ang cancer mo gumaling. Ang iyong mga karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon. Ang iyong problema, nilutas ng mahal na Panginoon. Bakit? Itong simpleng formula na to. Aside from the pagpupuri at ang ating pong ginagawang pananalangin, mga minamahal, pagkaalam kung sinong Diyos na dapat paglingkuran at anong kanyang mga banal na kalooban, yun ang mga ginawa nating formula. Ngayon, pinagpala tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ano yung kasampung bahagi? Ito yung tithes. Amen. 10%. Pag sinabing tithes, it's 10% of all the blessings that we receive. Amen? Pero may sinasabi diyan, mga ikasampung bahagi at handog. Nung nagtanong ang mga anak ng Diyos, mahal na pastor, tithes namin is 10%. Magkano naman ang handog? Sabi ng mahal na pastor, tapatan mo ang iyong tithes. Another 10%. Pinakamababa, pero katanggap-tanggap, nasa standard na mahal na Panginoon. So 10 ang tithes, plus 10 ang handog, so doon sumilang yung tinatawag nating 20% giving. Amen. Pinaka-minimum yan. Amen. So, mayroong mga Kristiyano, mga minamahal na talagang sabi na grabe ang pagdama ko ng presensya, grabe akong inibig ng Diyos. Kaya naman tayo, mga minamahal, grabe na nagiging pag-ibig natin sa mahal na Panginoon. Hindi siya nakukontento doon sa handog na 10%. So, sabi niya, gusto ko gawing 20% ang aking handog. So, 10 na tithes, 10%, plus 20% na handog. So, 10 plus 20 is 30% ang giving. Kung titingnan nyo, yung handog tumataas. Yung fix ay yung tithes. Bakit? Yung handog ay pagpapakita ng pagpapasalamat at pagmamahal sa Diyos. Itong tithes na to pagtupad sa utos ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag pinagsamo mo yan, mga minamahal, lugod na lugod ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng aklat ng Malakias 3, talatay 10, sabi niya, dalhin ninyo ang buong ikasapung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at iulog ko ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Tuloy natin, aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo. At hindi niya sisirain ang mga bunga ng inyong lupa. Grabe! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya pala yung ating mga minamahal kapatid, nagpapatuto sila. Magkakatabi sila mga magsasaka. Siya, inuuna niyang paglilingkod sa mahal na Panginoon, napapabayaan niya yung kanyang pananim. Nung sila po mga minamahal ay mag-ani, mas malaki pa yung kanyang inani kaysa dun sa mga araw-araw na nandun sila. Bakit? Inuna niya ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi niya, pag-iingatan ng Diyos. Walang, sabi niya, ni malalagasan man ng bunga sa di panahon ang iyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon na mahubog. Tatawagin kayo ng lahat na bansa na mapalad sapagkat kayo'y magiging maligayang lupain, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Lahat ng gustong maging maligayang tao, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Gusto mo ng kagalakan, magtapat ka sa pagbibigay. Gusto mo ng kagalingan, magtapat ka sa pagbibigay. Dahil ito'y pagpapakita ng pananampalataya sa mahal na Panginoon. Alam po niyo mga may napakadaling sabihin na tayo yung nagtatapat o tayo nagmamahal sa Diyos sa pagpupuri. Madaling gawin yan. Ginaganon-ganon natin, pwede nating dayain ang mga mata ng maraming tao. Pero kapag ang pinag-uusapan ay pera, salapi,
ay napakahirap bitawan yan, mga minamahal. Amen? Pero kung ikaw ay totoong nagtitiwala, mga minamahal, doon sa sinasabi na, sa salita ng ating mahal na Panginoon, doon mo makikita ang pure na paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kung ikaw ay natutong magtapat sa pagbibigay. Sabi dito, mga minamahal, Hebreo 4:2. Sabi niya, sapagkat tunay na tayo'y pinangaralan ng mabuting balita, gaya rin naman nila. Lahat tayo nakarinig yan. Ngunit, hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nangakarinig. So, kapag ikaw ay hindi mo nagawang ibigay ang ikasampung bahagit, mahandog mo, despite narinig mo na mga pangako ng Diyos, at ayaw mo pa rin bitawan, there is only one reason for that. Hindi ka nanampalataya sa salita ng mahal na Panginoon. Napakinggan mo, pero wala kang pananampalataya sa napakinggan mo salita. Kaya nga ayaw mong bitawan eh. Because you don't believe that God can provide your needs. Hindi ka naniniwala na totoo ang salita ng Diyos na I am the Jehovah Jireh. Sabi diyan, mga minamahal, God will provide. Pero narinig mo, yun lang. Ayaw mo pa rin bitawan. Pero sabi ng talata, kung gano'n ang gagawin mo dahil wala kang pananampalataya, hindi mo pakikinabangan ang salitang napakinggan. Kaya yung kapatid mo, mas nauna ka pa sa kanya, bakit pinagpala ngayon? Ang bilis-bilis ng pagpapala niya dahil siya natutong magtiwala sa salita ng mahal na Panginoon. Ikaw, patuloy kang natatakot parati. Patuloy kang nagdududa parati sa salita ng mahal na Panginoon. Kailan ka gigising, kapatid? Kailan ka magkakaroon ng talagang all-out na paglilingkod sa mahal na Panginoon? Mahirap yung tinatawag nating pananampalataya sa labi lang. Amen? Kailangan pag tayo manampalataya in everything, sabi ng Biblia, in everything, dapat ipakita natin ang ating lubos na paniniwala at pananampalataya sa ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Atin na pong hawakan yung ating pumay kasampung bahagi at ating pumahandog at ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Romy, upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Tayo natin dumalangin, mga minamahal. Amen.
Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Magising na po tayo mga minamahal at kayo po iniling tayo lahat ay tumayo. Tayo lahat ay tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin po minamahal mga ngaral ang ating beloved preacher, beloved elder, Brother Deo Rodriguez. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved preacher, beloved Brother Joben Ferrer. Tayo po'y dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. O mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Through the prayer of our dearly beloved evangelist Pastor Waldes Israel Almeida, O Diyos, kami po nagpapasalamat dahil kami binminsan pa yung pinagkatipon, hallelujah, upang sama-sama ka namin purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Nagpapasalamat kami, O Diyos, sa tagumpay na banal gawain simula sa pag-MC, pag-awitan ng mga joyful at mga solemn song sa mga buhay na patutuo na yung pinagpalang mga anak. Hallelujah. Sa iyong pag-awitan, beloved choir, sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, O Diyos, na kami lagi mong sinasamahan. Mahal na Panginoon, maraming salamat, O Diyos. Ganoon din, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa katapatan ng iyong anak, sa pagbibigay ng kasupang bahagi tandog, sa iyong pagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, O Diyos. Maraming salamat. Hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, kami po'y dadako na pumahal na Panginoon sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Ngunit bago po lahat, kayo po'y humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon, sa mga kami nasumbukan sa aming mga kainaan, sa aming nagawa na isip na banggit na hindi mo kinalugdan, O Diyos. Patawarin niyo po kami, hugasan niyo po kami na yung kabanal-banalang dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon, lalo na po ang iyong malikod, ako'y basahan lamang sa iyong harapan. Ikaw maglagay ng mga salita sa aking malabi na sasambitin sa iyong mga anak. Hallelujah, na aming pagka-espiritual na pagsalusaluhan, O Diyos. Hallelujah. At through the earned prayer of our beloved evangelist Pastor Waldes Israel Almeida, amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demonyong hadlang, unbeliefs and doubts, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Muli palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay po minamahal. Hallelujah. Napakabuti natin daki ng Diyos. Ang pinapataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ako rin po ibabati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldes Israel Almeida at ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldes Israel Almeida. At ganoon din ako bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nier. At ganoon din po sa kanilang mahal na anak, kay Ate Vincier. At ganoon din po sa ating beloved elders, ating beloved preachers, sa ating kasama po ngayon, minamahal, hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga na po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Bagamat, hallelujah, ganito na hindi tumitigil ang mga grabing ulan, minamahal. Ngunit hindi naman ganon katindi sa kagaya ng mga nagaganap sa mga ibang lugar sa ating minamahal. Kagaya ng paulit-ulit na nababanggit sa bansang Nepal, minamahal. Grabe, minamahal. Nakakalungkot, nakakapanlumo, minamahal ang pangyayari. Ngunit talagang grabe, salamat sa dakilang Diyos sa grabing pag-iingat, minamahal. Grabe, tayo dito, minamahal, ilang beses tayong dinaanan dito ng grabing super typhoon. Ngunit talagang ang Diyos ay tinaas ng grabe-grabe, pinotektahan ng kanyang mga anak, minamahal. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Salamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. At minamahal, tayo po'y mag-aral ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ating pong ihanda ang ating mga lapis, ating mga ballpen, ating mga panulat na mahal, ating Biblia na mahal. Hallelujah. Ating po pamagatan na mahal ang ating pag-aaralan na 5 steps to renew
our mind, minamahal. Tunay minamahal na talagang kinakailangan ma-renew ang ating mind. Hallelujah. Sapagkat kailangan itong mailagak sa mga bagay na makalangit, minamahal. Sapagkat isang mahirap na bagay kung sa ating patuloy na paglilingkod ang ating mga pag-iisip ay hindi nakalagak sa bagay na makalangit. Ito'y magkakaroon tayo ng delikadong kaligtasan, minamahal. Kapag ang ating mga pag-iisip ay naitutuon natin kung saan-saan at talagang ito'y nakatuon ng ating pansin, napakahirap, minamahal. It really affects our Christian life. Hallelujah. At tunay, minamahal, sa araw-araw nating pag-iisip ay tunay, minamahal, na naapektuhan ang ating sa pamamagitan ng ating mga bagay na nakikita, ating mga naririnig. Kaya nga ang Biblia, hallelujah, lagi tayong sinasabihan, minamahal, na mga manampalataya na magkaroon ng pagbabagong isip, hindi ayon sa sanlibutan ito, kundi sa katotohanan ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ating pong basahin, minamahal, ang ating pambungad na talata. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 12, ang talata po ay 2. Kindly po. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 12, talata 2. At huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip, upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yan nga po, minamahal, ang dahilan, minamahal. Talagang dapat ang ating isip, minamahal, ay talagang maituon ayon, minamahal, sa kalooban ng Diyos. Huwag sa sanlibutang ito. Tunay, minamahal, talagang sa mga panahong ito, nandun, minamahal, nagkakaroon ng maging grabing takot. Bakit? Dahil talagang itinoon ang mga bagay sa sanlibutang ito. Kagaya niyan, lahat ng pinagpaguran, lahat ng pinaghirapan, grabe, naubos isang kisap mata. Nandun, minamahal, talagang grabe ang paghihirap, grabing sakripisyo para makamtan ang mga bagay na meron, ngunit ang kanilang pagkakamali, wala silang pagkakataong maglingkod sa Diyos. Ang tingin nila sa paglilingkod sa Diyos is waste of time. At ngunit doon sila nagkamali, minamahal. Sapagkat lahat ng bagay na meron tayo ay galing sa Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Maling-mali sila, minamahal. Hallelujah. Kaya, minamahal, mapalad tayo sa lahat ng mapalad dahil binuksan ng Diyos ang ating mga pag-iisip. Talagang napagtutuunan natin, minamahal, kung ano talaga ang mahalaga. Salamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. Una po, minamahal, sabi dito, minamahal, so how can we renew our minds, minamahal? Una po, minamahal, fill your minds with God's Word. Punuin daw natin ang ating sarili. Atin daw pag-aralan, dapat lagi tayong mag-aral ng salita ng Diyos. Hallelujah. Nahi po pag talagang mapuno tayo ng kaalaman. Sa totoo lang, minamahal, sapagkat ang banal na kasulatan, yan ang ating mapa, yan ang ating guide, minamahal. Kaya kinakailangan talaga dapat aralin araw-araw ng ating mga buhay. Yan ay pagkain ng ating spiritual at yan po ang ating mapa patungo sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Atin pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Awit, Kapitulo 119, talata po ay 11. Kindly po. Amen. Ganito pagkakasabi, ang salita mo ay aking iningatan sa aking puso, upang huwag akong magkasala laban sa iyo. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat sa totoo lang, minamahal, napakahalaga na talagang ang ating laging ipasok, lagi natin pag-aralan ang salita ng Diyos sa araw-araw ng ating buhay bilang pagkain ng ating spiritual. Dito pa, minamahal, hallelujah, kung ano ang laging pumapasok sa ating isip, eventually napoproseso ito sa ating mga puso. The more napupuno natin ang ating mga pag-iisip ng salita ng Diyos, the more ng ating pag-iisip
ay umaayon sa kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kung kailan tayo lagi nag-aaral, minamahal, ang ating mga pag-iisip umaalign lagi sa kalooban ng Diyos. Hallelujah. Sapagkat yan ang nagiging buhay natin. Hallelujah. Kaya sabi nga minamahal, hallelujah, yan daw ang ating laging gagawin upang ating maganap ang kalooban ng Diyos. Hallelujah. At ang pangalawa po minamahal, hallelujah, replace lies with truth. Na talagang ating sanayin, minamahal. Ito sa totoo lang, may mga ilan pa rin. Talagang minsan talaga hindi nawawala. Na talagang kaya dapat lagi i-practice lagi ang maging totoo lagi, minamahal. Sapagkat isang mahirap na bagay, minamahal, kung meron tayong mga napagkakamali, na nasabi, na para bang tayo nakapagsinungaling, na kung saan, minamahal, magkakaroon ka lang ng grabing takot. Meron ka lang laging kinatatakutan, minamahal. Isang mahirap na bagay. Hallelujah. At talagang dapat natin manatili sa katotohanan. Ating pong basahin, minamahal, dito sa paaklat ng 1, Kapitulo 8, ang talata po ay 32, kindly po. Dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 8, talata 32, at inyong makikilala ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo na mamahal na Panginoon. Sa totoo lang, minamahal, napakaraming kapighatian, minamahal, nang dahil sa kawalang katotohanan. Marami talaga na yan ang malaking pagkakamali natin minsan na tayo hindi, lalo na dati sa ating mga buhay, na wala tayong takot magsinungaling, akala natin parang normal lang, akala natin parang okay lang. Pero nandun minamahal ang nagiging kapalit sa ating mga ginagagawa, minamahal. Na talagang nandun minamahal, talagang nagiging miserable ang ating mga buhay kapag kayong wala yung katotohanan. Ngunit ang katotohanan ng Diyos ay nagpapalaya sa isang tao. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At ang pangatlo po, minamahal, hallelujah, guard what enters your mind. Bantatin daw, bantayan, minamahal, kung ano yung laging ating ipinapasok sa ating pag-iisip. Na talagang tunay, minamahal, na ating bantayan, minamahal. Sapagkat pag pumapasok sa isip, minamahal, at nandyan naturally, minamahal, papasok yan sa ating puso. Ating basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Kawikaan, Kapitulo 4, ang talata po ay 23. Kindly po. Dito po sa aklat ng Kawikaan, Kapitulo 4, ang talata po ay 23. Ingatan mo ang iyong puso ng buong sikap, sapagkat dinadaluyan ng buhay. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sa totoo lang, kung ano ang lagi nating napapanood, lagi nating naririnig, at ang ating nabubulay ay tunay na nakakaapekto ng ating spiritual na buhay. A renewed mind requires careful choices, minamahal. Kailangan nating talagang maging wise na ating talagang piliin yung mga bagay na ating nakikita, naririnig, lalo na minamahal ang social media. Na talagang lagi nating napapanood kung hindi tayo magpapaka-wise, minamahal, lalo na sa ating mga anak, sa mga maliliit, minamahal. Nandun, minamahal, na basta-basta na lang pinapanood ang mga bagay-bagay. Minsan may mga malalaswa, minsan kung ano pa, may mga satanic pa na mga panoorin. Minsan yung mga drama, hanggang sa ang ilan ay nawili na, nanood, naubos ang oras, wala na tuloy oras ng pagpupuri sa Diyos. Palakpakan mo natin bilang kamamahal na Panginoon. Sapagkat sa totoo lang, ang pagkakalkal ng social media, minamahal, minsan, talagang hindi mo mamamalayan yung oras. Kahit nga yung bata, minsan, hindi mo na mautusan. Dahil busy pa, hindi ka pinapansin pag inuutusan mo. At minsan din, minamahal, yung isang buong pamilya na may hawak ng cellphone, magkakasama sila sa loob ng bahay, pero hindi sila halos nag-uusap. Ang kaharap nila pare-parehas, cellphone, minamahal. Minsan yung banding ng pamilya, minamahal, nasisira, minamahal. Dahil sa hindi paggamit ng tama. Kailangan natin ng cellphone, minamahal. Kailangan natin ng impormasyon.
Pero dapat, sabi ng Biblia, gamitin natin ng tama, minamahal. Salain ng mga bagay, be wise ang mga Kristiyano dapat, minamahal. Dapat kung oras ng pagpupuri, talagang oras ng pagpupuri, yung mga panoorin, lalo na pinipili, lalo na sa ating mga kabataan, minamahal. Dapat pinipili yung mga bagay na ayon lang sa kalooban ng Diyos at yung ating mapapakinabangan lang, minamahal, lalo na sa ating spiritual na paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Sapagkat sa panahong ito, minamahal, nasa huling araw na po tayo, minamahal. Kung tayo patuloy pa mamumuhay, lalo na sa impluensya ng social media at hindi natin mabantayan ang ating mga sarili, pati ang ating mga puso, minamahal, siguradong manlalamig tayo sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. At tunay, minamahal, sabi nga ng banal na kasulatan, lagi ka dapat sumaayon sa kalooban ng Diyos. Dapat pigilan mo yung sarili. Kung nawiwili ka na, tigilan mo na. Dumalangin ka sa Diyos. Piliin mo ang kalooban ng Diyos kaysa sa mga panonood ng mga bagay na alam naman nating ikapapahamak natin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At ganon din, minamahal, sa ating mga naririnig. Talagang maapektuhan ka dyan bilang Kristiyano. Naririnig mo, nakagrupo ka sa mga kaklase, nagkukwentuhan ng mga bagay na malalaswat, bagay na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Kung hindi mo mapapakinabangan, lumayo ka, kapatid. Huwag mong panatiling ipandinig ang iyong mga tenga sa mga bagay na walang kabuluhan. Maaapektuhan ka, kapatid. Sabi nga ng ating beloved ordained preacher, makinig ka ng ilang minuto lang sa terorista, magiging terorista ka na rin. Isang mahirap na bagay, minamahal. Ay lalo pa yung mga ganyan, minamahal. Kaya, minamahal, magpaka-wise, minamahal, sa mga bagay na maging ating naririnig at nakikita. Sapagkat inaapektuhan talaga, minamahal, ang ating spiritual na paglilingkod, minamahal. Hallelujah. Atin din pong basaan, sabi dito, minamahal, ang ikaapat, focus on what pleases God. Atin pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Pilipos 4:8, minamahal. Kindly po. Amen. Ganito ang pagkakasabi. Katapos-tapusan, mga kapatid, anumang bagay na katotohanan, anumang bagay na kagalang-galang, anumang bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig, anumang bagay na mabuting ulat, kung may anumang kagalingan at kung may anumang kapurihan, ay isipin ninyo ang mga bagay na ito. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi ng banal na kasulatan, minamahal, hallelujah, kung ano daw yung mga bagay na nakalulugod sa Diyos. Atin daw pagtuunan ng pansin yung mga bagay na nakalulugod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang Biblia, minamahal, at maging sa ating patuloy na pag-aaral, minamahal, talagang tayo laging tinuturuan at talagang lagi nating isipin ang mga bagay na nakalulugod talaga sa Diyos. Gaya na lamang halimbawa, minamahal, ng laging pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa tuwing oras na may panambahan, minamahal. Laging magpuri, araw at gabi, maging sa ating mga tahanan, minamahal. Magtapat sa pagbibigay. Laging handang magsabi ng kabutihan ng Diyos. Saan man mapunta, laging magpatotoo, laging mag-share, minamahal. Yan dapat ang laging gawin ng isang Kristiyano, minamahal, hallelujah. Tignan lagi yung mga bagay na nakalulugod sa Diyos upang hindi natin pagsisihan, minamahal, sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal. Sapagkat isang dakilang bagay kapag tayo nandun na talagang, sabi nga, manalangin kayo na huwag bumalik ang mahal na Panginoon, hallelujah, sa taglamig. Sapagkat kung tayo mananatili sa ganito, minamahal, na mga bagay na ating mga nakikita at nananatili at hinahayaan natin, minamahal, baka abutin tayo ng lalamig ng ating dakilang Diyos. Maganda, minamahal, dapat maabutan ng mahal na Panginoon ang isang Kristiyano na on fire sa ating paglilingkod, na talagang ating ginaganap ang kalooban ng Diyos ng masikap, hallelujah. At talagang tayo laging dumadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan ang nais sa atin ng ating dakilang Diyos, hallelujah. At ang panglima po, minamahal, hallelujah, let the Holy Spirit transform you. Hayaan mong banal na Espiritu, minamahal, na baguhin ka, minamahal, at huwag mong i-resist. Talagang sumunod ka sa kalooban ng mahal na Panginoon, na dinidikta sa iyo ng Espiritu Santo, minamahal. Atin pong basahin, minamahal, hallelujah, dito sa aklat po ng Galatia, Kapitulo 5, ang talata po ay 16. Kindly po.
Dito po sa aklat ng Galatia, Kapitulo 5, talata 16, sinasabi ko nga, magsilakad kayo ayon sa Espiritu at hindi ninyo gagawin ang mga pita ng laman. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kung atin daw minamahal, hallelujah, na talagang tayo magsunod sa Espiritu minamahal, ayon tayo magsilakad ayon sa Espiritu minamahal, hindi natin masunod ang ayon sa laman minamahal. Na talagang pag lagi natin pinapakain ng ang ating kaluluwa ng salita ng Diyos, lagi tayo nagsisilakad ayon sa Espiritu minamahal, talagang mapalalayo tayo sa mga bagay na ikapapahangak natin. Na talagang yan na dapat minamahal, hallelujah. At tunay minamahal, na talagang hindi natin magawa minamahal, hallelujah. Tunay na ang pagbabago natin ay hindi natin magagawa ng atin lang minamahal. Kailangan natin ng Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Para tayo mabago minamahal. Talagang kailangan natin siya minamahal para tayo baguhin minamahal. Ang renew ng mind minamahal, hallelujah, hindi lang daw yun minamahal sa one-time event. Hallelujah. Yan ay talagang, it's a daily choice. Dapat minamahal, talagang dapat laging sa araw-araw minamahal, piliin minamahal ang ayon sa kalooban ng Diyos sa araw-araw ng ating mga buhay. Na talagang lagi nating idalangin na sa araw-araw na lagi tayong makasunod sa kalooban ng Diyos. Lagi talaga dapat stay connected lagi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dapat pagluhod, lagi natin niyang idanadalangin na tayo makasunod araw-araw sa kalooban ng Diyos minamahal. Sapagkat isang mahirap na bagay minamahal, dahil sa ganang atin talaga minamahal, sabi nga ng banal na kasulatan, hindi natin kayang mag-isa. Hindi natin magagawa yan minamahal kung di tayo tutulungan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya lagi tayo minamahal, hallelujah, magbasa ng salita ng Diyos. Yan para mapanatili natin minamahal yung ating pag-iisip minamahal ng mga spiritual na bagay. Lagi tayo magbasa ng salita ng Diyos, palitan ang kasinungalingan ng katotohanan, bantayan ang ating pag-iisip, mag-focus minamahal sa mga bagay na nakalulugod sa Diyos at lumakad ayon sa Espiritu. At kung ang pag-iisip mo'y tunay na minamahal nagbago, sigurado magbabago ang buhay mo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay minamahal, hallelujah. Kaya nga mga minamahal, laging dumalo lagi sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Tuwing banal na gawain, dapat dumalo. Sapagkat dyan tayo nililinis ng dakilang Diyos. Kaya ito'y laging paalala ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda. Na talagang napakalaking bagay yung tayo nakakadalo, lagi nakakapakinig ng salita ng Diyos. Para talagang tayo malinis at talagang lubos minamahal, hallelujah, na maganap ang transformation na nais ng Diyos sa atin. At talagang tayo magpalinis, wag na talagang mag-resist. Sabi ng unang 1:7, minamahal, if you walk in the light, as He is in the light, we have fellowship with one another. And the blood of Jesus Christ, His Son, cleanse us from all our sins. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sa totoo lang, ba't tayo nililinis ng dakilang Diyos? Ano ba talaga ang gusto ng Diyos na transformation ng isang tao? Bakit tayo tunay na kinukuskus, kaya laging tayo nire-require, minamahal, na laging dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon? Sapagkat sa totoo lang, merong nais ng Diyos na tayo maging minamahal. Na talagang ito'y hindi biro-biro minamahal. Sapagkat sa pagdating ng paghuhukom, ito ang hahanapin ng Diyos sa atin. Hindi ng mga bagay na meron tayo minamahal. Hallelujah. At talagang minamahal, hallelujah. Ito talaga minamahal ang dapat nating pagtuunan lagi ng pansin, minamahal. At nando minamahal, hallelujah, sa ating patuloy na paglilingkod, ang tunay na minamahal na gusto ng mahal na Panginoon hanggang sa tayo magkaroon minamahal na tunay na pag-ibig sa ating kapwa na gaya ng pag-ibig natin sa ating mga sarili. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yan ang nais ng Diyos na masunod minamahal. Ang gusto niya minamahal tayo maging maibigin sa ating kapwa, lalo na sa ating kapwa mananampalataya.
na talagang sapagkat itong pangalawa sa utos ng Diyos na ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng inyong sarili. At yan ang nais ng Diyos, kaya tayo patuloy na linlinis, kaya tayo nire-require, minamahal, na dumalo lagi, minamahal, sa banal na gawain ng dakilang Diyos. Hallelujah. Sabi nga po, minamahal, hallelujah, dito ng aklat ng 1:13-35, na sa ganito'y makikilala ng lahat ng mga tao na kayo'y aking mga alagad kung kayo'y may pag-ibig sa isa't isa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At ganito rin ang sabi, minamahal, dito sa 1:15-12, ito ang aking utos na kayo'y mag-ibigan sa isa't isa gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Grabe yung mga bersikulong yan na iniwanan sa atin ng dakilang Diyos na talagang nais na ipagawa sa atin, minamahal. Hallelujah. At sinabi pa rin, minamahal, dito po sa aklat ng unang Pedro, Kapitulo 4, ang talata po ay 8, una sa lahat ay maging maningas kayo sa inyong pag-iibigan, sapagkat ang pag-ibig ay nagtatakip ng karamihang kasalanan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ito, minamahal, ang katapusan ng lahat. Talagang isang mahirap na bagay talaga, minamahal. Sa ating patuloy na paglilingkod, lahat ng bagay ay mauuwi dito, minamahal. Na talagang hindi na komplikado ang mga bagay-bagay, isa lang ang nais ng Diyos. Talagang ito'y magkaroon tayo ng tunay at tapat na pag-ibig. Hindi pag-ibig na pagkukunwari pag may nakakakita lang. Hindi pag-ibig na namimili ng iibigin, namimili ng kakaharapin, minamahal. Hindi ganon ang nais ng Diyos. Sa harap ng Diyos, lahat ng mga Kristiyano at nilang pantay-pantay sa harap ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 13, ang talata po ay this. Ganito pong sinasabi, ang pag-ibig ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. Ang pag-ibig nga ay siyang katuparan ng kautusan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan natin ito, minamahal. Ang pag-ibig pala sa ating kapwa, ito ang katuparan ng kautusan. Ito ang gusto ng Diyos nating maging minamahal. Yung tayo maging maibigin ng totoong pag-ibig sa ating mga puso, minamahal. Na dapat nating isa, kaya tayo pala nililinis ng Diyos para maalis yung mga ating mga impurities, minamahal. Para magkaroon pala tayo ng tunay na pag-ibig. Tayo tunay na nagmamahal sa ating mga kapwa. Dadaloy sa ating puso ang grabing pag-ibig, minamahal. Napakabuti ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, sa totoo lang, maraming tao, lalo na ngayon, minamahal, na hindi nila napaglalaanan ng spiritual. Dito sa labas natin, maraming bilyonary mga tao, wala silang oras sa paglilingkod. Sa totoo lang, pagdating ng paghuhukom, hindi titignan ng Diyos, hindi tatanungin ng Diyos kung ano ang narating mo, kung ano ang minamahal katungkulan mo. Hindi na rin tatanungin ng Diyos kung gaano kataas ang yung pinag-aralan. Hindi tatanungin ng Diyos kung gaano kalaki ang laman ng iyong bank account. At lalo't hindi tatanungin ng Diyos kung gaano karami ang iyong sports car, lahat ng luksuryong buhay na meron ka. Hindi yan tatanungin ng Diyos. Ang tatanungin lang sa iyo ng mahal na Panginoon, kung talagang umibig ka ba sa iyong kapwa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat sa paghuhukom, ating mapapatunayan kung paano pinapapasok ng Diyos ang mga taong pili at inayawan, minamahal, na ayon sa kanilang gawa, ay tunay na nandito sa banal na kasulatan, minamahal. Kaya sabi ko nga, minamahal, pag-ibig talaga, minamahal. Ang nais ng Diyos na mayroong magkaroon tayo ng tunay na pag-ibig. Ating pong basahin, minamahal, kindly po, pakibasa po. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 25, ang talata po ay 31 hanggang 46. Kindly po. Amen. Dito po sa Mateo, ang kabanata ay 25, ang talata ay 31 hanggang 31 hanggang 46 po. Amen. Praise the Lord.
Datapwat pagparito ng anak ng tao na nasa kanyang kalwalatian na kasama niya ang lahat ng mga anghel, kung magkagayoy luluklok siya sa luklukan ng kanyang kalwalatian at titipunin sa harap niya ang lahat ng mga bansa at sila'y pagbubukdin niya na gaya ng pagbubukod-bukod ng pastor sa mga tupa at sa mga kambing at ilalagay niya ang mga tupa sa kanyang kanan, datapwat sa kaliwa ang mga kambing. Kung magkagayoy sasabihin ng hari sa kanyang kanan, magsiparito kayo, mga pinagpala ng aking ama. Manahin ninyo ang kahariang nakahanda sa inyo buhat ng itatag ang sanlibutan. Sapagkat ako'y nagutom at ako'y inyong pinakain. Ako'y nauhaw at ako'y inyong pinainom. Ako'y naging taga-ibang bayan at inyo akong pinatuloy. Naging hubad at ninyo akong pinaramtan. Ako'y nagkasakit at inyo akong dinalaw. Ako'y nabilanggo at inyo akong pinaroonan. Kung magkagayoy sasagutin siya ng mga matuwid na mga nagsasabi, Panginoon, kailan ka namin nakitang nagutom at pinakain ka namin o nauhaw at pinainom ka? At kailan ka namin nakitang isang taga-ibang bayan at pinatuloy ka o hubad at pinaramtan ka? At kailan ka namin nakitang may sakit o nasa bilangguan at dinalaw ka namin? At sasagot ang hari at sasabihin sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, yamang inyong ginawa sa isa dito sa aking mga kapatid, kahit sa pinakamalit na ito ay sa akin ninyo ginawa. Kung magkagayo sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, magsilayo kayo sa akin, kayo mga sinumpa at pasaapoy na walang hanggan, na inihanda sa diablo at sa kanyang mga anghel. Sapagkat ako'y nagutom at hindi ninyo ako pinakain. Ako'y nauhaw at hindi ninyo ako pinainom. Ako'y naging isang taga-ibang bayan at hindi ninyo ako pinatuloy. Hubad at hindi ninyo ako pinaramtan. May sakit at nasa bilangguan at hindi ako dinalaw. Kung magkagayoy sila na may magsisagot na magsisipagsabi, Panginoon, kailan ka namin nakitang nagugutom o nauuhaw o isang taga-ibang bayan o hubad o may sakit o nasa bilangguan at hindi ka namin pinaglingkuran? Kung magkagayoy sila'y sasagutin niya na sasabihin, katotohanang sinasabi ko sa inyo na yamang hindi ninyo ginawa sa malilit na ito ay hindi ninyo ginawa sa akin. Sa 46, at ang mga ito'y mga paparoon sa walang hanggang kaparusahan. Datapwat ang mga matuwid ay sa walang hanggang buhay. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Napakalinaw yan, minamahal, na hindi ang mga bagay na meron tayo ang ating ihaharap sa ating dakilang Diyos, kundi yung kung paano tayo umibig sa ating kapwa. Kaya minamahal, hallelujah, kaya sabi nga ng banal na kasulatan, i-train ang ating mga sarili. I-focus sa mga maka-spiritual na bagay. Sapagkat pag hindi tayo mag-focus, minamahal, hindi yan mabubuo at lalo tigit laging dumalo sa mga gawain ng dakilang Diyos. Sapagkat dyan tayo nililinis, kinukuskus ng dakilang Diyos, minamahal. Kaya minamahal, minsan nakakalungkot na bagay, minamahal, lalo na marami lang tayo minamahal pag linggo, ngunit minsan gagaya ng to overnight, kukunti tayo minamahal. Tunay minamahal, grabing pagpapala ng Diyos, grabe kabuti ng Diyos na tayo talagang tinutulungan lagi sa araw-araw ng ating mga buhay. Nandun minamahal talagang, kung saganang atin lang minamahal, hindi natin magagawa yung mga bagay na ganito minamahal, kundi dahil sa tulong ng ating dakilang Diyos. At lagi tayong inaaralan ng pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng mga mangangaral minamahal upang tayo talagang maperpekto, malinis talaga minamahal. At talagang minamahal, maiayon-ayon dun sa nais ng dakilang Diyos na gustong transformation ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang tayo maging maibiging Kristiyano sa ating kapwa-tao at lalo digit sa ating kapwa mananampalataya minamahal. Na talagang magkaroon ng tunay na pag-ibig. Tignan nyo minamahal. Sabi ng mahal Panginoon, ang unang utos, ibigin mo ang Diyos unat higit sa lahat. Buong kaluluwa mo, buong isip mo, buong lakas mo, at ibigin mo ang kapwa mo na gaya ng iyong sarili. Ngunit ang totoo pala nun minamahal, ang pag-ibig mong totoo sa iyong kapwa ay pag-ibig mismo sa Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos. Mga pagpapalang ito minamahal. Kaya minamahal, tandaan natin, lahat ng ating kapwa, isipin mo, ano man ang gagawin mo sa iyong kapwa, ay sa Diyos mo ginagawa. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder. Tayo awitan natin pinakamamahal na Panginoon. Beloved elder, beloved brother June Amaro. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Leo Rodriguez. Tayo po tumayo mga minamahal. Atin pong awitan ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Gumising na po tayo mga minamahal. Sama-sama nating purihin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah.
I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Hallelujah. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire. In the darkest night, you are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Mahal kita, walang hanggang ang iyong biyaya. Buong buhay, hawak mo sa iyong mga kamay. Mula sa aking pagmula hanggang sa paghimbing, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Hallelujah. Ika'y mabuti magpakailanman, hanggat ako ay nabubuhay. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Pag-ibig mo ay siyang gabay sa kasakitan.
nariyan ka sa gitna ng kadiliman. Ika'y aking kaibigan, O Diyos aking Ama, at ako'y buhay sa kabutihan ng Diyos. Hallelujah. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailanman, hanggat ako ay nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa buhay. Ika'y mabuti magpakailanman, hanggat ako ay nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Mga minamahal, bakit hindi pa rin natin binigyan gano'n ng halaga ang nangyari sa ating mundo ngayon, mga minamahal? Doon na ba tayo magsisi? Doon na ba natin gaganapin, hallelujah, ang kalooban ng Diyos kapag nariyan na yung grabing trahedya? Mga minamahal, hanggat may panahon pa, ibigay natin ang tao sa pusong pagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lagi nating isipin, mga minamahal, na ang Diyos ay pag-ibig. Hallelujah. Kung mayroon man tayong, hallelujah, hindi nagugustuhan, ipag-pray natin, mga minamahal. Kung mayroon tayong mga kapatid, hallelujah, nanlulupaypay, ang gagawin natin, mga minamahal, kailangan i-comfort natin yan. Kapatid, hallelujah, tumayo ka, hallelujah. Buhay ang Diyos nating pinaglilingkuran. Bakit, hallelujah? Hirap na tayong magpalakpak sa ating kamay. Nung panahon na kailangan pa natin ang mahal na Panginoon, ibinibigay natin, hallelujah, ang grabing pagsakripisyo, pagpupuri, pag-aayono, pagdadalo, hallelujah, na hindi umaabsent. Ngunit nung ipinagkaloob sa atin ating pinakamahal na Panginoon Hesus, nariyan, mga minamahal, hallelujah, na napakahirap na natin siyang pasalamatan. Huwag ganon, mga minamahal, hallelujah. Magpasalamat tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngayon, hallelujah, grabe ng ulan, hallelujah. Magpasalamat tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tayo iniingatan yung iba nating mga kababayan. Nandyan, mga minamahal, lumubog na yung mga tahanan sa baha. Ngunit tayo, kinahabagan tayo nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah! Hindi tayo lumubog. Hallelujah! Hallelujah! Nakakadalo pa tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dapat, hallelujah, pasalamatan natin na to sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya lagi nating, hallelujah, pinapanalangin na kapag tayo ay nandito sa ating banal na gawain, mahal na Panginoon, mga minamahal, ibigay ang tao sa pusong pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Sundin ang mga turo at aral na iniwan ng ating beloved parents in the Lord. Ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Purihin, luwalhatiin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kailangan, mga minamahal, hallelujah, magpakainit na po tayo, hallelujah, sa mga kapatid nating hindi na po natin, hallelujah, nakakapiling. Sabihan natin sila, mga minamahal, na namimiss na sila na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hinahanap na sila na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Habang may panahon pa, hallelujah, sama-sama nating pasalamatan natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lagi nating bulay-bulayin ang kabutihang ginawa niya sa ating buhay. Huwag nating tipirin ang magpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus.
Dahil minsan hindi niya tayo tinipid. Hallelujah, sa mga kahilingan natin. Hallelujah. Buong buo itong binigay na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya suklian natin ito. Hallelujah. Ng pasasalamat na walang hanggang. Cause all my life you have been faithful. Hallelujah. And all my life you have been so good. In every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Opo, dakilat mapagpala ka namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sumaga ito sa kalayaan. Hallelujah, sa pag-iingat mo po sa amin, mahal na Panginoon. Hallelujah, sa lahat ng mga kalamidad. Mahal na Panginoon Jesus, ingatan mo po kami, hallelujah, na huwag kaming mawalay sa iyong banal na gawain. Bagkus pagkapitin mo kami ng gusto, mahal na Panginoon, hallelujah. At ingatan mo po ang lahat ng aming mga, hallelujah, pagkakitaan sa araw-araw. Mahal na Panginoon, hallelujah. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon, hallelujah, na huwag mo kaming iwalay sa iyong banal na gawain, mahal na Panginoon, hallelujah. Kailangan, mahal na Panginoon, tulungan mo kami, hallelujah, na i-comfort, hallelujah, ang bawat isa sa amin, hallelujah, na ng lupaypay na, mahal na Panginoon. Palakasin mo po kami, mahal na Panginoon, hallelujah. Ilayo mo kami sa lahat ng makapahamakan, hallelujah, sampo ng aming mga mahal sa buhay. Mahal na Panginoon, hallelujah. Salamat ng marami, hallelujah, sa mga dakilang himala at pagpapala na ipinagkaloob mo sa amin. Hallelujah, na ito po'y aming tinatamasa. Panghawakan mo po kami, mahal na Panginoon, hallelujah. At sa bungat panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, ito po ang aming samot panalangin sa makapangyarihan pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At mga minamahal, hallelujah, kung tayo po'y may mga karamdaman, yung ating kanang kamay ilagay sa ating ulo, yung kaliwa nating kamay ilagay, hallelujah, tapat saan mang uring karamdaman yan, mga minamahal. Kung mayroon tayong mga personal na problema, hallelujah, itaas ang dalawang kamay, walang imposible sa mahal na Panginoon. Kung mayroon tayong mga loved ones na nais, hallelujah, nating masave sa banal na gawain, walang imposible, itaas ang dalawang kamay, mga minamahal. Hallelujah, tayo manalangin. Hallelujah. Upo, dakilat, mapagpalang ang namin sa langit. Sa bungat panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, amin pong sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas ang lahat ng mga uri, hadlang, hallelujah, mga karamdaman. Cast out in the mighty name of Jesus, demonyong, hallelujah, lagnat, ubo, sipon, hallelujah, trangkaso, lahat ng mga uri ng mga cancer, arthritis, gallstone, hallelujah, kidney, hallelujah, COVID-19, hallelujah, diabetes, hallelujah, lahat mga uri mga kanser, sa pangalan ni Jesus, demons of doubts, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Glory to God, hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal, hallelujah, at tayo po'y tumalo ng 3 beses, at wag pong magbiro, mga minamahal. Ang kinina po natin, mga minamahal, hallelujah, ang mga kagalingan na yan, hallelujah, na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Tayo po'y tumalon 3 beses at sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Huwag magbiro, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, glory to God, hallelujah, praise the Lord. At hallelujah, sa ating po mga live viewers, sa ating po mga bisita, at sa may baguhan po, mga minamahal, hallelujah, mayroon pong 4 na reglamento ng kaligtasan, mga minamahal, hallelujah.
Una po ang pananampalataya. Sabi nga dito sa Hebreo 11:16, at kung walang pananampalataya ay hindi maaring kalugod-lugod sa Kanya sapagkat ang lumapit sa Diyos ay tapat, sumasampalatayang may Diyos at siya ay tagapagbigay ganti sa mga Kanya'y nagsisihanap. Hallelujah, kailangan mga minamahal, mayroon tayong pananampalataya. Dahil kung wala tayong pananampalataya, wala, useless po mga minamahal, kahit na anong gagawin nating panalangin, anong ating kahilingan, kung wala tayong pananalig sa mahal na Panginoon, useless. Kailangan ibigay ang 100% pananampalataya, mga minamahal. At pangalawa, pagsisisi, dito po sa Roma 3:10, gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala ni kahit isa, mga minamahal. Walang perpekto, mga minamahal, maliban sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya kailangan, hallelujah, kung anumang mga kasalanan mayroon tayo, hallelujah, handa ang Diyos, hallelujah, na magpatawad sa iyo, basta magpakumbaba ka, hallelujah, magsisi sa lahat ng ating mga nagawang pagkukulang, pagkakasala. At pangatlo, ang bautismo sa tubig. Sabi nga dito sa Gawa 2:38, at sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mga bautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesukristo sa ikapagpatawad ng iyong kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Kaya kailangan, mga minamahal, tanggapin natin ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Napakinggan natin sa mga patutuo, hallelujah, nung tinanggap nilang bautismo sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Gradually, pag-ahon nila sa baptismal tub, sila ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At alisin, hallelujah, yung ating mga masasamang pag-ugali, mga kasamaan ating ginagawa, mga minamahal. At ang pang-apat, ang bautismo sa Espiritu. Ang Diyos na po ang gagawa nito, mga minamahal, hallelujah, sa atin. Gaya ng mga nakikita natin dito, mga minamahal, hallelujah, na nanginginig habang nag-awitan ng ating mga beloved choir, mga minamahal, nangangatog habang nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nariyan tumutulo ang luha habang nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya, hallelujah, huwag po nating sayangin, mga minamahal, ang lahat ng yan. At kayo po ay sumunod, hallelujah, sa maikling panalangin na aking sasambitin. Hallelujah, mahal na Panginoong Hesus, ako po ay nagpasalamat sa iyong salita na aking napakinggan. Ako po ay humihingi ng tawad sa lahat ng aking mga nakasalanang nagawa magmula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, at tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay, sa pangalan mo, mahal na Panginoon Hesus, na aking tinanggap. Amen and amen. Kami na lamang po, mga minamahal, manalangin, mapagpala po naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamahal na Panginoon Hesus, kami po ay nagpapasalamat, hallelujah, sa aming mga bagong kapatid na tumanggap sa iyo, hallelujah, aming samot dalangin, mahal na Panginoon, na panghawakan mo sila, hallelujah, na ito'y simula na ng araw na makasama namin silang maglingkod sa iyo hanggang sa iyong muling pagbabalik. At sa unang panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, ito po ang aming sabot panalangin sa makapangyarihan pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Glory to God. At hallelujah, sa mga announcement po, atin na pong tinatawagan ng ating beloved elder, beloved brother John Dumondon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved elder John Amaro. Purihin po ang dakilang Diyos. Tunay po napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon, na tayo po ay ginabayan ng Diyos mga unang mga bahagi ng ating pong banal na gawain, ng ating overnight prayer. Purihin natin dakilang Diyos at tayo po darako po sa ating pong general announcement. Ang lahat ng kapurihan, pagkapasalamat, pagkadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo lamang, at ako po ay nagpapabon ng aking pong dobling paggalang at pag-aalala sa mga aral turo po ng ating beloved parents in the Lord, ating beloved Mala Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, ating beloved Mama Dear,
ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida, at ganoon din po sa lahat ng mga beloved Almeida family, Almeida children, sa kanilang pong mga minamahal na mga manugata po. Magandang umaga po sa ating lahat, at ganoon din po sa ating beloved ordained preacher Kuya Bob Winir, kanyang beloved daughter Ate Vines Nir. Sa lahat mo ng kapatiran, lahat mga bisita sa umagang ito, lahat magsabing praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po idarako po sa ating general announcement sa kapakanan po ng ating mga kapatid na patuloy na nagsumusubaybay, nag-aantabay sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon upang lubos ang pagpapala, lubos ang biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay dumalo, lahat po ng mga nag-aantabay sa ating pong live, tayo po ay dumalo sa gawain nating pinakamamahal na Panginoon upang lubos ang kaganapan ng ating pong kaligtasan sa paglilingkod natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach ay mayroong pong sinasagawang pananambahan. Ang ating pong address, 157 Palaming Road, Baybay, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Ang ating schedule ng ating po general services, 3 times a week, Wednesday, Friday, and Sunday. Sa araw po ng Miyerkules, tayo po ay nag-start ng 1:00 ng hapon at ito po ay matatapos po ng 5:00 ng hapon. At ganoon din po sa araw po ng Biyernes, ang overnight prayer, tayo po nag-start ng 9:00 ng gabi at ito po ay matatapos na po ng araw po ng umaga ng Sabado. 6:00 ng umaga. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon at ganoon din po sa araw ng Linggo, ang ating pong general service. Tayo po ay nag-start ng 9:00 ng umaga at ito po ay matatapos po ng 3 p.m. onwards. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. At sa mga patuloy na gustong pagpalain ng ating dakilang Diyos, tayo po ay nagsasagawa ng ating live streaming webcast sa YouTube at Facebook. Huwag po natin kalilimutan na tayo po ay mag-like, ating pong i-follow ang ating pong website, ating i-type, mga minamahal ko, ang GMCIM San Carlos City, Pangasinan Outreach upang tayo po laging nakafollow po sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ating po masubaybayan ang lahat po ng sinasagawang paglingkod, panambahan, pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po ay mapapanood po natin sa YouTube channel, sa ating Facebook page, purihin po ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At tandaan po natin, mga minamahal, ang Jesus Miracle Crusade, mayroon din pong sinasagawang banal na panamba, banal na gawain na kung saan tayo po makakapakinig ng mga pangangaral po ng ating beloved evangelist, Pastor Linus Almeida, ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Linus Almeida. Tayo po ay mayroon pong TV program sa Channel 4, PTV4, every Saturday, ginaganap po ng alas 11 ng gabi hanggang 12 midnight. Dito po natin mapapanood, dito po tayo makakapakinig ng mga pangaral po ng ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. At mayroon din po tayong sinasagawang radio program, ang Jesus Miracle Hour, sa pihitan ng ating mga radio, AM-BAN, TCMA, 1530 kHz, Monday to Saturday. Ito po ay ginaganap ng alas 10:30 ng gabi at ito po ay matapos ng 12 midnight. So baybayin po natin ang ating banal na gawain sa radio program at upang tayo po ay mulubos sa pagpapalain. Purihin natin kailan Diyos. At ang Jesus Miracle Crusade, meron din pong sinasagawang Bible study, ang Jesus Miracle Crusade San Carlos City, Pangasinan. 2 times a week ang ating pong Bible study, every Tuesday and Thursday. At sa araw po ng Tuesday, ito po ay ginaganap sa address po, mga minamahal, sa tahanan po ng ating beloved Sister Martha Tumondong. Tamondong Residence, every Tuesday. Ang start po ng ating Bible study, 2 p.m. ng hapon at ating matatapos ng 5 p.m. At ganoon din po, mga minamahal, sa Barangay Calomboyan, San Carlos City, Pangasinan. Every Thursday po ang ating Bible study.
Ang ating address, mga minamahal, De La Cruz Residence, sa bahay po ng ating beloved Sister Gima De La Cruz. Road 5, Barangay Kalumboyan, San Carlos City, Pangasinan, every Thursday. Ganon din po, mga minamahal, 2 p.m. ang start po ng ating Bible study. Ito po matatapos ng 5 p.m. ng hapon. Purihin ating takilang Diyos. At sa mga gusto pong magpa-prayer request, magpa-counseling, tayo lang po ay lumapit sa ating beloved ordained preacher Kuya Bobby Hernir. Kung tayo may mga suliranin, may problema, may katanungan, handa po silang paglingkuran. Mga minamahal, handa po tayong paglingkuran ng ating beloved Kuya Bobby Hernir, ating beloved Ate Vines Neil sa Sisters Information. Purihin ang dakilang Diyos. Tunay po mga napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po mga minamahal patuloy na naglilingkod sa Kanya. Nang sabi ng banal na kasulatan ng mga minamahal ko, huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon. Dumalo po tayo ng 3 times a week. Lahat po natin mga minamahal at ginigiliw ng mga kapatiran na lubos na pag-ingatan, pagpalain, patuloy na paglingkuran natin ating dakilang Diyos. Dumalo po tayo ng 3 beses sa gawain po ng ating dakilang Diyos. Tunay po mga minamahal, napakalapit na pong pagbabalik nating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay mag-share mga minamahal ang banal salita ng ating dakilang Diyos. At tunay po mga minamahal, sa ating mga tahanan, tayo po ay magpuri mga minamahal upang tayo po patuloy na pag-ingat, pagpalain natin dakilang Diyos. Ang sabi ng aklat ng Acts 5:42 mga minamahal, ang mga apostolis mga minamahal, ang Diyos mga minamahal, at nagpaalala sa mga apostolis, mga minamahal, bago ang Diyos umakyat sa langit, mga minamahal, ang sabi niya, kayo'y humayo, sabi ng ating dakilang Diyos. Ang mga apostolis, mga minamahal, sa Acts 5:42, araw-araw sila mga minamahal naglilingkod, nangangaral, nagbabahay-bahay, nagsishare ng Word of God, mga minamahal. Yan po inuutos ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At wag natin kaliligtan mga minamahal, ang meron po tayong offering box mga minamahal sa maliit na halaga, 5 piso, 10 piso. Ito po yung nakakatulong po sa pamamalakain ng kaluluwa. Ginagamit po ito sa mga Bible studies, ginagamit po ito sa mga radio program, sa ating radio program. Sa maliit na bagay, mga minamahal, nakapagliligtas po tayo ng mga kaluluwa. Mga minamahal po rin po ating dakilang Diyos. Kaya wag po natin mga kaligtaan, mga minamahal. Kung meron tayong ekstrang 5 piso, 10 piso, ihulog po natin dyan sa may offering box. Nandiyan po sa Sisters Information. At wag natin kaliligtaan, mayroon po tayong practice. Pagkatapos po ng closing prayer, ating beloved adults choir. Mayroon po tayong practice pagkatapos po ng closing prayer. At ganoon din po mga minamahal sa ating mga beloved choir members. Youth and Singles Choir, mayroon po tayong practice mamayang hapon at kasama rin na rin po ang ating Jesus Pioneers Generation Choir sapagkat mga minamahal sa araw po ng linggo, ito po ay ating Holy Supper. Palakpakan po ating dakilang Diyos, mga minamahal ko. At tunay po mga minamahal na tayo po ay pinagpala sa buong magdamag na ito na tayo pinagkaluban ng ating dakilang Diyos ng buong kalakasan at pagpapala nagmumula sa Kaniya. Kaya po mga wala na pong additional na mga announcement. Akin po natawagan, mga minamahal, at tayo po mga minamahal ay papunta na po sa ating closing prayer. Nandito po ating beloved Elder Brother Jan Aquino para po sa pangunguna po sa ating panalangin. Amen. Praise the Lord.